ng praise the Lord. Minsan po pong palakpakan po natin ang ating pinakamamalapain sa Presigad. Ngunit bawal natin pinagmagandang sa pupuri pagkalat ipagdadakilay sa ating pinakamamalapain sus. And the whole honor, the paggalang at pagrespeto po sa ating mamagulang. Sa ating pinakamamalapain sus. Sa ating kagalang-galang Balingista Pastor Willis Almeida Presigad. Maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Kumon Almeida Presigad. Sa kanilang mainuwang turo at aral na kailanman ay hindi natin malalimutan, Presigad, sa kanilang pagtuturo at pag-aaral maminamahal. Nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa ministeryo ito sa banal na gawain itong, Presigad, ito po maminamahal. Tumubo yung ating pananampalataya natin sa nang lapang Isus, Presigad, at ito mamirol nagbago ang ating buhay, pinagaling tayo sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa bigat ang problema sa oras ng maminamahal, Presigad, tayo pinagpapala na ng ating pinakamamalapay Isus, Presigad. Nagpapabot din dito maminamahal ng magandang gabi na po to the whole family of Almeida Children, sa kanilang buong pamilya, Presigad, sa kanilang kapu-apuhan, Presigad, maging sa lahat ng ating mga minamahal at hinibig, Presigad, ating mga beloved na pastoral workers, and Presigad, sa pangasiwa po ng ating beloved Origin Picture Kububing Year at katuwang kanyang mga anak ng Lord si Divine Year. Presigad, maging sa lahat mamilang silang mga kapiling nila, ating mga beloved na pastoral workers, and Presigad, sa lahat po maminamahal ng ginagamit sa dulang ng ating pinakamamalapay sa choir, Presigad, sa ating beloved instrumentalist sa maminamahal, help of the church, and Presigad, maging sa lahat maminamahal ng ating mga beloved na kapatiran datihan manbaguan, Presigad, at sa lahat po mamilong na abot at nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay, Presigad, maging sa lahat maminamahal ng nakaantabay po sa ating live webcast, Presigad, Luzon, Visayas, Mindanao, Presigad, sa YouTube, sa Facebook, especially sa mga baguhan po na dinaragdag na nanonood po ng ating live webcast, Presigad. Magandang oras po yan sa inyo. Muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay sa Presigad. Narito tayo muli niyo po masasaksihan ng banal gawain, Presigad, ang pag-overnight magdamagang pagpupuyat, Presigad, sa dakong ito sa San Carlos City, Pangasinan, Presigad. Nariyan na may minamahal kayo po inanunod pamilahan tayo muli magpupuri ng masayang awitin at malumanay na awitin, Presigad. Sa bagay na yan ay ating pong inibitan ng pinakamalapay sa presensya ng ating malapay Isus, Presigad, sa bawat nagpapalakas sa ating pananampalataya natin sa malapay Isus, Presigad. At sa pagpatuloy ng gawain, masaksin niyo rin po maminamahal ng mga pinagpalang beloved kapatiran na mapipili po maghahayag ng kanilang mga buhay patuto kung paano po kumilos ang ating pinakamalapay sa kanilang buhay, nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magramdaman, nilutas ang bigat ang problema sa oras ng maminamahal, sila pinagpapala na at kinakahabagan, binibiyayan ng ating malapay sa Presigad. Sa portion po ng pagpapato maminamahal, diyan nyo po maririnig yan, Presigad. At nariyan din po maminamahal sa pagpatuloy ng gawain, Presigad, at sa mga pag-aawitan po, simula sa ating beloved na Children's Choir, ating beloved na Finest Choir, Presigad, na muli nating dadamay ng pinakamalapay sa mga presensya sa kanilang pagpupuri, ialis sa kanilang malapay sa Presigad. At sa patuloy ng gawain, Presigad, yan rin po maminamahal, masaksiyan nyo rin po ang pinagpalang mga ngaral, papaliwanag po patungkol po sa ating pagkakalob ng ating mga kasambahagi at handong, Presigad, na dito maminamahal, Presigad, sinusubok ng ating pinakamalapay hanggang sa katapat ang kanyang mga anak, Presigad, sa pagkakalob natin ng ating mga kasambahagi at handong, Presigad, na dito ang pinangako nating malapas ng triple blessing, lalo tigit ng palang spiritual, Presigad. Sa patuloy ng gawain ng huli maminamahal, mamayang umaga ko, Presigad, ang maminang pangangaral ng salita ng ating pinakamalapay. Sabi nga ng bang lingkod, kung tayo literally kumakain ng pagkain, Presigad, nariyan bumubusog tayo, lumalakas ating physical pangangatuan, kinakailangan di po maminang, Presigad, kumain tayo ng salita ng Diyos, Presigad. Yung pagkain salita ng Diyos, yung ipinamumuhay po natin na banal na kalooban ng ating pinakamalapay, hindi lamang po dito sa ating chapel, Presigad, sa ating bahay sambahan, maminamahal, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, dala-dala po natin yan, Presigad. Na rin maminamahal, ipinamumuhay po natin ng banal na kalooban ng malapay Isus, Presigad, yung pagkain ng mga Kristiyano, Presigad, na dito maminamahal, lahat ng mga maminamahal ng mga Kristiyano, Presigad, sa pagsunod natin maminamahal, dito tayo pinagpapala ng ating pinakamamalapay Isus. Palapakan po natin ang ating pinakamamalapay, sabi pa ng ating malapay Isus, Presigad, na wag na daw natin pabayan natin pagkakatipon na kagaya ng ugaling ba, kundi lagay tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung mamalas na malapit ng araw, Presigad, yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Isus. Siyempre, Presigad, na rin na maminamahal, talagang hindi naman po lingid sa atin maminamahal. Yung mga nagdaang grabing pag-ulan, Presigad, talagang grabing pagbaha, maminamahal. Na rin maminamahal na maging ang mga dalubhasa sa
sa mga bagay na yan, yung pagdidetect nila, maminamahal, kung tayo uulan ba o babagyo, President, ay talagang minsan ay sumasablay, President. Dahil sabi nila ay sa panahon natin ngayon ay narito tayo sa Super El Nino, President. Pero kabaliktaran naman ang nangyari, maminamahal, talagang salamat pa rin sana malapay sa President. Bagamat nariyan, maminamahal lang mga, sabi nga, yung mga bagay na yan, ay pinahintulutan natin na tayo maulanan, President, na talagang hindi tayo nagdanas ng grabing kainitan, maminamahal. Talagang alam niyo po yung Super El Nino, President, talagang grabing kainitan yan, maminamahal. Kung nangyari sa atin noon ang El Nino, President, ay grabe, mas triple times doon, ang grabing init niya, maminamahal. Talagang sabi nga maminamahal sa ibang lugar ay dumadanas ng mga ganong bagay, President. Natutunaw ng kanilang mga kalsada, mga asfalto, President. Talagang nakikita naman po natin sa totoo po yung maminamahal, yung mga balita sa CNN. Talagang grabing, President, wala po silang tinakpan, maminamahal, ibinalita po nila. Maging stoplight nila, President, natutunaw, maminamahal, yung mga gulong kanilang mga sasakyan ay nangatutunaw, President. Talagang grabing kainit yun, maminamahal. Talagang pumapalo ng 100%, maminamahal na talagang grabing kainitan yun, maminamahal. Talagang nandun, maminamahal, salamat sa Lord, President. Bagamat nasa Super El Nino tayo sa mga oras, no? Nandun ang lamig na ipinadadama ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng Lord, President. Nariyan, maminamahal, di mo lingid sa atin, maminamahal. Kung tayo maminamahal dumadanas ng grabing pagbaha, pag-ulan, maminamahal, ang ibang lugar ay talagang gumagalaw ang kanilang lupa, yumayanig, President. Dahil sa grabing lindol, maminamahal, katapos lang maminamahal ng Colombia, President, at Indonesia, kasunod maminamahal, yung ibang karatig bansa nila, maminamahal, lumindol na naman, President, nung Lunes, talagang sabi ko nga maminamahal, na talagang na yung mga bagay na yan ay, sabi nga lahat ng mga Kristiyano, anak ng Diyos, President, huwag tayong magulumihanan, maminamahal, huwag tayong magugulan sa mga bagay na yan, huwag tayong papapikto. President, tanda lamang yan, maminamahal, na malapit na tala at napipinto ng pagbabalik ng ating pinakamamalapay. President, ito na yung oras, maminamahal, para magpakainit ang lahat ng mga anak ng Diyos. President, dahil sabi nga natin malapay sa maminamahal, katulad itong ating ginagawa natin pag-overnight, lagi tayo maminamahal magbantay sa ating mga kaligtasan. President, talagang hindi naman po lingid sa atin. Danas ng lahat ng mga Kristiyano ito, maminamahal. Talagang dumarating yung, sabi nga maminamahal, sinusubok tayo ng panahon. President, talagang minsan napagbibigyan natin yung ating physical na pangangatawan, maminamahal. Talagang minsan nakapagkaroon tayo ng pagkakasala, maminamahal, na tayo lumiliban, President. Talagang dumarating yung time, maminamahal, na sinusubok tayo ng panahon, President. Ngunit maminamahal, sabi nga ng lahat ng mga mangaral sa banal gawain ito, President, bumagsak man tayo, maminamahal, sa ating pananampalatayang, President, pilitin natin bumangon, maminamahal, at magsimula muli, President. Dahil nariyan na pa ang ating pinakamamalapay Jesus, malaya pa tayo, maminamahal, na sabi nga, President, huminang habag, kapatawaran sa ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus, President. Sa morsong maminamahal, hindi ko naman masyadong kapabahan ng ating pag-MC, mas mainam, maminamahal, tayo ay maaga, President, upang maminamahal ang masaganang pagpapala ng namalapay Jesus, President, ay ibuhos na niya, maminamahal, upang paano tayo pinag-ingatan, pinarating ng malhati ng ating malapay sa kanyang banal gawain, President. Dahil din po maminamahal ating mga bilabod kapatiran, hindi lamang po sa ating lugar, President, nating kinatatayon, maminamahal, maging sa ibang bansa, maminamahal na rin sa sagawa ng pag-overnight sa mga oras to, lalo na sa mga kapatiran po tayong naglalakbay, sila rin po'y pag-ingatan ng ating pinakamamalapay Jesus. Sa oras to, hiniling ko po sa lahat ng malarito na tayo po'y maminamahal. Ang iba'y tumayo, President, ang iba'y lumuhod, maminamahal, at magtaas tayo ng dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating malapay Jesus, President, at manalangin tayong mainam sa ating malapay Jesus, President. Hallelujah. Dakila pagparang po ng mga Diyos at mga kapansalan kami nagpupuri, nagpapasalamat sa morso, sa malahating pagdating ng aming mga bilabod kapatiran na pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay. Maraming salamat mo, Lord. Narito kami ngayon sa iyong balharapan.
Kami ay nagkasama-sama ng katipon-tipon na rin nagpapagong babawa, huminang habagaw sa lahat ng mga pagkulang pagkamali. Sama kami nang asumpuhan ng bawat sa nagulang nagkasala, patawarin mo kami malapasuga, sama kami ng iyong dugo na umagos sa koros ng Kalbaryo sa pa, dinadalain po sa pangalatang panalangin at bungat panalangin po ng aming kagalang-galang baling sa Pastor Willis Almeida. Malapay Jesus, langis mo po ang bayog doon sa simula ng pag-i-MC, malapay sa langis mo po, malapay sa liya. Lahat ng tatay sa banal pulpitong ito, sa pag-aawitan po ng Madyo po sa Solemso, ipos ang pinakamnamli sa malapay sa aming kalitaan, kalakasan po sa aming paglilingkod sa iyo, dari padama ang iyong matamis sa malapay sa bawat sa amin. Marin mo, langis mo po, malapay Jesus. Ang pinagpalang mga bilabod kapatiran ni Ren, halaya, mapipili mo po na maghahayag ng kanilang mga buhay patutog po ang magbigay ng kanilang patutuo paano ka kumilos ka ng buhay. I-anoint mo lahat ng kanilang papatutuo pang sa lahat ng mga nakikinig, lalo na sa mga nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to. Hallelujah, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa na rin, hallelujah. Nanonood ang aming live webcast na dinaragdag mo, malapit sa sila rin po'y makumperte. At kung mayroon pong mga banal gawain, malapit po sa kanila sila dumuron upang sila makapiling sa paglilingkod sa iyo. Langis naman po, alam mga pag-awitan po ating mga beloved choir, simula sa beloved children's choir, ating beloved finest choir, sa kanilang mga papuring awit, ialis sa iyo. Narin halay, muling ipadama ang matamis sa mula presensya sa aming kaligtaan. Narin ito, langisan mo po, malapit sa pinagpalang mga ngaral, mapipili mo po, magpapaliwanag po patungkol po sa pagbigay, kung ikaw po magbigay ng talata, malapit sa kanilang papaliwanag, kung pang sa lahat ng mga Kristyano, hindi pa nakasunod sa bagay na ito, mahipong kanilang puso. Narin ay pinangako ang triple blessing, lalo dikit ang papalang spiritual. Langisan mo po ang huling YouTube balgawain, pangangaral palang silta, ikaw pong bigay ng misay ng pag-aaral, hallelujah, sa umaga na ito, malapit sa hallelujah. So umaga na yan, sa bawat ikatatag na bawat mananaplad, sama mo kami sa balgawain sa simulan kasi matapos tagalang kalakasan, kagalakan na nagbumula sa iyo, at kung paano mo kami iningatan, pinarating na malahati sa balgawain, malapit sa maging sa karating, malapit sa iba't ibang lugar, nag-overnight na mga banal gawain sa mga oras to. Pakaingatan po sila, lalo sa mga kapatiran po na nariyan, maglalakbay, magagalayan pa ng malalayang lugar, ang iba'y may mga dalang sasakyan, ang iba'y lulusong sa baha, naglalakad, malapit sa ang iba'y namasahero, pakaingatan po, para tingin sa malahati sa balgawain na sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawang kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatid sa ulat pangkalatan at sa bungat panalangin namin kagalang-galang baling sa Pastor Willis sa banyo. Kasalt in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras namin mahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamahal na Spirit. Hallelujah. As we got a mayon spirit work within us, as we got a may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a mayon spirit work within us, as we got a may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy's name will come to an end. They're new every morning, new every morning. Greetings thy faithfulness full long. Greetings thy faithfulness, Lord. Kung sa ngalan
pangalan mo kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal. Biyaya ay hindi nagwawagas. Halin mo'y laging bago sa bawat umaga hanggat pa buong Diyos dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. Halin mo'y laging bago sa bawat umaga hanggat pa dan buong Diyos dakil sa lahat. Dakil sa lahat. Sa aking kahinaan, buong palagsi mong tunay, puso'y may kampayapaan pag ikaw laging kaakbayan. Oh, Jesus, dinadalangin ko, Jesus, sa iyo hilapit mo ang aking buhay, o Kristo. Hilahan sa banal na gawain mo, buhay ko mang nagwakas. Harap ko'y iyong dinawan, hiwanag doon sa hirap. Uuwi sa bayang Marilan. Oh, Jesus, dinadalangin ko, Jesus, sa iyo hilapit mo ang aking buhay, o Kristo. Hilahan sa banal na gawain mo, sa aking kahinaan. Oh, palagsin mong tunay, puso'y may kampayapaan bang ikaw laging kaakbayan. Oh, Jesus, dinadalangin ko,
sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa malalang gawain mo. I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. Let's a closer, just a closer walk with her granted Jesus in my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. Through this world of stones and snails, if I fall in love, who cares? Who will be my burden share? None but thee, the Lord, none but thee, Lord. Just a closer walk with me, just a closer walk with me. Crying Jesus in my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ang langit, litong-lito. Diyos, ikaw na bahay doon. Landas ko ay nasa kaliliman, titiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila bang wala ng katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap parang buhay ko'y pinagkunan tunan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap parang buhay ko'y dating pinagunyang tunan. Kristo, salamat. Kristo, salamat. Kristo, salamat sa iyong pamahal. At ngayon, di ako'y ligtas, Lord, halin. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya
laging namamalang suhog ng si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y pinanggun niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y pinagod niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagsama mo ngayon, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umibig. Hirap ang basta ng kanyang tanawin, ang Diyos at pinupuri natin. Ako'y masaya pagsama ko ngayon, ang sa Diyos ay umiibig. Sunod, hallelujah. Ang puso ko'y masaya sama ko ngayon, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umibig. Ang hirap ang basta ng kanyang dandahin, ang Diyos ang pinupuri natin. Ako'y masaya pagsama ko ngayon, ang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, kung sa puso natin ay nagbubuglo, dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay lumalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umibig. Ay napangsta ng kanyang dandawin, ang Diyos sa pinupuri natin. Ako'y masaya pagsama ko ngayon, ang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod, dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay lumalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Ang hirap pagmasda ng kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri natin. Ako'y masaya pagsama ko ngayon, ang sa Diyos umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit na dunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumanaw, upang di na muli pang makahiwala. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig.
puso ko'y masaya magsama ko ngayon. Diyos sumibig ang hirang pangmasdan ng kanyang nanawin. Ang isa pinupuri dahil ako'y masaya magsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig, ibigay ang lahat ay sasilangan. Huwag ng pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat ay sasilangan. Lungkot mo'y papalitan, yan ang kalahan. Di niya sinabing laging may araw, kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nanggago ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta kay sasilagan. Ibigay ang lahat ay sasilagan. Bigong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat ay sasilagan. Lungkot mo'y papalitan, yan ang kalahan. O ang bunting hilaw ko, upang liliwanagin. Yes Lord, hallelujah. Upang liliwanagin, upang liliwanagin, ang munting hilaw ko, pang liliwanagin sa gitna ng mundong humanity. Natakpan ko ba o hindi, pang liliwanagin, pang liliwanagin, upang liliwanagin. Natakpan ko ba o hindi, pang liliwanagin sa gitna ng mundong humanity. Ang munting ilaw ko, munting ilaw ko, pang liliwanagin, pang liliwanagin, pang liliwanagin. Ang munting ilaw ko, pang liliwanagin sa gitna ng mundong humanity. Natakpan ko ba o hindi, pang liliwanagin, pang liliwanagin, pang liliwanagin. Natakpan ko ba o hindi, pang liliwanagin sa gitna ng mundong humanity. O walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. O walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat
ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan mo. Ikaw ba'y naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagbuwan mula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagbuwan mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig ng mahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw sa Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahalin natin siya, at laging tayo tamis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa akin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. I live for the Jesus day after day. I live for the Jesus. Oh, come what may, that sweet old spirit alive in me.
I live where knows Jesus. They outdo him. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's well I'm blessed thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto the name. I'll lift my hands up unto the name. My lips shall praise thee, that's well I'm blessed thee. Lift my hands up unto the name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. How musical and sweet, and the world is so good. He is the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How musical and sweet, and the world is so good. He's the joy of living, it's everything to me. For Jesus, the joy of living, it's everything to me. Lord, hallelujah. For Jesus is the joy of living, it's everything to me. How musical and sweet, and the world is so good. He's the joy of living, it's everything to me. But Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walks alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Those storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And it's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walks alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumahil pa man, humagdilim ang kalangitan,
Kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumanghi pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan. Kahit bumanghi pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Panaligan siya, Israel, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumanghi pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have been sweet to save my weary soul. I know that how, but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different. It's different now. Since my soul
It's different by His blood I'm whole. Satan came to me, oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher brimly preached the gospel. He said you must repent down to the sorry. Oh, down it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan came to me, oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand and mine alone on her hand. Lick your one in the foreheads on the prairie. Lord, you could for the fountain, raise up the mountain, but the Lord, keep your mighty hand on me. You lay your head, mighty Lord, on her hand. Lick your one in the foreheads on the prairie. Lord, you fool for the fountain, raise up the mountain, but Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds with her hand, from the rain you made the sea, from the sea formed clouds to keep us like the fountain. You are the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. For God's love, the word that it can be said, those you will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting love. For God's love, the word that it can be said, those who ever will believe in should not perish but have everlasting, everlasting love. For God's love, the word that it can be said, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting love. Great is the Lord, and His greatly to be praised, and sitting over again in the mountain of the solitudes, beautiful situation, the joy of Gatherer. He's the sign of the door and seal of the great King. He's the sign of the door and seal of the great King.
Great is the Lord, and His great thing to be praised, and the city overhead, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God who heard. He's the sign the door and the seed, oh, the great King. He's the sign the door and the seed, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to stay, only do we want to stand, and blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand, and blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. People to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For to Thee will I pray, and my voice shall know in the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look out. He will to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For to Thee will I pray, my voice shall know Him in the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look out. Create me and lead all heart who can renew our spirit with and create and be happy, oh heart, who can renew our spirit with and be. Oh, cast me down away from Thy presence so long, and take down the Holy Spirit from me. Restore and redeem the joy about salvation, and renew our spirit
binanhin. Isang pusong naman ang sa akin ay bigay. Bigyan mo Diyos ng bawang namin. Isang pusong naman ang sa akin ay likay. Bigyan mo Diyos ng bawang namin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritong Banal, pumaghari sa akin. Hanggalan at tulong iyong panghiligtas. Ibalik mo, gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritong Banal, pumaghari sa akin. Hanggalan at tulong iyong panghiligtas. Ibalik mo, gawin mong tapat. Magmula makilala ka, ang buhay ko handong saya. Magmula tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. O Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin sa katulad ko. Hinakong mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin sa katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin sa katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin sa katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, ganyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailan bang mahal.
halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas at tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailan pa man. Buong napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasihi, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, masa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa vida. Kung napakaligaya at kahanga-hanga, kung tayo'y nagbabutihan, di naging ginag-iwasan ng kampuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap bumawi sa Diyos nating Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid, o magsama-sama. Kung napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasihi, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, misa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ka ang buhay pagka kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Kung napakaligaya at kahanga-hanga, kung tayo'y nagbabutihan, di naging ginag-iwasan ng tampuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap bumawi sa Diyos nating Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid, o magsama-sama. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang humaalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin ngunit di ko tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, habang
buhay at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang hawid kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap ang suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung sisundan yung kasama. Pag-iingat niya'y bayat may ipamamahal sa'yo. Man sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siyang nangako hindi kanya iwanan. Panampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang babawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya papawin sa'yo. Salamat po, Panginoon ko, sa kabiyayang binigay mo sa kaligtasan, lalo sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kay
dakila mo, hindi mo ang katulad ko. Ano ang may kakampi ko? Lahat ibinigay mo, paghinaan ang buhay mo. Tumatay ka rin sa lago, ano ang may kakampi ko? Ang araw ay napakalapit na, iyong kukunin na. At aming nang makikita, dahil sama-sama. Lahat ibinigay mo, paghinaan ang buhay mo. Tumatay ka rin sa lago, ano ang pagkakanti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko. Lahat sa pagbabago, at kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, hinibig mo ang tulad ko. Ano ang may kakampi ko? Lahat binigay mo, paghinaan ang buhay mo. Tumatay ka rin sa lago, ano ang may kakampi ko? Ang araw ay napakalapit na, gabi yung kukunin na. At aming nang makikita, dahil samang-sama. Lahat ibinigay mo, paghinaan ang buhay mo. Tumatay ka rin sa lago, ano ang may kakampi ko? May gala, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap ng puso ay naglalaho. May awit, masaya sa magbuburi para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong nagpapaka, iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang hawit ng pasamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong nagpapagal, iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo'y dadakilain. Walang sa'yo may hahambing, awit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kamit sa'yo'y sumasa, langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kamit sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin,
Ang pangalan mo'y tatakilain, wala sa'yo maihahampi. Hawit ko iyong hingin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Ang singgo'y tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhati ang pangalan niya. To Diyos naming Ama, pupurihan ka, haawitan ka ng may duwa. Kadakilan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Ay kanyang hilang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhati ang pangalan niya. Diyos naming Ama, pupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lumos na magtitiwala. Ay kanyang hilala upang purihin siya. Kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan kami ay lumos na magtitiwala. Ay kanyang hilala upang purihin siya. Purihin ka, purihin ka, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, Lord, hallelujah. Purihin ka, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagahing nagugulo. Pinakain, mga pilay pinalata, nakakita ang pagkamula. Masasamang espiritu pinalaya. Kaya purihin ka, purihin ka, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanan, hilinis, bagong buhay, ibinihis. Kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin ka, purihin ka, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpuri, di kami mapapago. Sadyang kailangan mo sa akin,
upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng ating buhay, pupurihin mo'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang hawit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Kay sarap mawid-awiting makalahis, Lord, puso mo'y humihindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinawin, nagbumunyi patingin sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang likayang siya'y di kayang tumasan. Anumang awiting magsulibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit kay masila ng masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y hinang sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit doon, ibang likayang siya'y di kayang lumisan. Anumang awiting magsulibutan, ang buhay namin doon ay nagdurusan. Ngunit kay masila ng masaya, si Jesus ay makilala. Oh, di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napagkagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako magangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sa mga aking alam, darating ang isang araw, ang araw ko magtutupad, at walang sino pa hahalang. Ito'y sadyang ibigay, hindi Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan
doon sa kalangitan at di sa pangarap lang lamang. Sabihin man nilang ako'y isang panarigo at pantawan ng dahil kay Jesu Cristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sabagat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko matutupad at walang sino mang hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. Kay gandang tingnan ng halaman, kay gandang tingnan ang pool, kay gandang tingnan ang ibon nagliliparan. Pakinggan ko ang agos ng tubig sa patis na nagbibigay ng himig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad ko sa kanila'y may naglalang na dapat nating pasalamatan. Kay gandang tingnan ng halaman, kay gandang tingnan ang pool, kay gandang tingnan ang ibon nagliliparan. Pakinggan ko ang agos ng tubig sa patis na naghibay ng hibig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad ko sa kanila'y may dalalang na dapat nating pasalamatan. Magagawa natin ang lahat halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isama, at kung tayo'y sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay halang-halang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lang, at kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Yes, we glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our loving King. We come to praise Him. We come to praise our loving King. Oh, glory, hallelujah is the coming for Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming for Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have this victory, amen. In the name of Jesus, the devils who have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell people, set people. In the mighty name of the Lord, we have this victory.
Oh, victory, that's victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's all, and I won't be. Oh, victory, that's victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's all, and I won't be. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, nor my power, and my spirit send the Lord. He's not my mind, nor my power, and my spirit send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. But Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shouting victory. I'm on my way to heaven, shouting victory. I'm on my way to heaven, shouting victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, the Holy Ghost upon us. He bring me life. He bring me life. He Let's the Holy Ghost upon. He bring me life. Jesus, He bring me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. And soul over me, oh, bomb me sad, bomb me sad, bomb me. And soul over me, bomb me sad. Jesus, bomb me sad. It's bomb me, my soul. I'm singing, shouting for Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. Some people, bomb me, that's bomb me, my soul. Sing, he shout for Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. Some people, bomb me, that's bomb me, my soul. I'm singing, he shout for Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. It's something bomb me, that's bomb me, my soul. I'm singing and shout for Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. It's something bomb me, that's bomb me, my soul. I'm singing and shout for Jesus, save me home. People understand Jesus, save my soul. It's something bomb me, my soul. He's the King, oh kings. He's the Lord, oh, oh. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, He's the Lord, oh the Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord,
Oh, paso. Hey, oh, dahil within the blessings, oh, leading, bless the Lord, oh, my soul, bless the Lord, oh, my soul, hey, oh, that is within me, the blessings, oh, bless his soul. Leading, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal sa lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God. At tapos sa minmahal, mga paboring masayang gawitin sa ating pinakamamahal pa si praise God. At sa patuloy ng isang pagkawain praise God, tabi dadako na sa ating mga mulmali na gawitin. Ito po'y dadalhin po at binibigyan pagkakataon sa ating beloved elder, ni beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Janjan Aquino, sa pangunguna po sa atin po sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po muna ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya, amen, sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilan mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa unang dalangin po na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat Malapinoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Maraming pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po Malapinon ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba Malapinoon, kami po nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, kalikuan, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, nagawa, mga bagay na hindi po kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Malapinoon, mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Kami po yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong magus sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po Malapinoon ang iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala Malapinoon. Maging mga papuring awitin Malapinoon. Langisan mo po ito Malapinoon. Patuloy kami nagsusumamo Malapinoon. Kahabagan mo po ang bawat isa. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibus, yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu Malapinoon. Hallelujah. To the earned prayer of our daily beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natangwa. Ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan
mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ang natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa sandaling ako'y nag-iisa, ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko'y handong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat na aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hindi ako
na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa aking walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paring iminulat mo, at aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Nung una'y may nagsabing mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paring iminulat mo, at aking napatunayang kay ganda pala nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas at panig iminulat mo, at aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok, hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatanong. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok, hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatanod. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya.
piling ko'y hindi umaalis. Kasalo ko sa hinagpis si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Nakutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Nakutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosas Kanyang binamahal, mga ibon pinapatubayan, di lalo na iaring buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Nakutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit nang maghari ang hari ng mga haring mangaral. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sakay Kristong nahimbing, sila'y magbabangong muli, at sila'y tatanggapin sa dakong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin.
siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating, at tayong nabubuhay pa ay sasalubong sa Kanya. Matibay nating pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating, siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. O kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus, langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. O kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus, langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanan tinubos, maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila ng pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo na pag-asa'y madilim, buhay ko'y Kanyang binago, na liwanag nagtingin. Dakila ang pag-ibig ni Jesus,
akong makasalanay tinubos. Maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. O kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus, di ay kusang nilisan upang tayo matulog. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanan tinubos. Maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are the way, you do miracles so great. There is no one like you. No one is. You are the way, you do miracles so great. There is no one like you. No one is like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namang bangga. Papuri ang pagsamba, ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa iyong mga gawa, at ako'y namang mangha. Papuri ang
sa iyong nadarama. Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay na muli pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwina ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwina ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwina ay makapiling ka. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y
walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kapanalan. O Diyos sa mahina, magpakailanman, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo, wagas na pagsamba. Habang ako'y mahininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Salamat, O Diyos, sa pagpapala mula sa iyo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa iyo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo, upang makasunod ako. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mong sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig ko'y matinig nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay. Araw-araw sa iyong pagkabay. Salamat, O Diyos,
paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan na sa akin. Sana ako'y magkawari, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig ko'y manatili nasa akin. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino man. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin ka. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, lubog sa aking mga anak. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok ka. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino man. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, lubog sa aking mga anak. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang iba
bakit ba ako lalayo? Nasiyo na ang lahat tungkol sa aking mga anak. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Karapat dapat kang sambahin, karapat dapat kang purihin ang iyong kabanalan, ang iyong sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang marurubos. Sa iyong pangalan kami magnanaan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa aming daraanang di maaninag. Matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang marurubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Papupurihan. Sa aking kahinaan, o pala
asin kong tunay. Puso'y magkapayapaan kapag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit ko ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hina, uuwi sa bayang Manila. Iisipin nyo, ito'y kamangmangan. Hindi ako mahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat dapat lang ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking tumubos, ipinanganak na nga akong muli. Ngayo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya guro, naguhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking tumubos, ipinanganak na nga akong muli. Ngayo'y anak na rin ako ng Diyos. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay nakahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay
mong makamtan. Tunay na pagmamahal kay Jesus mo matatagpuan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino bang hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pang hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanpaman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanpaman. O kay sarap pumawit, awiting makalangit, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang di kaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galang di kaya. Mga awiting makalangit, na hindi kayang tumbasaan. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang bigayan. Mga awiting makalangit, na hindi kayang tumbasaan. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Kami ay aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Bakit iyong nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Oo ay kantay, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Amin.
tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayo lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Magagawa natin ang lahat. Alang sa Panginoong Jesus, isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tugon. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gitnong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Doon ay masaya. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Doon ay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Doon ay masaya. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. By Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's a love for me that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's a love for me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, Jesus made me whole. Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul.
Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulatan po natin, beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, ako po nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating naalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vanzir, sa ating mga beloved elders na rin pong kapiling ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tunay napakabuti ng dakilang Diyos, muli tayong pinagkatipon upang sama-sama natin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan natin dakilang Diyos, hallelujah. Tunay na lagi pong sinasabi ito, minamahal, tunay ang grabing pagtitipon lagi, isang grabing laging pagpapala na nagmumula sa Diyos, sapagkat kung di niloob ng Diyos na tayo makapagkatipon, hindi mangyayari. At maging sa pagtitipon pa lamang, grabing pagpapala na, minamahal. At tunay na grabing yan ay pagpapala nagmumula sa dakilang Diyos na tayo kinahabagan, at lalo tigit pag gumanap pa ng kalooban ng Diyos, napakasaganang pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo minamahal ay dadako na po sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Hallelujah. Yan po ay minamahal ay base sa mga Kristiyano, yan ay personal na mga karanasan ng mga Kristiyano. Hallelujah. Tunay na mga Kristiyanong pinagpala ng dakilang Diyos na kung saan, hallelujah, dati na napakagulo ng mga buhay. Nandun na minamahal na walang direksyon. Hallelujah. Nandun minamahal talagang magulong buhay. Ang iba, halos magpakamatay na. Ang iba, talagang nag-aantay ng kamatayan. Ang iba, halos talagang hindi na alam kung anong gagawin dahil sa grabing gulo ng kalamabuhay, grabing mga bisyo na hindi na matakasan minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, hallelujah, na tuloy na mapagpalang Diyos. Tunay sabi niya, pinakamamahal, nung tayo tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi na come to me those sovereignly laden and I will give you rest. Tunay naman talaga minamahal na kapahingahan ang binigay sa atin ng dakilang Diyos, na kung saan dati grabe ang balisa natin, grabe, hindi natin alam kung saan tayo tutungo minamahal. Kaya talagang halos magpakamatay minamahal sa grabe mga problema na hindi na alam kung anong gagawin minamahal, hallelujah, sabay-sabay na karamdaman, problema sa pamilya, lahat-lahat na minamahal. Ngunit tunay ang Diyos nagbibigay ng kapahingan, naging relax ang bawat pag-iisip ng Kristiyano dahil ang kaibahan talaga minamahal ay meron tayong Diyos na inaasahan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kanyang kabuti ang ating dakilang Diyos lagi minamahal na laging tumutugon sa atin, laging nag-iingat sa atin at tunay na nagmamahal sa atin. Kaya minamahal po, nandun minamahal talagang naging Kristiyano. Ang Kristiyano ay naging kampante, relax na minamahal dahil may Diyos na minamahal na nag-iingat, nagpo-provide lahat ng mga pangailangan minamahal, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na baguhan, makinig po kayong mainam sa mga pagbabahagi ng mga buhay na totoo, patotoo, maging ating mga beloved viewers, hallelujah, maging ito'y maaaring maging kasitwasyon nyo, mga bagay na kapatid natin magpapatotoo minamahal para alam nyo na po kung ano yung gagawin. Dahil makikita nyo kung paano nila ginawa at paano na pagtagumpayan ang bawat sitwasyon, minamahal, hallelujah. Kaya minamahal, para po sa ating mga minamahal na baguhan, ang mga ating mga minamahal na kapatid dyan, natatayo minamahal, yan po ay hindi drama, yan po ay hindi scripted minamahal.
Yan po ay gawa, pure na gawa ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Yan ay mga himala ng dakilang Diyos. Dati-dati nga minamahal, talagang tayo hindi naniniwala sa himala. Akala natin yung himala noon na, ngayon wala na minamahal. Ngunit tunay minamahal, sabi nga ng Biblia, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating Diyos, hindi nagbabago minamahal. Kung ano yung ginawa niya noon, sabi nga ng mahal na Panginoon, kung ano daw yung kanyang ginawa, kung tayo manampalataya, bagamat din natin siya nakikita, mas higit pa raw ang ating magagawa kung tayo manampalataya at magtitiwala sa kanyang marilag at banal na pangalan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon at tunay nga naman minamahal, yan ay naganap sa ating mga buhay, sa ating patuloy na pagtitiwala dahil sa pagtuturo sa atin ng man of God, minamahal, na talagang nando minamahal, grabing pagpapala yan, minamahal, hallelujah, na talagang kung tayo magtitiwala, magbigay ng buong tiwala sa dakilang Diyos, gano'n man kapagyat ang problema, mayroong Diyos na tutugon sa ating mga dalangin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At hindi na po pagtatagal. Atin na pong pinaghahandang ating mga mahal na kapatid na magbabahagi ng mga buhay na patuto. Ang first five po sa ating mga beloved brothers, una po, minamahal, ang ating beloved brother Mario Fernandez, siya po ang unang minamahal. At pangalawa po, ang ating beloved brother Sandro de los Santos. At ang pangatlo po, ang ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Ang pangapat po, ang ating beloved brother Giancarlo Rosario. At ang panglima po, ang ating beloved brother James Milan. At sa ating beloved sisters naman po, una po ang ating beloved sister Norma Bilwan. At ang pangalawa po ang ating beloved sister Mayan Bakuyag. At ang pangatlo po ang ating beloved sister Tess Malikdem. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Risa Briones. At ang panglima po ang ating beloved sister Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. Yan po ang first five sa ating mga beloved brothers at beloved sisters, minamahal. At atin na po formal na buksan, minamahal, ang mga pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved brother Mario Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. Amen. Praise the Lord. Muli natin palakpakan ng ating buhay na Diyos. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalagi, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Jesus po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Papabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Willie Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Linus Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter at Vice Nir, at sa inyo pong lahat kong minamahal kong kapatid, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mamahal, muli ko na ang pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain ng mga himala nangyari sa aking buhay. Buat nung ako'y nakakilala sa ministry namin mahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na natin pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal, nung ako po'y nasa mga kasalibtapang gawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka-weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumbarte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Kaya't Hallelujah. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ako'y napabilang sa ministry na minamahal. Andyan minamahal, nung nakarang mga araw po minamahal, nung ako po'y bumabaybay patungo po dito sa ating balgawain, andyan minamahal na may nakasalubong akong lasing minamahal na nagmamaniw minamahal, na ito ay biglang kumabig sa aking right way minamahal. Subalit andyan yung pag-iingat po ng ating minamahal na Panginoon sa akin minamahal, dahil po hindi ko po siya inabot ng
kanyang pagkaliko, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, noong ako'y sumundo dito sa ating balagawain, minamahal, noong kami po'y pinagkaluban po ng isang tricycle, minamahal. Andyan na kami po'y sinundan 4 na kalalaki ang magkakarna po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagawain, taon, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. Na nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po na ating pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah, Wala po hallelujah. namang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akala ang pangyari, minamahal. Buwan ng Disyembre noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po na ating pinakamahal Panginoon. Praise the Lord. Na Hallelujah, wala pong hallelujah. anumang tinamaan sa amin sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan yung pag-iingat din po sa kanilang pagbiyahe tuwing sila'y umuwi, minamahal. Dahil po itong nakaraang mga araw, minamahal, andyan na napakahirap bumiyahe, minamahal, dahil po sa pag-ulan, minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa upalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez, pinagpalang buhay ng patutong yan. Hallelujah. Tuloy ng mga grabing pag-iingat yan ng ating dakilang Diyos na talagang di natin matawad-tawaran, minamahal, sapagkat yan ang tayo kapalad sa lahat na mapalad. Dahil pagkat grabe, minamahal. Hallelujah. Kung ang sanlibutan, minamahal, talagang nagbabayad ng security, mga bodyguard, minamahal. Tayo, minamahal, ang binigyan ng Diyos na bodyguard natin, minamahal, mga anghel ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na sila nag-iingat sa atin sa araw-araw na sinusugo ng ating dakilang Diyos, hallelujah, para tayo bantayan, minamahal. Hallelujah, tunay na talagang ang mga kapahamakan na hindi lalapit sa atin, minamahal, sapagkat nandiyan may Diyos na nag-iingat sa atin, minamahal. At lalo tigit, minamahal, pansin niyo, minamahal, maging ating mamahal sa buhay, kahit hindi sila naglilingkod, naging karamay sila, minamahal, nadadamay sila sa mga pagpapala ng ating mga ginagawa, minamahal. Tunay, minamahal, sabi nga ng dakilang Diyos, yan ay pangako ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya, kung mananatili kang tapat na maglilingkod sa akin, aking pagpapalain hanggang hanggang ika-4 na saling lahi. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay na kanyang magpalang ating dakilang Diyos. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa pagbabahagi ng mga buhay na patutuwa at ng buong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved Sister Norma Binluan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Sander de los Santos. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako'y nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na
nabigyan po ako ng pagkakataon upang maipahayag po ang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ginawa po sa aming buhay. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinagkikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking bilabod ate ko po noon, talagang inaaway ko po yan. Ang aking mga magulang sinasakot ko po sila. Alam niyo po, hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, nakapantalon, naka-short, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Ang aking pagmumura Glory to din po, Jesus. Hallelujah. pinalitan din po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Binihisan din po ako ng ganitong kasuotan na may kabanalan. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maalala ko po, dahil year 1998, mayroong po akong sakit na ang symptoms po, ako po'y nag-bleeding po na talagang tiyan na nag-bleeding po ako, talagang andyan na ilang buwan na po yan, talagang hindi ko po sinasabi, tinatago ko po. Alam niyo po, nung talagang dumating na po na talagang napakababa na po ang aking dugo dahil nanilaw na po ang aking katawan. Nung dumating sa punto na talagang nanghina po ako, halos hindi na po ako makatayo. Talagang nanginginig po ang aking tuhod dahil nandiyan na nanghihina nga po ako. Alam niyo po, nung hindi ko na po kaya, talagang ihiniga ko po dahil nung pagkahiga ko po, talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Talagang tiyan na ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Nabagamaan dyan po, ako po'y itinakbo po dyan po sa Bulingit. Dahil hindi ko rin po sinabi, talaga takot po sila. Alam niyo po, nung pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang dyan, ako po'y niraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, talagang mayroon pong sumama po na napakalaki po na bukol. Yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Hanggang talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po doon ng doktor. Sa patuloy po yan na talagang ako po'y inoobserbahan, in-examine. Alam niyo po, nung lumabas po, dahil po sabi po ng doktor ay marami pa daw pong bukol po. Kaya nung ako po'y talagang chinik up, in-examine po, sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po dahil po talagang malilit pa po ang aking mga anak. Ang akala ko rin po, pag namatay ka, wala na po. Yun po pala ang plano ng mahal na Panginoong Isus na talagang ako po'y iligtas para ako po'y maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Isus. the Lord. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. praise Hallelujah. Lord. Dahil napakahalaga pala yung kaligtasan po, hindi lang po mga kagalingan na yan. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor na cancer sa matris, sinabi ko po sa aking bilabod ate ko po noon na talagang umiyak po ako. Sabi ko po, ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako. Ang aking mga anak malilit pa po. Sabi ko po, pag ako namatay, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, dahil nandun na nga po ako sa
talagang andun po sa kwarto ko po talagang marami pong gamot, marami pong nakakabit sa aking katawan dahil po talagang andyan na hindi lang po mga gamot na yan, talagang andyan na talagang lagi po akong talagang minomonitor po. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor ay dahil umiyak po ako na malilit pa po ang aking mga anak, mamamatay na po ako. Sabi ko po, nung sabi po ng doktor ay lumabas ka muna, sabi po ng doktor, at ikay bumalik, schedule, operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay, talagang tiyan na umiiyak po ako, halos ayaw ko pong gumalaw, nandun lamang po nakahiga. Nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate na sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po sa akin, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate ko po noon, sabi ko po, hindi ko kaya ate, sabi ko po, mahinang-mahina po ako. Sabi niya, basta sumama ka. Sabi ko po sa kanya, pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa aking beloved ate ko po doon. Ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran po. Sila po yung nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y talagang nagpatuloy po sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa bungat panalain po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat Right, po amen. ng ating beloved mga manggagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, talagang dyan, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa year 1998 na yan, talagang nandito po ako na talagang totoo ang Diyos na aking natagpuan. Buhay po siya. Nagpapagaling po ng iba't ibang karamdaman. Hallelujah, praise the Lord. Napakatipid po na maglingkod po tayo sa mahal na Panginoon Jesus dahil handyan ang kagalingan po, hindi lang po mga kagalingan, higit po ang pagpapala po, spiritual po, ang buhay na walang hanggan. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung baguhan po ako, talagang tiyan na talagang, ako po'y talagang inuusig po dahil napakahirap po ang aming buhay, dahil yun nga po, ako lamang po naghanap buhay po sa aking mga anak, dahil maaga po akong nabiyuda. Alam niyo po, ang hanap buhay ko lang po, nagtitinda po. Alam niyo po, yung aming bahay talagang napakaliit po yan, talagang kubo lang po, talagang ang bubong po namin, kawayan po noon ang ama, ati po ay talagang pawid sa lupa po ang aming sahig. Hindi ko po yun tinignan. Naglalakad po ako noon, talagang andyan na talagang nilalakad ko po dahil kahit isang gamit, talagang wala po kami noon. Talagang dyan, tiniis ko po yan. Nilalakad ko po hanggang highway dahil malayo po kami sa boundary po kami na nagsahing highway po. Alam niyo po, nilalakad po namin yan, tuwing gabi po yan, kasama ko po ang aking mga apo. Alam niyo po, andyan na, hindi ko po yung tinignan kahit sabi po nila na kung saan daw po ako kumukuha po ng mga pamasahe po namin, pagkain po namin dahil
yun nga po, nakikita po nila yung aming bahay, talagang dyan, tuwing umulan, talagang tumutulo po yan. Alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang naglilingkod po ako, hindi ko po yung tinignan ang mga pag-uusig na yan. Sa kahabagan po, ngayon po, talagang ang aming bahay, bato na rin po, hindi na rin po kami nababasa. Kaya Praise the Lord. maraming Hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Right, amen. Jesus. Pinagkaluban din po kami ng sariling sasakyan ngayon po na may sidecar po. Yun po ang aming sinasakyan na papunta sa banal na gawain. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi lang po isa, dalawa po na may sidecar. Kaya, hallelujah, excuse me. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa mga biya't pagpapala po, sa pag-iingat po sa aking mga anak, sa pag-provide sa pang-araw-araw naming pangangailangan. Talagang pinoprovide po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Naalala ko po ang aking manugang na siya po'y mayroon pong bato sa abdo po. Talagang andyan nung nilapit po namin dito. Talagang dahil nasa Maynila po yan, may trabaho po siya. Alam niyo po, nung nagkaroon po siya ng sakit po, talagang tiyan din na po yan, talagang nakakakain po, talagang nanilaw na rin po ang kanyang katawan dahil po maraming gamot din po na ibinigay, talagang nandyan pati apple cider po, 3 galon po. Yun po ang sanhi po na talagang nanilaw po ang kanyang katawan. Nang hina po, halos hindi po yan nakakain po. Talagang andyan na umiiyak, napakapayat niya po. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved anak, yung asawa mo, sabi ko po, ibakasyon mo dito, isasama po namin sa gawain dito sa San Carlos. Alam niyo po, nung siya po talagang isinama po ng aking anak, talagang sinama din po namin dito sa banal na gawain. Siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung una po talagang andyan lang po, hindi po yan tumatayo, hindi po yan nagpupuri, talagang nakaupo lang po dahil nanghihina po, nahihilo po yan. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, basta magpatuloy ka, sabi ko po, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo Right, po, amen. talagang sa 6 months po yan na nandito po yan, na talagang siya po'y kasama po namin. Noong 6 months na po, nainip na po, umuwi na po sa dako po ng Maynila. Pagdating niya po sa dako po ng Maynila, alam niyo po, siya po'y nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, lumabas po sa kanyang ultrasound po, clear na po, wala na po yung bato sa abdo po. Pinagaling po siya. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa aking anak din po, siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po yan ng umaga. Alas 12 po talagang pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, Sitio Mamalang. Alam niyo po, nung pagdating niya po dahil pumunta po sa aming bahay, nakadrive pa po ng kanyang motor na talagang sabi niya po nung pagdating niya po sa aming bahay dahil yung kagat ng ahas binalot niya po. Nung inalis niya po, pinakita niya po dahil sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas, sabi niya po. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Pero andyan, iningatan ka ng ating Right, amen. pinakamamahal Praise the Lord. na Hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Talagang dyan po ang mga himala po na talagang hindi po yan mababayaran po na Right, talagang amen. andyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa 3 beses po tayong nakakadalo, andyan ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biya at pagpapala.
pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Benluans, pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay manamahal sa ating mga buhay, tunay nagaganap ang mga tanda manamahal na sinasabi ng banal na kasulatan. Yan ay tanda ng mga pagiging anak ng Diyos manamahal. Hindi, sabi nga, ang kaharian ng Diyos ay hindi lang sa mga salita, kundi bagkus ito'y sa kapangyarihan. At tayo lumalaki pa mga kapangyarihan. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, huwag kang magalak kapag ang mga ahas ay hindi tumatalab sa iyo, mga gawa ng kaaway, mga demonyo, lumalayas, minamahal. Hallelujah. Ngunit inyong ikagalak ang inyong mga pangalan na kasulat sa langit. Palakpakan po natin bilang kamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ang mga prueba at ebidensya na binigay sa atin ng dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang tayo patuloy talagang kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy, minamahal, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had been bound. Jesus set me free. The devil had been bound. Jesus set me free. The devil had been bound. Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. I can feel in my hands, I can feel in my heart. I can feel Him all over me. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. I can feel in my hands, I can feel in my mind, I can feel in my heart, I can feel Him all over me. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made.
Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin to praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po ituloy-tuloy ng pamimahal sa magbabahagi ng mga buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigyan ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Sander De Los Santos. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Mengan Bakuyeg. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglalati, pagdakila, pagsambata ang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida, ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lynn Salimida, na ating inaalala ang kanilang turod aral po mga minamahal. Gayon din, pagbatit pagalang po sa lahat po ng Almeida family, sa lahat po ng bisita, sa inyo po mga minamahal na kapatiran na nanonood sa live webcast, sa inyo po, sa atin po dito mga minamahal, sa ating beloved Elder, ganyan po sa ating beloved Orlin Fijier, Kuya Bob Winnie, ganyan po sa ating beloved Sister Vines, mapagpalang gabi po sa inyo po mga minamahal, hallelujah. Talagang God is good all the time God is good mga minamahal. Sa araw na naman to, sapagkat ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon tayo, kinabagan ng mahal na Panginoon upang makadalo muli sa banal na gawain sa ganang sa akin mga minamahal. Talagang ito ay hindi ko kaya, ngunit sa kabagan lamang ng mahal na Panginoon, hallelujah. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na mga minamahal. Ako'y nagagalak na makita kayo mga minamahal na kapatiran, lalo na yung mga nanggaling pa sa malalayong lugar mga minamahal. Talagang ako'y nabibless na makita kayo mga minamahal sa gabing to mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Ako po yung nakakilala sa mahal na Panginoon mga minamahal sa pamamagitan lamang ng TV program noon mga minamahal. Nung ako'y mag-college noon mga minamahal, talagang ako'y napahilig sa panonood ng TV mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang ang banal na gawain niya na dinadaan-daanan ko lang sa paglipat ng channel. Ganyan din mga minamahal, ako rin po dati ay mga minamahal ay nakapanood din sa iba't ibang sikta mga minamahal. Talagang hallelujah, talagang yan ay nanonood din ako mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Minsan mga minamahal, nagtry akong manood ng ating banal na gawain mga minamahal. Ngunit mga minamahal, ito'y kakaiba mga minamahal sa lahat ng aking pinapanood mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang mga minamahal, talagang ako'y pinagkuluban ng mahal na Panginoon ng kahabagan mga minamahal. Talagang ako'y nag-desire mga minamahal sa aking puso na hanapin ang banal na gawain mga minamahal. Talagang una kong dalo mga minamahal, nahanap ko ang banal na gawain dati dyan sa may Lukban mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, una kong dalo mga minamahal. Talagang pagpasok ko pa lang dun sa may sa ating banal na gawain mga minamahal, talagang ramdam ko ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang parang may pumasok sa aking katawan na napakalamig mga minamahal, na hindi ko mapaliwanag mga minamahal, na yun mga minamahal, sinalubong ako ng mga beloved elder at pinaupo mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, ako'y galak na galak noon mga minamahal. Talagang una kong dalo, talagang tinanggap ko agad ang bautismo mga minamahal. Ngunit bilang kabataan noon mga minamahal, na ako'y nakakilala sa mahal na Jesus, talagang ako'y mag-isa lang na dumadalo mga minamahal. Hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Siguro mga minamahal, buwan lang siguro mga minamahal na ako'y nakadalo mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa ako'y nag-college na mga minamahal, talagang yun, dumadulo pa ako noon mga minamahal. Talagang kung may free time ako sa class mga minamahal, ako'y pumupunta sa banal na gawain. Ang isa mga minamahal, talagang hindi maiwasan gawa ng kabataan. Ako'y hallelujah, talagang ako'y napabarkada mga minamahal. Ang isa yun, hindi na ako dumadalo mga minamahal. Ang sa talagang hallelujah, hanggang sa ako'y mga minamahal sa aking pagkakalit mga minamahal, talagang nandiyan na natuto ng magbisyo mga minamahal, na gumamit ng marijuana.
ang sa mga minamahal sa dati nung ako'y pumapasok, mga minamahal, talagang first subject namin sa school, mga minamahal, dyan sa inuman, mga minamahal, talagang kami papasok na nakainom, mga minamahal, talagang pagtitik ng marijuana, mga minamahal, kahit saan-saan dyan, mga minamahal, talagang grabe, kahit sa loob ng school, mga minamahal, talagang kami nagtitik ng marijuana. Sa aking pagbibisyo na yan, mga minamahal, talagang ako'y napabarkada, mga minamahal, talagang hindi ko na rin natapos ang aking pag-aaral, mga minamahal, talagang hallelujah, nung ako'y magta-third year, mga minamahal, yun, talagang akala ng aking magulang ay pumapasok ako, mga minamahal, talagang pumapasok naman ako, mga minamahal, ngunit ang ginagawa ko na lang, mga minamahal, ay tambay, mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal. Nang isa, doon, mga minamahal, talagang naisipan ko ng magtrabaho, mga minamahal, ako'y napadako ng Cavite, mga minamahal, talagang doon sa lugar na yun, mga minamahal, talagang nakahanap ako ng trabaho, mga minamahal, ngunit talagang grabe, mga minamahal, sa lugar na yun, mga minamahal, sapagkat sa aking mga kasamaan sa trabaho, sa aking tinitiran na bahay, mga minamahal, talagang doon ako natuto, mga minamahal, na gumamit ng drugs, mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal, simula nung ako'y natutong mag-drugs, mga minamahal, talagang sa aking sarili, mga minamahal, talagang yun ay hinahanap-hanap ko na ng aking hinahanap-hanap na ng aking katawan, mga minamahal, sapagkat talagang grabe sa bisyo na yan, talagang totoong sabi nila, mga minamahal, na ang bisyo na yan talagang ang bisyo na yan talagang mahirap na tanggalin, mga minamahal. Talagang doon ako natuto sa aking paggagamit ng drugs, mga minamahal. Talagang pagkatapos ng trabaho, mga minamahal, yan ay mag-iinom kami, mga minamahal. Pagkatapos ng kung may tama na yung alak sa amin, mga minamahal, kami lalabas na, mga minamahal, upang maghanap na ng pagkukuha na ng drugs, mga minamahal. Hanggang sa yun, talagang grabe, mga minamahal, maisip kong na talagang grabe, mga minamahal, na aking ginagawa na sa pagbibisyo na yan, mga minamahal. Talagang minsan dati, mga minamahal, na sa aking pagbibisyo na ako'y nasabihan na napakalakas ko daw sa drugs na yan, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Hanggang sa ako'y, mga minamahal, sa aking pagdadrugs na yan, mga minamahal, doon ko na naramdaman ng kalungkutan sa akin, mga minamahal, pag bumababa na yung tama sa akin, mga minamahal. Talagang pumapasok na yung depression sa akin, mga minamahal. Ang isa ako'y, mga minamahal, nag-decide na umuwi na dito sa ating lugar, year 2012, mga minamahal, kung di ako nagkakamali. Akala ko ang bisyo na yan, matatakasan ko doon sa lugar na yun, ngunit ito yung nagpatuloy dito, mga minamahal, sapagkat ang aking pinsan dito, mga minamahal, ay talagang yan ay kasama kong gumagamit ng drugs, mga minamahal. Talagang hallelujah, talagang grabe, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang nung nagpanahon si Duterte, yung nagpresidente, mga minamahal, yun, mga minamahal, nandiyan na, mga minamahal, ng mga nauso na yung tukhang, mga minamahal. Ang mga kasama ko sa aming lugar, yan ay pinagtutukhang, tapos yung mga pinagkukudan namin, yan ay pinaghuli, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng pinakamamahal na princess, mga minamahal, sapagkat hindi po ako nakasali sa listahan na yun, mga minamahal. Talagang simula nun, mga minamahal, talagang gusto ko nang magbago, mga minamahal. Talagang sa mga minamahal, naalala ko ang banal na gawain, dalawang beses na nangyari, mga minamahal, sa kalagitnaan ng gabi, mga minamahal, ako'y sabog sa drugs, mga minamahal. Talagang naalala ko bigla ang banal na gawain, mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko, mga minamahal, talagang binuksan ko ang YouTube, mga minamahal, nanood sa banal na gawain. Hanggang sa noon, talagang ako'y napaluha, mga minamahal. Simula nun, mga minamahal, talagang binigyan ako ng mahal na Panginoon na pagkakataon, mga minamahal, na sa aking puso na i-desire na ako'y manumbalik, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, talagang sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal, talagang hallelujah, talagang ako'y nanumbalik, mga minamahal. Hinanap ko po muli ang banal na gawain, mga minamahal. Ngunit hindi ko nakita doon sa may lukban, mga minamahal. Talagang ang ginawa ko, dumiretso dito, mga minamahal. Talagang nakita ko ang banal na gawain. Ako'y tuwang-tuwa, galak na galak, mga minamahal. Talagang ang sabi ko, ako'y manunumbalik muli, mga minamahal. Hanggang sa itong year 2016, mga minamahal lang, September, talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na manumbalik, mga minamahal, sa awat habag ng ating pinakamamahal na Panginoon, na napakabuti, mga minamahal. Talagang
kami dumalo muli mga minamahal. Ang isa mga minamahal sa aking pagdalo na yan, dala-dala ko ang bisyo, mga minamahal, pag-inom ng alak, pagdadrugs sa mga minamahal, pagbabarkada mga minamahal. Talagang ang ginawa ko na lang mga minamahal, ako'y dumalo ng dumalo 3 times a week mga minamahal, hanggang sa hindi ko na namamalayan ang pagbibisyo na yan, pag-inom ng drugs, ay pag-inom ng alak, pagdadrugs sa mga minamahal. Yan ay inalis na sa akin mga minamahal. Narito sa inyong harapan, ako'y binago na ng pinakamamahal na prinsip mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na prinsip mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nung kayo manumbalik mga minamahal, ako'y may nararamdaman sa aking tagiliran mga minamahal. Yan ay hindi ko na pina-check up sapagkat ako'y natatakot mga minamahal. Yan siguro mga minamahal, talagang ilang buwan kong dinala yan mga minamahal, na napakasakit mga minamahal sa aking tagiliran mga minamahal. Sa tuwing ako'y uupo lang talagang, o kahit ako'y kakain talagang parang kahit konti lang aking kakainin, napakasakit ng akin tiyan mga minamahal. Pag ako'y mag-iinat mga minamahal, talagang naramdam ko ang sakit na yan. Gawa siguro ng aking pagbibisyo mga minamahal, sapagkat dati mga minamahal, sa aking pagbibisyo talagang kahit na wala nang kain-kain mga minamahal, umagang-umaga, inuman na yan mga minamahal. Sa pagdadrag sa mga minamahal, doon ko siguro nakuha mga minamahal. Ang sa mga minamahal, talagang ang aking nararamdaman na yan mga minamahal, hindi ko hiniling sa mahal na Panginoon na ako'y pagaling. Ngunit, ang ginawa ko na lang mga minamahal, talagang ako'y patuloy na dumalo ng dumalo hanggang sa isang araw mga minamahal, ang pananakit ng aking tagiliran mga minamahal, hindi ko na nararamdaman. Yung pala mga minamahal, pinagaling na ako ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakabuti ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon. Hallelujah. Talagang hallelujah, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa aking pinapasalamatan din ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, sapagkat nung ako'y napaiwalay talagang hallelujah, talagang naranasan ko madisgrasya mga minamahal. Talagang naranasan ko mga minamahal na aking motor na sinasakyan ay bumangga sa tricycle mga minamahal. Ngunit, bagamat nung time na yun, talagang kinalimutan ko ang pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Ngunit, ganun, nag-iingat pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat kinalimutan ko siya mga minamahal, diyan pa rin siya na ako'y iniingatan mga minamahal. Naranasan ko rin mga minamahal 2 beses na sumimplang sa gitna ng kalsada mga minamahal sa aking motor mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Aking pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat sa akin mga minamahal. Bagamat nung time na yun, talagang kinalimutan ko na siya mga minamahal, nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat mga minamahal. Kaya talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Nung time na ako'y napaiwalay din mga minamahal, talagang naranasan ko rin mga minamahal, ma-hospital mga minamahal. Gawa ng aking pag-iinom mga minamahal, buong umagang-umaga kami nagiinom na hanggang sa gabi, wala nang kain-kain. Kinabukasan mga minamahal, talagang hindi na ako makabangon mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal sa aking pag-iinom nun mga minamahal. Naranasan kong ma-hospital dahil sa pag-iinom na yan. Bagamat nung time na yun mga minamahal, kinalimutan ko ang pinakamamahal na Panginoon. Ngunit gaano kahabag ang ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y kanya pa rin iningatan mga minamahal na walang masamang mangyari mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Ganyan din aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal nung time na ako'y minsan nung kami pumunta ng Dagupan upang kumuha ng drugs sa mga minamahal, talagang pagpasok namin sa isang iskinita mga minamahal, talagang kami tinutukan ng sumpak mga minamahal ng aking kasama aking pinsan mga minamahal. Ngunit napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Bagamat nung time na yun, talagang kinalimutan ko siya mga minamahal. Ngunit nadyan pa rin ang kanyang pag-iingat sa akin mga minamahal. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Naranasan ko rin mga minamahal sa aking pag-iinom dati mga minamahal. Sa aking pagmumotor, hindi ko na alam kung paano ako nakakauwi mga minamahal sa aking kalasingan mga minamahal. Talagang minsan, madalas mga minamahal, ang motor ko mga minamahal, imbis na idiretso ko sa aming bahay, iniiwan ko yun mga minamahal sa labas ng gate mga minamahal. Yun hindi ko na maalala. Ngunit talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Bagamat nung time na yun, talagang kung isipin ko paano ba ako nakakauwi, sabi ko sa aking sarili mga minamahal, na hindi ko na naalala kung paano ko nakauwi mga minamahal. Maraming beses na aking naranasan yan mga minamahal. Ngunit napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sa kanyang pag-iingat sa akin palagi mga minamahal. Talagang aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon. Yung pala mga minamahal, talagang
may plano pala ang pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, para sa akin, mga minamahal. Yan ay bunga lamang ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida, mga minamahal, na yun ako'y binigyan ng muli ng pagkakataon upang manumbalik sa banal na gawin. Kaya pala ako palaging iniingatan, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Hallelujah. Kaya aking pinupuri, pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang awat habag sa akin, mga minamahal. Gayon din aking pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa mga himala. Bagamat ito ay siguro maliit na himala para sa iba, ngunit ito ay napakalaking himala para sa akin na ginawa ng pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nung mga time na yun, mga minamahal, halos katabi ko lang siya, mga minamahal, sa akin, mga minamahal, sa aking pag-isa, mga minamahal. Nung time na ako'y nung naranasan ko, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, nung ako'y naranasan kong mag-abroad, mga minamahal, talagang nung time yun, mga hindi maiwasan na maubusan ng budget, mga minamahal. Talagang naranasan ko, mga minamahal, na yung aking yung bigas na aking isasaing, mga minamahal, kumbaga last saing ko ng kinagabihan, mga minamahal. Ngunit talagang mga minamahal, napakabuti ng pinakamamahal na ang aking ginawa, mga minamahal, na aking naalala na turo ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida, mga minamahal. Magpuri, manalangin, mga minamahal, talagang ang ating mahal na Panginoon sa ating siya po'y sasagot, mga minamahal. Ang ginawa ko, nagpuri, nanalangin, mga minamahal, talagang kinagabihan, talagang wala na talaga akong maisasaing, mga minamahal. Ngunit kinaumagahan, mga minamahal, talagang pagkatapos ng aming trabaho, mga minamahal, talagang biglang nagyaya yung aking kasama na Pilipino, mga minamahal, na kami, ang sabi niya, mga minamahal, naubusan din daw siya ng bigas, mga minamahal. Talagang sabi ko sa kanya, mga minamahal, talagang niyaya niya akong bumili. Ang sabi ko, naubusan ako ng budget. Ngunit ang sabi niya, mga minamahal, talagang siya na daw bahala, mga minamahal. Kaya nung time na yun, ako'y nakabili ng bigas, mga minamahal, sa himalang kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord, hallelujah. Naranasan ko din doon, mga minamahal, ang himala ng pinakamamahal na Panginoon. Nung time na din yun, mga minamahal, talagang naubusan muli ako ng budget, mga minamahal. Talagang wala na rin akong kinabukasan mainom na tubig, mga minamahal. Talagang yun, mga minamahal, ginawa ko muli, mga minamahal. Nagpuri, nanalangin, mga minamahal, humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang grabe, maghimala ang pinakamamahal na Panginoon sa akin doon, mga minamahal. Kinabukasan, nandyan kaagad-agad ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang siya gagamit ng ibang tao, ibang lahi, mga minamahal, upang tayo'y kanyang hallelujah, pagpalain, mga minamahal, sapagkat nung time na yun, kinabukasan, mga minamahal, yung mga ibang lahi, mga minamahal, na nandun, mga minamahal, talagang hindi ko inaasahan na, kasi may schedule sila na araw na pumupunta dun sa amin store, mga minamahal. Ngunit nung time na yun, hindi nila schedule, ngunit dun sila, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, talagang nung time na yun, mga minamahal, talagang nagmamadali sila, mga minamahal. Yung dala-dala nilang mga minamahal, yun binigay sa akin, ako na daw ang bahalang mag-display, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, umalis sila, inabutan nila ako ng pagpapala, mga minamahal. Kaya napakabuti ng pinakamamahal na mga minamahal. Simula nun, mga minamahal, talagang ako'y nakabili ng tubig, mga minamahal. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na mga minamahal. Ngayon din, naranasan ko rin, mga minamahal, himala ng pinakamamahal na doon, mga minamahal. Nung time na ako'y may anniversary dito sa atin, mga minamahal, ako'y nakiisa, mga minamahal, upang mag-ayuno, mga minamahal. Bagamat nung time na hindi ko alam kung paano mag-ayuno, ngunit ako'y nakiisa, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, nung tanghali, mga minamahal, kami papasok na sa aming pinagtatrabahoan, mga minamahal. Talagang ako'y nauuhaw, mga minamahal, sapagkat sa lugar na yun ay napakainit, mga minamahal. Talagang sabi ko lang, mga minamahal, bumulong lang ako sa aking isip, mga minamahal, na sabi ko, mahal na Panginoong Jesus, ako'y nauuhaw, sabi kong ganun, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang saka ako'y pumasok na sa aking pinagtatrabahoan, mga minamahal, talagang nandun
may isang Indiano mga minamahal na nagdi-display sa kanyang area mga minamahal, talagang may dala-dala siyang tubig mga minamahal na bottle mga minamahal. Inabot niya sa akin mga minamahal, ngunit naisip ko mga minamahal, yun ay galing sa kanilang pinagsasambahan ng sa kanilang bahay sambahan mga minamahal. Ngunit hindi ko tinanggap yan mga minamahal, talagang iniwanan ko yan mga minamahal, umalis mga minamahal hanggang sa ako'y pumunta sa aking area mga minamahal. Doon mga minamahal, talagang nakapagtataka, talagang sinundan ako mga minamahal na talagang parang may nag-uutos sa kanya mga minamahal na ibigay ang tubig na yun. Talagang hindi siya umalis mga minamahal hanggat yung tubig ay hindi ko kinuha mga minamahal. Talagang pinili niyang ibigay sa akin mga minamahal. Hanggang sa yun mga minamahal, naalala ko nga pala mga minamahal, ako'y humingi bumulong at sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ako'y nauhaw. Yun mga minamahal, talagang kinuha kong tubig na yun na ako'y galak na galak nakainom mga minamahal. Gano kabuti himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, kaya aking pinupurit, pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Hallelujah. Ngayon din aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, sapagkat saganang sa akin mga minamahal, talagang wala akong kakayanan mga minamahal, talagang pinakamamahal na Panginoon, napakabuti mga minamahal, sapagkat dati mga minamahal, nung time na ako'y dumadalo dito mga minamahal, talagang yun, sinasabihin ako na magpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Ngunit sabi ko lang, loobin mga minamahal, ngunit kalooban pala ng pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Talagang yan mga minamahal, ako'y tumugon sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal, sapagkat dati mga minamahal, talagang palagi kong pumapasok sa aking isip mga minamahal, kahit nakahiga ako mga minamahal na dito sa banal na pulpito mga minamahal, palagi kong nakikita mga minamahal lang kulay blue mga minamahal na pulo, tapos nakukulay white mga minamahal. Talagang yun na lang halos araw-araw ko nang nakikita sa aking parang biglang mag-appear sa aking isip mga minamahal lang damit na yan mga minamahal. Yun hanggang sa ako'y hanggang sa ako'y nagpa-counsel mga minamahal. Yun sabi daw, yun mga minamahal, ako'y magpapagamit mga minamahal. Talagang ayun, ako'y tumugon mga minamahal. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na mga minamahal, saganang sa akin. Talagang medyo ako'y baguhan lamang mga minamahal. Talagang ako'y nahihirapan mga minamahal sa kuryo. Wag po sana kayong matisod sa akin mga minamahal, sapagkat gagawin ko po lahat mga minamahal sa aking makakaya. Sa hallelujah, talagang hallelujah, sa kabutihan ng ating pinakamamahal sa awat habag mga minamahal, talagang hallelujah, aking pinapasalamatan ng pinakamamahal sa kanyang pagpapalang pisikal, material, lalugit sila sa spiritual na pagpapala. Kaya dito na lang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang na napakabuti. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Sander de los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at totoo yun mga minamahal, na talagang sa ating buhay na talagang iniiwan natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Ini-ignore natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ngunit tunay na talagang dakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang kahit ilang beses na talagang baliwalain, iwan natin ang ating dakilang Diyos, talagang nariyan pa rin ang talagang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang ang kanyang pangako mga minamahal ay talagang mangyari sa ating buhay mga minamahal. Imagine mga minamahal, ang ating beloved kapatid na talagang iniwan
binaliwala ang ating dakilang Diyos, ngunit ang dakilang bagay ay talagang hindi siya pinabayaan ng ating dakilang Diyos. Amen! Maging sa buhay ng bawat isa na mananampalataya, mga minamahal, at lahat ng sumusunod sa ating dakilang Diyos ay talagang nandyan ang awa at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang kahit sa ating pangangailangan ay talagang ang Diyos ang talagang patuloy na talagang nagpo-provide sa ating mga pangangailangan, mga minamahal, at tayo ay talagang patuloy na pinagpapala ng ating dakilang Diyos, dahil totoo talaga ang sinabi ng pangako ng ating dakilang Diyos, na ang sabi nga, before the foundation ng sanlibutan ito ay kilala ka na, kilala na tayo ng ating dakilang Diyos, na ang sabi nga, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, God having provided some better things for us. So, ibig sabihin, mga minamahal, yung provide, hindi na siya provide. So, yung sinabi na provided, yan ay talagang nag-exist na. Nandyan na, mga minamahal, provided na sa bawat isa sa atin. Yun ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na kahit na talagang iniiwan natin, ini-ignore natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay talagang nariyan pa rin ang talagang pangako ng ating dakilang Diyos, yung mga better things na talagang mangyari sa ating buhay, na pati yung ating mga karamdaman, ito ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos through the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Sabay-sabay po natin palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mian Baguyag, at siya po ay sundan ng ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Praise the Lord, hallelujah! Hello, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Pensos Programa. Amen. Ako rin Praise po ay the Lord. napapabot ng dobleng paggalang sa ating parents in the Lord at sa mga turo at araliwan ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor D. Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati po sa lahat po ng Almeida Children, sa lahat po ng pastoral workers, sa lahat po ng elders, at sa inyo po, baguhan man, datihan man, sa mapagpalang madaling araw po sa inyong lahat. Ako napupuri, napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Pensos, dahil ayan din po, dati-dati rin po na hindi rin po ako wala rin po ako sa pagsuot ng may kabanalan, ngunit salamat po sa ating pinakamamahal na Pensos nang ako po ay dumalo sa kanyang banal na gawain, at andyan po na tinanggap po ang bautismo sa tubig sa panan ng ating pinakamamahal na Pensos. Andyan din po sa kanyang kahabagan. Ako rin po ay unting-unting binihisan ng may kabanalan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Pensos, at ganun din po may mahal ang unang himala ng ating pinakamamahal na Pensos sa akin, na pinakita niya po sa aking buhay ay ang nawalan na po ng mga convulsion po yung aking beloved baby, na yan po yung sanhin, talagang nawalan na rin po ito ng buhay, mga minamahal. Ang tanging po namin ginawa ay tanging nagpuri, huminang habag, kapatawaran sa lahat ng aming pagkukulang, pagkakamali, pagkakasala, sa bungat panalangin na ating kagalang-galang Pastor D. Almeida, sa pagkasaat po ng demonyo ng kamatayan na paulit-ulit po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung batang wala na pong buhay, ito po ay biglang sumigaw ng mama, didi, kay lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Praise the Pensos. Lord, hallelujah. Kaya yan po ang dahilan, kaya po kami ay patuloy na dumadalo sa kanyang banal na gawain. At andyan din po, mga minamahal, last year lang din po, andyan din po ang paalala po sa akin, mga minamahal. Andyan din po ako napupuring papasalamat sa ating pinakamamahal na Pensos, dahil alam niyo po, noong una po, mga minamahal,
may tumubo pong bukol po sa maselang parte ng bahagi ng aking katawan. Andyan po na, nung una isa lang po ito mga minamahal, ngunit nung ito po ay pina-ultrasound ko po mga minamahal, andyan po mga minamahal ay yung isa pong bukol, ito po ay naging 3 po mga minamahal at hindi pa po yun nagtatapos mga minamahal. 2 to 3 days po pagkalabas po ng resulta ng aking ultrasound. Ayan din po na mayroon din po tumubo sa labas po mga minamahal na ito po ay sanhi ng pasintabi po sa mga nagbe-break na yung may dahilan po para may tumulo pong likod doon mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang tayong pinaisip po ng ating pinakamamahal sa akin mga Panginoon, ng ating pinakamamahal sa akin ay ang humingi po ng backup prayer po dito sa dako po ng Pangasinan at ganun po sa dako ng Cagayan Valley. Andyan po din na pinayuan din po ako ng ating beloved Kuya Opi na ang sabi po ako daw po ay mag-alay po ng pag-ayuno at ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na daw po ang bahalang magpagaling po sa aking karamdaman na yun. Alam niyo po mga mahal, ang tanging ako ang tanging ginawa ko lang po ay tanging sumunod po sa payo ng ating beloved Kuya Opi at andyan nga po mga minamahal, ako nag-alay ng pag-ayuno, magpuri sa umaga at sa gabi, nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus at andyan din po na umuwi na rin po ako sa dako ng Pangasinan at andyan din nga din po ako'y nagpatuloy po na dumalo sa kanyang banal na gawain. Ng 3 times a week po mga minamahal, andyan din po na patuloy ng pag-aaral ng pag-aayuno, andyan po na ang pananalangin din po mga minamahal sa ating pinakamamahal hanggang sa nag-51 church na po sa dako po ng Manila. Andyan po na ako'y humingi ulit na kipag-ugnayan po sa ating pinakamamahal Princess na ako'y nag-desire po na gusto ko pong dumalo sa kanyang banal na gawain. At alam niyo po mga minamahal, sa himala ng ating pinakamamahal Princess, yung may likido na may tumutulo po sa masalang bahagi ng parte ng aking katawan. Andyan po mga minamahal na 1 week po before ng gawain po sa dako ng Manila. Andyan po hanggang sa mga oras na to. Ito po ay pinatigil ang ating pinakamamahal na Praise Princess. the Kaya Lord, hallelujah. sa bungat panalangin po ng ating kagalang-galang Princess Pastor de Almeida at aking nagpapasalamat po dahil sa kagalingan na pinagkaloob po na sa akin ng ating pinakamamahal na Princess at ganun din po mga minamahal. Aking na po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal Princess. Hindi man po karapat-dapat kami po ay patuloy na pinanghahawakan niya po bilang mga ng aking beloved mother-in-law na pinanghahawakan po ng ating pinakamamahal Princess bilang kanyang mga awit sa kanyang banal na hubasan. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Princess po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Mian Baguyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang answered prayer. Mga minamahal, anong ginawa siya mga minamahal ay talagang nag-fasting mga minamahal at yun ay talagang tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na alam natin mga minamahal na karamihan sa mga kababaihan na iyan ang talagang karamdaman mga minamahal. Ngunit talagang salamat sa ating dakilang Diyos mga minamahal dahil buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal na talagang tumutugon. Talagang ang ating mga panalangin mga minamahal ay talagang tinutugon ng ating dakilang Diyos anuman ang mga karamdaman na yan mga minamahal. Ngunit talagang sa ating buhay napakahalaga mga minamahal na talagang tayo ay talagang magpatuloy mga minamahal sa ating paglingkod, sa ating pagdalo, lalo na sa overnight mga minamahal dahil sa ating pagdalo mga minamahal ay talagang 100% mga minamahal na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan mga minamahal through the prayer ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mark Roland Dumalanta
at siya po ay sundan ng ating beloved sister Tess Maligdum. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at paparangal para lang po sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati na isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus sa pag-ingat niya po sa akin dahil last year lang po habang ako po ay bumabiyahe papuntang Malasiki. Andyan na umuulan rin po sa araw na yan at basa po yung daan at sa hindi po inasang pangyayari ay may bigla pong limikong tricycle. Andyan na ako po ay napabiglang preno at sa aking pagpreno na yan ay yung gulong ko po sa likod ay pagyawang-gewang na po yan. At sa pagbanggit po ng Hallelujah in Jesus' name ay yung pagyawang-gewang ko po na gulong sa likod ay pinatuwid na ating pinamamahal na Panginoon Hesus. Labis-labis kami pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus sa pag-ingat niya po sa akin dahil 2023 po, Wednesday po niyan at may klase po kami. At sa kaligyan po namin klase ay bigla na lang po sumakit ang aking tiyan. Kaya ang ginawa ko na lang po ay nagpasundo po ako sa aking mahal na ina. At sa pag-uwi po namin sa aming tahanan ay bigla na lang po nawala ang aking pananakit ng tiyan. Kaya ang sinabi ko na lang po sa aking mahal na ina, nadadalo na lang po ako dito sa panalagawa natin pinamamahal na Panginoon Hesus. Andyan na ako bidamalo, andyan na rin po na ako nagsisi at nagsumama sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus. At sa pag-uwi ay bigla na lang po ako sinalubong ng aking pinsan na sinabi niya lang po sa akin na yung mga kaklase ko po na palagi po pong kasama sa pag-uwi. Diyan po na sila po ay sinalubong ng mga lasinggero sa daan. Diyan na sila po ay pinagbubugbog at pinagkahampas. Kaya labis-labis po nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus dahil nung time na nangyari po yun, nandito po sa panalagawa natin pinamamahal na Panginoon Hesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus sa kagalingan na pinagkalam niya po sa akin dahil nung bata pa lang po ako, 2 beses po ako na-confine sa hospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po yung ultrasound at laboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po na aking mahal na ina ay humingi na pag sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus at nagpapaka-prepare po sila dito sa pastoral house at may dumating na beloved workers hospital upang ako alliance. At sa kahabagan natin pinamamahal na Panginoon Hesus at sa unang dalangin natin minamahal kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeda, ako po'y pinagaling na ating pinamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa magpapapalang patuloy na pinagkakaloob niya sa amin magmula sa pinansyal, physical, material at sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat mapuring pasasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mark Rolen na dumalanta sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang sa ating pagpapatuloy mga minamahal na talagang pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, pagsunod sa katwiran ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang nariyan mga minamahal ang talagang tayo ay talagang pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos mga minamahal na talagang kung ating titignan sa bawat isa sa atin talagang maraming mga bagay o talagang mayroon tayong mga pinupuntahan, iba't ibang lugar at talagang dyan sa daan ay talagang maraming may encounter na mga talagang disgrasya, mga minamahal, ngunit talagang salamat sa ating dakilang Diyos
dahil tayo ay kanyang patuloy na pinag-iingatan mga minamahal at iyan ay talagang napakalaking bagay sa ating buhay na tayo ay patuloy na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dahil tayo ay pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos, ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating gisingin mga minamahal ang ating mga inaantok na diwa mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo kaming alisin. Ang Espiritong Banal papagarin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Sa Espiritong Banal, may bagong buhay, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon, may pagpapala at kapayapaan, may pagpapala sa Espiritong Banal, may pagpapala, purihin ang Diyos
at siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon, may kaligtasan at kapayapaan, may kaligtasan sa Espiritong Banal, may kaligtasan, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos at yung mga minamahal ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Tess Malikdem at siya po ay sundan ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah. Unang pagbati at palwalhati, padadakila sa ating pinakamamahal na pinuspula. Amen. Praise the Lord. At ako po rin po'y bumabati sa ating ginagalang na mga pastor sa kanilang turut aral na kanilang inayuan ng ating minamahal ginagalang na mga pastora at sa kanilang mga anak, mga Almeida family. At ako rin po'y bumabati sa ating minamahal na manggagawa sa dagong ito ng Sangkalos sa pangungustiwa ni Brother Pubuinier at sa kanilang mga anak, ay sa kanilang anak na si Sister Divine at sa lahat po ng manggagawa sa dakong ito. Ako po yung nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po nang nangyari sa akin noong July. Dahil mayroon pong sa aming barangay, isa po ako doon na pinagpala ng pinakamamahal na Jesus na nakatanggap po ng yung ayuda po ba. Nung nasa number 3 na po ako, step number 3, na po ako, bali, binipi po ako noon. Hindi ko po akalain ganun kataas ang aking BP dahil po umabot pa ng 110 over 100. Nagulat po yung nag-BP sa akin. Tapos nung tumayo po siya, inano niya ako doon sa may doktora. Mataas ang BP nyo, sabi siyang ganun sa akin. Di po ako nabahala dahil alam po ang pinakamamahal na Panginoon ang magbibigay sa akin ng kagalingan. Dahil po, sabi sa akin nung doktora, painumin niyo siya ng gamot. 2 tablitas po yung nilabas para sa akin na ipapainom sana. Sabi ko, hindi po kami nagmi-maintenance po, sabi ko, madam, sabi kong ganon. Ang taas-taas ng BP mo, sabi ganon sa akin. Nung ayaw ko po talagang inumin yung gamot na binigay sa akin, minom ka ng tubig, sabi sa akin, binigyan po ako ng 1 basong tubig. Ininom ko po yun, pero yung gamot, talagang hindi ko po ininom. Nung hindi po sila umimik sa akin. Sabi sa akin nung sige, bahala ka na, magpirma ka dito, sabi sa akin. Di pumirma po ako kung ano mangyari sa iyo, wala kaming pakialam, sabing ganun. At ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po sa kanyang kahabagan, hallelujah, ako'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Minsan din po, kasi wala pong kasama sa bahay, ako lang po mag-isa sa amin, bahay. Bali, yung pong kasama kong anak ng aking anak, pumunta sa kanyang ina sa Bulacan. Hindi ko po akalain din po yun, 12:00 ng gabi, wala na. Pasensya na po kayo yung mga nagbi-break, dahil po, sabay suka po ako hanggang sa nasa CR po ako, mag-iisang oras na po ako doon hanggang 2 oras. Hindi pa rin humihinto po yung pag-ano ko. Sabi ko sa pinakamamahal na Jesus, malapay noon, hallelujah, wala po kong kasama, wala po kong matawagan kundi kayo. Dahil po ako'y nag-iisa sa aming bahay, nasa CR po ako noon.
yun, nagsisi po ako sa pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Sa bunga ng panalangin ating minamahal na pastor at sa lahat na manggagawa, tunay na magdadalawang oras po yun, 2:00. Doon po ako pinagawaling ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. At maalala ko rin po nung anniversary sa Maynila po, nung pumunta tayo noon sa 51 anniversary. Tunay na nahihilo po ako nung bumiyahe po tayo. At ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po sa pag-uwi natin dito, tunay na ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, hallelujah. At maalala ko rin po nung ako'y baguhan sa ating pinakamamahal na Jesus, tunay na ito po na itong karamdaman kong ito, tunay na ito'y naramdaman ko nung ako'y baguhan sa pinakamamahal na Jesus. Bali, wala pa po yata akong 1 taon noon na nabautismuhan. Bali, gusto ko pong makatulong sa aking mahal na asawa sa paghahanap buhay. Tumutulong po ako, gumagawa po ako na yung mga basket po ba, yung ano. Yun po ang ginagawa ko. Madaling araw na po akong natutulog, kaya ganon. Pagka bumabangon po ako, talagang hindi ko na kayang bumangon dahil sa hilo ko. Pag humiga po, ganon pa rin. Ang pinaisip sa akin ng pinakamamahal na Jesus, yung pong pinabili ko sa aking kapatid na Biblia sa Maynila. Yung Biblia po, binuklat ko po yun, tapos nung natutulog po ako, yun, ipinatong ko po sa ulo. Pagkagising ko sa umaga, hindi ko po akalain na ako po ipagagalingin ng pinakamamahal ng Jesus, hallelujah. Nais ko rin pasalamat ang si Panginoon Jesus ang pagbabago ng aming buhay dahil po nung wala pa po kami sa pinakamamahal ng Jesus, kami mag-asawa, tunay na lagi kaming nag-aaway noon. Pero nung kami nabautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, sa kahabagan ng pinakamamahal na Jesus at sa bunga ng panalangin na ating minamahal na ginagalang na pastor at sa lahat na po na manggagawa, tunay na kami binago ng pinakamamahal na Jesus, hallelujah. At maalala ko rin po nung pati aking mga anak, yung panganay ko po tunay na nakaroon siya ng matinding karamdaman na hindi ko po alam. Ang karamdaman ng aking panganay, yung pong sa kanyang katawan na masira na bagay, ito po'y grade 1 pa lang pa yata noon. Nung siya'y bautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, tunay na pinagaling siya ng pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Kaya ang lahat ng pagpasalamat at pagpupuri ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal pa ni Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved sister at Tis Malikdim sa pinagpalang patutuo na yan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother John Carlo Rosario. At kindly po maghanda po ating beloved sister Risa Briones. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinatas na pagpupuri, pagluluhati, pagpaparangal sa ating pinakamahal pang Isupulaman. Ako'y napapapot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ang ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kaganggan na Pastor Wilde Stad Almeida at minamahal Sistang Pastor Lina Kumon Almeida. Ako po rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, beloved preachers, workers, and beloved brethren, but datin man o baguhan man, ako po ay nagpapapot ng isang palang madaling araw po sa ating lahat. Ako napapuri po sa ating pinakamahal po niya po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayang ang ginakapuntan sa aking buhay upang pasanatan ang ating pinakamahal po Jesus. Ako'y napapuri po sa ating pinakamahal po niya po na way back year March 2021 ako po ay nagkaras ng trangkaso. 10 days wala pong kain, wala pong panlasa po na ako'y nanghihina, nanghihilo mo naman na
ako'y nadesisyon na magpatingin po sa manghilot ko may pili pa, wala yung aking likod minamahal niyo po na pagkatapos po ng panghilot minamahal, wala, may pilay po yung aking likod minamahal niyo po, yan po ang dahilan ng trangkaso na 10 days minamahal niyo po, minamahal niyo po. Diyan po din po na, pagkatapos din po ng panghilot minamahal, wala pa rin pong kagalingan na minamahal niyo po na sabi ko sa sarili ko, bakit ito, naranasan ko to dahil gusto ng pinakamahal pang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo. Yung po minamahal ako, bumalik po ng April 4, 2021, yung po na uli supper po yan, yung po na nagkisisi na pupuri sa ating pinakamahal pang Isus, yung po na after preaching hindi yan, yung po na hindi rin po ako gawin ng gamot minamahal yung po na yung aking trangkaso na 10 days stamp po pinagilang na pinakamahal pang Isus. At ako din ay tumanggap ng sa tubig sa pangalan natin pinakamahal pang Isus po na yung aking pilay po sa aking likod ay standing pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalatan sa ating pinakamahal pang Isus sa ginawang kagalingan po sa akin po. Tunay po na ang Diyos po natin dito ay nagpapagaling ng mga hallelujah. Okay, napupuri pa sa ating pinakamahal pang Isus sa patuloy na papapupay na amin sa pang-araw-araw, patuloy na pagkapayapag-iya po sa aming pamilya, hanggang sa akin, manamahal po na sa aking mga bilabog kuya, sa kanyang mga trabaho, niya po na patuloy na binibigay ng kalakasan, na manamahal po na lubos-lubos pinapasa sa atin, pinakamahal pa yung dahil hindi kami pinapabayaan, niya po na bagaman hindi po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinakapagahan bilang mga sa kanyang banalabasan, kaya hanggang dito ang lahat ng puri ng kapasalamat sa ating pinakamahal pa yung lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal pa yung Jesus. Lahat po sabigaw no praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved brother John Carlo Rosario sa pinagpalap patotoo na yan. Talagang napakabuti po nating pinakamahal pa yung Jesus mga minamahal. Basta unahin lang natin siya mga minamahal. At pawang idagdag na niya sa atin lahat ng mapagpapala, lahat ng ating makahilingan, mga minamahal na provide yan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at na po tinatawagan ating beloved sister Risa Briones at kindly po paghanda po ating beloved brothers James Milan. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Mula po nung makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, dati-rati po ang buhay po namin ay talagang wala pong kapayapaan at puro problema po mga minamahal dahil ang aking beloved husband po noon ay talamak po sa lahat ng klase ng bisyo mga minamahal. Andyan po na talagang andyan po yung laging labis na pag-alala po sa kanya dahil kadalasan po ay madaling araw na siya umuwi at wala po talaga nangyayari sa aming buhay. At alam niyo po mga minamahal, before din kami makakilala nito, ako po ay isa na rin pong born again Christian na rin po dito rin po sa dako ng San Carlos. Ngunit isa po ito sa Trinitarian Church din mga minamahal. At kahit nga dumadalo ako doon, wala po talagang nangyayari sa aming buhay. At subalit isang araw po mga minamahal, lingid po sa aking kaalaman na aking beloved husband po ay isa po palang backslider sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At isang araw po siya ay muling hinipon na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at bago po siya makabalik dito, in-encourage niya po ako na hanapin ko po ang gawain na to. Before po talaga nagre-resist po ako na ayoko na pong hanapin ito dahil nga meron na po akong dinadaluhan. Subalit nandiyan po sa kanyang pag-i-insist po talagang hinanap ko nga po na gawain na to. Baka isang araw po mga minamahal ay talagang magbago po siya. At hindi nga po ako nagkamali mga minamahal. After 2 weeks po noon mga minamahal, tunay po na nung mahanap ko pong gawain na to, after 2 weeks po, andyan po na muling nanumbalik rin po ang aking beloved husband sa gawain na to at mula po sa
oras na yun hanggang sa mga araw na ito, talagang tunay na binago na siya na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya po ang kapayapaan na akala ko po ay hindi namin makakamtan, ay nakamtan po namin. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po dati po talaga hindi po ako sanay na magsuot ng mga kasuotang pambabae, mga minamahal. Kadalasan po pag pumapasok po ako sa aking trabaho, ako po ay nakapantalon at nag-i-sleeveless pa po ako, mga minamahal. Talagang wala pong kabanalan. Subalit andyan po sa patuloy na pagdalo po at pananambahan, talagang natutunan ko po na sumunod sa kalooban ng Diyos. Kaya nakasunod po ako sa kanyang kalooban na magsuot ng may kadabanalan, kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil ang inyong abang lingkod ay nakadanas rin ng COVID-19, mga minamahal. Andyan po na talagang akala ko po magtatapos na yung buhay ko. That was year 2021, mga minamahal, kasagsagan po ng COVID-19. Andyan po na talagang lahat po ng klaseng sintomas ay nasa akin na po at akala ko po talagang hindi na magtatagal ang aking buhay that time, mga minamahal. Subalit andyan sa pagninilay-nilay po at paghingi ng tawad sa aking mga kasalanan, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay na ako ay binigyan niya po ng panibagong buhay at niligtas niya sa karamdamang ito. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At bagamat andyan po ang maraming problema na kinakaharap ng bawat isa sa amin sa araw-araw, tunay po na kailanman hindi nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Andyan po ang mga pagsubok, maging sa personal at sa trabaho po, mga minamahal. Subalit, lagi kong po pinangahawakan ang pangako na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kailan may hindi niya po tayo pababayaan, basta tatawag lang po tayo sa Kanya sa lahat ng oras. Amen. At bagamat hindi po karapat dapat, patuloy po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil patuloy niya po kaming ginagamit sa Kanyang banal na ubasan, ang aking buong pamilya, ang aking anak po na lalaki bilang part po ng webcast team, ang aking anak na po ng babae at ang aking beloved husband ay choir member po. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Risa Briones, pinagpalang patotoo na yan. Grabe po mga minamahal. Nung COVID-19 na isa din siya, mga minamahal, na nakaranas ng sintomas. Panahon na yun, mga minamahal. Ngunit talagang totoo ang Diyos nating pinaglilingkuran, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan yung kanyang pag-iingat sa atin, mga minamahal. At higit sa lahat, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na silang buong magpamilya, mga minamahal, ay ginagamit sa banal na ubasan ating pinamamahal na Panginoon Jesus bilang mga awit. Palakpakan po natin ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother James Milan. At kindly po maghanda po ating beloved sister Corazon Soto. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, and beloved brethren and visitors ng isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ako po'y muling nabigyan ng pagkakataon upang may pahayag po sa inyo, mga minamahalang, mga kamanghamanghang ginawa po sa aking buhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. May share ko lamang po, dati lamang po ay ang aking beloved father ay talamak din po yan na manginginom po, sugarol din po yan at nasa kanya na po halos lahat na mga karamdaman po, mga minamahal. Aking beloved father po ay may sakit po sa puso. Meron din po yung rheuma arthritis po. Nung nakakilala po siya sa ating ating banal na gawain po, instant po na binago po ang kanyang buhay, pinagaling po sa mga sakit. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat nasa piling nga po siya na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, patuloy pa rin po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus
bagamat patuloy din po sa pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang patuloy na pag-iingat po sa aming buong pamilya, bagamat sunod-sunod po ang bagyo dito po sa ating lugar, sa ating bansa. Patuloy po tayong pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Safe and dry po tayo nakakadalo po dito sa dako ng San Carlos. And ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat po sa amin ng aking beloved ate, sa ganun din po sa aking beloved mother sa papunta at pauwi po dito mula po sa aming tahanan patungo po dito sa ating banal na gawain dito po sa dako ng San Carlos. Ako rin pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ako rin po binibigyan ng knowledge and understanding, wisdom and knowledge and understanding ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking pag-aaral. Ako rin pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bagamat hindi man po karapat-dapat ay ako rin po ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother James Milan sa pinagpalang patotoo na yan. Patunay lamang yan mga minamahal. Kapag inuuna natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus, lahat ay pagkaloob niya sa atin at yung kanyang kahabagan mga minamahal ay patuloy na binubuho sa atin mga minamahal. Iniingatan tayo sa araw-araw mga minamahal. Nandyan yung mga kalamidad mga minamahal. Ngunit patuloy pa rin tayong iniingatan ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo ating tinatawagan ating beloved sister Corazon Soto. At kindly po, maghanda po ating beloved brother Arnel Lodado. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pasalamat, tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus po lamang. Dubling paggalang po sa ating pong beloved pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda. Palagi natin inaalang kanilang banal aral at turo po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lena C. Almeda, sa lahat po ng Almeda Children, sa ating pong mga pastoral workers, sa ating mga elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, kung may baguhan man. Ako po ay bumabati ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Nabigyan na naman po ng pagkakataon upang pasalamatan ko po ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ginawa pong kabutihan, mga himala at pagpapala po sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawain ito mga minamahal. Ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa noon. Siya po ay may sakit na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po mga minamahal dahil po nasira na po ang kanyang kidney po mga minamahal, kung saan siya po ay nakakaranas po ng pagmamanas po ng buong katawan at nawala na rin po ng paningin po ang aking mahal na asawa noon. Hallelujah, na andyan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na dyan po na, hallelujah, na ako po ay nagpupuri, napapasalamat sa ating dakilang Diyos po mga minamahal dahil po mayroon pong ginamit ng isang kapatiran po upang kami po ay sharean po ng mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God, na andyan po mga minamahal. Siya po ay nagdala po ng mga manggagawa po sa aming bahay po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na nung nasiran po ang aking mahal na asawa po ng mga banal na salita ng Diyos po mga minamahal ng ating mga manggagawa po mga minamahal. Andyan po na ang aking mahal na asawa po ay napahagulgul po ng iyak po mga minamahal. Hallelujah. Ang sabi ng mga manggagawa na ating kapatiran po na ang sabi po nila ay siya po ay nakadama po ng presensya ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na hindi po kami nagdalawang isip po mga minamahal na dumalo po dito sa ating banal na gawain po mga minamahal at tinanggap ng aking mahal na asawa po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, siya po ay pinalakas uli po at dinugtungan pa po ng 2 taon ng buhay ng aking mahal na asawa po mga minamahal. Pinalakas uli po mga minamahal dahil po yung dati pong bedridden po mga minamahal, nakahiga at
andyan po na nakaupo lamang po noon mga minamahal. Subalit, hallelujah, praise the Lord, nung siya po ay nabautisman po mga minamahal. Siya po ay nakalakad po mga minamahal magmula sa aming bahay po hanggang doon sa kalsada po mga minamahal. Sa panahon na yun, mga minamahal, naalala ko po mga minamahal dahil po yung asawa po ng aking kapatid po ay namatay po noon mga minamahal. Siya po ay nakapunta pa po doon mga minamahal sa may lamay po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po na siya po ay nakakapagsibak po ng kahoy po mga minamahal at nakapaghuhugas pa po ng pinggan po mga minamahal. Sabi ko po sa kanya mga minamahal, bakit? Akala ko hindi ka nakakakita. Sabi ko po sa kanya mga minamahal, subalit ang sabi po niya sa akin po mga minamahal, siya po ay nagtaka din po mga minamahal dahil bakit daw po nagkaroon ng liwanag ang kanyang paningin po mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah. Bagamat po mga minamahal, andyan po na sa piling na ng ating dakilang Diyos po ang aking mahal na asawa po mga minamahal. Subalit, hindi po hadlang sa akin po na hindi po ako patuloy sa aking paglilingkod o pagdalo po dito sa ating pananagawain po mga minamahal. Dahil po mga minamahal, dito ko po nasaksihan po ang mga himala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa pakikinig po ng mga patutuo po ng ating po mga kapatiran po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na mga imposibleng sakit po, ito po'y pinapagaling po ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po mga minamahal, dati-dati rin po mga minamahal, nung wala pa po ako sa gawain ito mga minamahal, andyan po ang aking mga karamdaman noon na aking taglay-taglay po sa mahabang panahon. Mayroon po akong sakit po na high blood arthritis at nervous po mga minamahal. Hallelujah. At nung ako rin po ay nagpabautis po sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus, andyan po na ako po unti-unti pong pinagaling ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At ang aking arthritis po na aking kamay po, itong kanang kamay ko po, ito mga minamahal, ito manhid po, ito mga minamahal. Hallelujah. Hindi ko po ito maitas po mga minamahal. Hirap po akong magbihis. Andyan po mga gawaing bahay, nahihirapan po ako mga minamahal dahil po itong kamay ko na ito po mga minamahal, hallelujah, hindi po makakabuhat ng isang tabong tubig po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, hallelujah. Nung ako po ay nabautisman po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ako po mga minamahal ay nagkaroon po ng kagalakan po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Na dati-dati po talagang ayaw ko po magpabautismo mga minamahal. Ang sabi ko po, sasamahan ko lamang po ang aking mahal na asawa noon mga minamahal. At mag-o-observe pa lamang po ako mga minamahal noon dahil po andyan po mga minamahal, talagang may bumubulong po sa aking isipan na may karamdaman din po ako mga minamahal. Subalit talagang parang ayaw ko po mga minamahal dahil po ilulubog po ako sa malamig na tubig po mga minamahal. Subalit ako po mga minamahal ay hindi po ako naliligo po ng malamig noon mga minamahal, hallelujah. Andyan po na mainit po ang aking pinapaligo po mga minamahal dahil nga po may arthritis po ako mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Andyan po na mga pamahid ko po dito sa aking kamay po mga minamahal dahil po natatakot na po ako mga minamahal dahil po may high blood po ako mga minamahal, baka ako po ay ma-stroke po mga minamahal dahil po malapit po sa puso po ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nung ako po ay nagpabautismo mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nung inilubog po ako sa tubig po na napakalamig po mga minamahal dahil sa panahon na yun mga minamahal, tag-ulan po mga minamahal, subalit pag-ahon ko po mga minamahal, may lumabas po sa aking katawan po na mainit na bagay po mga minamahal at andyan po na ang kagaynahawaan po sa aking katawan at masaya ko umuwi po sa aming bahay noon mga minamahal, hallelujah. Andyan po ako po ay nakatulog ng mahimbing po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kinaumagahan pa mga minamahal, yung hindi ko pa maitas na aking kamay po mga minamahal, ito po instant po na pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sino hindi maglilingkod sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus, hallelujah.
Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Dahil dati-dati rin po, ang buhay namin po noon, wala pa po ako sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Wala pong kapayapaan po sa puso't isipan po mga minamahal. Dahil po ang aking mahal na asawa po ay may mga bisyo din po mga minamahal, hallelujah. Andyan po ang kanyang pag-iinom po mga minamahal at paninigarilyo. Andyan po ang mahilig po sa barkada po ang aking mahal na asawa po mga minamahal. Andyan po ang aking pag-alala po mga minamahal noon. Wala pong kapayapaan sa puso't isipan po mga minamahal. Hanggat wala pa po yung aking asawa, hindi po ako natutulog po mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, purihin ka man. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, pag may mga okasyon po mga minamahal, wala po sa loob ng aming bahay. Nasa barkada po mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, bagamat hindi naman po nananakit po ang aking mahal na asawa pag sa loob ng bahay po mga minamahal, kahit nakainom po yung mga minamahal. Ni minsan hindi po ako sinaktan po ng aking mahal na asawa po mga minamahal, ganon din po sa kanyang mga anak. Subalit, ang pag-aalala ko mga minamahal sa mga barkada po mga minamahal, ganon po ako mag-alala sa aking mahal na asawa noon mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagmula nung ako po ay naglingkod po dito sa ating banal na gawain, dito sa Jesus Miracle Crusade po mga minamahal. Hallelujah, sutulang at habag ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Hallelujah. Ako kinabagan po ng ating dakilang Diyos, nagkaroon po ng kapayapaan po sa puso't isipan po, mga minamahal. Hallelujah, purihin ka malapayan ni Jesus. Ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Dati-dati rin po yung dalawa kong anak po may karamdaman po sila na pananakit ng ulo po mga minamahal. Hindi lang po pananakit na simple lamang po mga minamahal, dahil po talagang pag sila po ay sinumpong po mga minamahal, andyan po talagang hindi po sila nakakagawa ng gawaing bahay, dahil talagang napakahina po ng kanilang physical na pakangatawan po mga minamahal. Ang gusto nilang po nakahiga lamang po mga minamahal, dahil po nahihilo daw po sila mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na ako, ito po yung nasaksihan ko mga minamahal, dahil po ang aking mahal na anak, katabi ko po ito mga minamahal ng bahay, at maliliit pa po ang kanyang anak noon. At andyan po na hindi pa rin po ako nakakakilala po sa gawain ito mga minamahal. Ako po ay tinatawagan po mga minamahal pag sinusumpong siya po mga minamahal, dahil po andyan po na pasintabi po sa kumakain. Sila po ay nagsusuka rin po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po ang pag-inom ng gamot po mga minamahal, subalit talagang walang epekto po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit po mga minamahal, napakabuti ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Nagmula nung ako po ay nakakilala na po sa gawain ito mga minamahal. Andyan din po ang panalangin ko po sa aking mga anak na sila po ay pagalingin sa kanilang mga karamdaman. At kami po ay naabot din ng panalangin ng ating pong beloved pastor po, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa po mga minamahal. Dahil po sa ngayon po mga minamahal, hallelujah, nagmula nung ako po ay nakakilala po sa gawain ito, ni minsan hindi na po sinumpong ang aking mahal na anak ng pananakit ng ulo po mga minamahal, hallelujah. Praise Siya the po ay Lord. pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos po mga minamahal. Itong aking anak po na dati-dati po, nasa malayong lugar po siya mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po ang aking panalangin na siya rin po ay aming makapiling dito po sa Pangasinan po mga minamahal, dahil po nasa malayong lugar po siya mga minamahal, nasa Cebu po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos, dahil po ngayon po siya po ay aming kapiling na po mga minamahal. Hallelujah. At andyan din po itong aking anak na ito rin po ay may sakit na pananakit din ng ulo po mga minamahal. Subalit, nagmula nung dumating po siya rito po mga minamahal, mga 7 months na siguro po mga minamahal ko, hindi po ako nagkakamali. Nagmula nung dumating po siya mga minamahal, ni minsan po mga minamahal, hindi po siya dinatnan po ng pananakit ng ulo po mga minamahal. Praise Siya rin the po Lord. mga minamahal ay pinagaling na rin po ng ating pong pinakamamahal Praise the Lord. nating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At
Siya rin po ay pinagpala po mga minamahal, hallelujah, dahil po siya rin po ay pinagkalooban po ng negosyo po dito sa San Carlos po, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po, pinupuri, pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa lahat po ng mga pagpapala po na ipinagkakaloob niya po sa araw-araw, pagpapala po financial, material, physical, at higit ko pong pinapasalamatan po ang spiritual na pagpapala po. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakil at pasasalamat, tangi sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus po lamang. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved sister, Corazon Soto, sa pinagpala patotoo na yan. Grabe po, mga minamahal. Imagine po yung kanyang beloved husband noon, mga minamahal, na bedridden na ito, mga minamahal, dahil sa komplikasyong sakit diabetes. Ngunit, nung tinanggap si Kristo bilang Diyos at Hari ng kanyang buhay, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. After po ng bautismo, mga minamahal, ng pag-ahon, hallelujah, dating hindi makalakad sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, siya po'y pinalakad na ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At nariyan yung mga sari-saring karamdaman nating beloved sister Corazon Soto, mga minamahal, na dati-rati hindi halos kayang buhatin yung isang tabong tubig, mga minamahal, gawa ng kanyang grabing arthritis. Ngunit nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, lahat ng kanyang makaramdaman, mga minamahal, ito po ay gradually pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At i-roll call po natin, mga minamahal, yung magpahayag po ng mga pinagpala patotoo. Pang-anim po, maghanda po ang ating beloved Brother Arnel Lodado. Pang-pito po ang ating beloved Brother Ariel Alonso. Pang-walo po ang ating beloved Fernando Di Guzman. Pang-siyam ang ating beloved Brother Romel Morante. Pang-sampo ang ating beloved Brother Hiherson Marquez. Pang-labing-isa po ating beloved Brother Pedi Castillo. At sa mga beloved sisters, kaya maghanda po ang pang-anim ating beloved sister Neda Bakuyag. Pang-pito po ang ating beloved sister Abelina Rosario. Pang-walo ating beloved sister Gima de la Cruz. Pang-siyam ating beloved sister Abigail Belleros. Pang-sampo ating beloved sister Merasol de Vera. At bago po tayo patuloy, mga minamahal, tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagpag natin yung ating mga inantok diwa, mga minamahal. Praise the Lord. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He. The Lords of Lords bring throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He. The Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in the store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in the store. We're together again and praising the Lord. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go.
And if you happen to ask, how are you, brothers? Bless, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed. And I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Therefore, be justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and that while we were yet sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. Oh, search me, O God, and oh my heart, try me and oh my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Oh, lead me in the way everlasting. Praise the Lord. Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother Arnel Lodado, at kanili po maghanda po ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagluhati, parangal ay aking pinabot sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pag-aalala sa mga ginantong turo at aral ng ating beloved Pastor Wildy Stara Almeida. Hallelujah. At sa ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Na ang kanilang mga aral, mahal, ito'y talagang manatili sa ating puso't isipan. Hallelujah. Na kailanman di natin ito'y malilimutan. Hallelujah. At pati rin sa kanilang mga minamahal anak, beloved Almeida children. Hallelujah. Sa kanilang mga apo, mga manugang, at sa lahat ng mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na panahon, sa ating mga elders. Hallelujah. Sa lahat mga awit, at sa ating beloved ordained preacher. Hallelujah. At sa kanilang mga minamahal na anak. Hallelujah. At sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng isang magpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Aming mahal, lubos aking pasalamat sa ating pinakamahal na panahon, at muli naman akong nabigyan pagkakataon upang purihin, pasalamatan, dakilain ang ating pinakamahal na Panginoon sa ginawa niya sa aming buhay. Hallelujah. Na tunay, napakadakila, napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Aming mahal, unang pasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon ang lagi niyang pag-iingat sa amin, mahal, ang mga pagpalang binibigay sa amin sa araw-araw, ang kapayapaan, ang kagalakan, ang katiwasayan ng aming buhay. Ito'y lubos ko pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang kailan ng mahal ang ating pinakamahal na Panginoon, siya hindi nagkulang. Bagaman tayo mahal, minsan nagkukulang tayo, ngunit ang ating pinakamahal na Panginoon, ito'y talagang laging tapat sa bawat isa sa atin mahal. Hallelujah. Amen. Amang mahal, sariwain ko muli, mahal, ang ginawa ng ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay, mahal. Hallelujah. Nawa, mahal, ang mga patutuo ng mga
Kristiyanong mahal, ito'y lagi nating, sabi pa nga ng ating mamadir, ito'y laging manariwa, sariwaan sa ating puso't isipan mahal, dahil ito'y gawa ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagaman ito'y paulit-ulit mahal, talagang ito'y lagi nating isa puso't isa isip mahal, na kung wala itong mahal, yung mga patutok itong mahal, nasaan kaya tayong mahal? Hallelujah. Mahal, sa aking buhay mahal, nung araw mahal talagang, sa aking kabataan mahal talaga ako'y nasadlak sa bisyong mahal. Hallelujah. Na mga pagdadrugs na yun mahal, pag-iinom, pagsusugal mahal, pagpasok sa mga beer houses mahal. Hallelujah. Nandyan yung mga barkada mahal, talagang pagkasama mo ang barkada mahal, gaya ko, talagang masaya mahal. Hallelujah. Ngunit pagkatapos yan mahal, grabing kalungkutan, walang kapayapaan mahal. Hallelujah. Na nandyan yung problema mahal, talagang sa aking buhay mahal, halos patiwakal na ako mahal sa problema mahal. Hallelujah. Grabe mahal. Bagaman, nung araw mahal, ang aking beloved Lula, dahil ako'y nakikita niya mahal, sa aking pag-ibisyo mahal, ako'y nahiya nga sa kanyang mahal, ako'y nagtatago mahal. Hallelujah. Bagaman ang aking beloved Lula, talagang nagbabantay siya sa amin mahal. Hallelujah. Na lagi niyang sinasabi maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na sa kanyang buhay mahal, sa kanyang edad mahal, ako'y sumasama sa kanya magdalo-dalo mahal. Maging saan mang sikta, dimensyon, ako'y sumasama sa aking beloved Lula dahil ang aking beloved Lula ito'y talagang may takot sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganun nga mahal, nung hindi ko na makayanan yung mga problema sa aking buhay mahal, dahil sa dako ng Marikina, kung ako'y nakakainom mahal, kung ako sabog sa drugs mahal, talaga ako'y nagwawala mahal, ako'y nagbawasag ng buti mahal, at naghahamon ng away mahal. Hallelujah. Sa awa ng Diyos mahal, ating pinakamahal na Panginoon, ako'y hindi naman pinahintulot ng pahamak mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, dahil ang beloved Lula talagang grabe mahal. Kung ako'y talagang itong aking beloved Lula mahal, talagang ito'y mapagmahal sa kanyang mga apo, mga minamahal niya mga anak mahal, apo o ganun mahal. Lahat na makilala niya mahal, talagang ito yung share ng kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Nung hindi ko na makaya mahal yung aking mga problema mahal, ako sumama sa aking beloved Lula mahal. Hallelujah. At napakalaga talagang mahal na tayo'y makinig, isa puso, isa isip mahal. Yun ang aking ginawa mahal. Hallelujah. Sa aking buhay mahal, sa guluhan ng aking isip mahal. Hallelujah. Na lahat na tumatayo dito sa pulpitong ito, mahal, lalo na mga pangangaral ng ating beloved pastor, beloved mamadir, mahal. Hallelujah. Ito yung aking pinakinggan na mainam, mahal. Hallelujah. Na sabi ko sa aking sarili, sana baguhin niya rin ako, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na ganun, mahal, pagdalo, paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, mahal, kasama ang pag-aayunos nila ako ng pambanggang, mahal. Hallelujah. Yung kapayapaan, katiwasan na aking buhay mahal, kagalakan sa aking puso't isipan, paglabas ko ng pambanggang mahal, ito'y aking nakamtan mahal. Hallelujah. Yung pagbabago ng aking buhay mahal, talagang sa kabagan ng mahal Panginoon. Hallelujah. Sa unang dalangin mahal ang ating beloved pastor. Hallelujah. Hallelujah. Yung lubos sa pagbabago sa aking buhay mahal, ito'y aking nakamtan mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagpalangin mahal. Hallelujah. Maging sa mga kagalingan ng aking karamdaman mahal. Hallelujah. Hanggang sa kasalukuyan, mahal. Hallelujah. Talagang, kung kami nagkakasakit, mahal, 10 na aking mahal sa buhay, mahal. Hallelujah. Walang anumang gawat, mahal. Hallelujah. Gaya ng tinuturo natin beloved pastor, mahal, pagtiwala. Hallelujah. Manalangin. Hallelujah. Sumpalata sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ang mahal, talagang kami pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagpalangin, mahal. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa aking mga magulang mahal at tunay ng kinakabagaan, iniingatan yung mahal. Hallelujah. Apatuto ko rin mahal ang aking beloved nanay, mahal. Talagang nung araw mahal, ito hindi pa naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Ito may karamdaman na iskinas, mahal. Hallelujah. Hallelujah. Mula lang ito'y magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ang aking beloved nanay mahal, talaga ito'y nakakasama na rin sa pagdalo, mahal. Hallelujah. Ngunit binabaliwala na rin, mahal. Hallelujah. Sinasabi niya nga, mahal, akala niya raw binabayaran lahat tumatayo dito, mahal. Hallelujah.
Ngunit ito'y maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Yung karamdaman niyang iskinaas pa, mahal, hallelujah. Na ako ito'y talagang inaatake siya, mahal, na pangangati, mahal, ito'y naging irritable ang aking beloved mama, mahal, hallelujah. Ngunit sa kabagan na ating pinakamahal na Panginoon, sa patuloy na pagdalo, mahal, ang aking karamdaman ng aking beloved nanay, mahal, ito'y binagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maging ang kanyang buhay, mahal, talagang aking beloved nanay, mahal, talagang ito'y maldita talagang mahal, may talagang matapang mahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na paglilingkod, mahal, ang aking beloved nanay, mahal, binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sapat-sapat ang palang pinagkakalob ng ating pinakamahal na Panginoon sa amin, mahal, hallelujah. Sobra-sobra mapangapang, mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos ka pasalamat, mahal, sa mga pagbagong yan, mahal, ng aking beloved. Hallelujah. Nanay, mahal, maging sa aking mga kapatid, mahal, hallelujah. Yung mga pagpalang na amin nakakamtan, mahal, talagang grabe, mahal. Walang kalugihan na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Ang mahal, patuto ko rin, mahal, sa aking buhay, mahal, hallelujah. Maging sa pagdadrive ko, mahal, hallelujah. Sa patuto, mahal, sa dakong ito, mahal, sa Pangasinan, mahal, hallelujah. Yung kung gaano kadakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Nung araw, mahal, diyan sa dako ng isang Manawag, mahal, pakalagpas yan, mahal, papunta kami ng Binalunan nung araw, mahal, hallelujah, may karga kaming kahoy, mahal, talagang mabigat yun, mahal, talagang ang aking bayaw, mahal, dahil dyan sa dako ng may lawak, mahal, may ginagawang kalsada dyan, mahal, talagang magawan mo lang yung isang kalsada dyan, mahal, pagsasalubong, pagbibigyan mo yung kasalubong, mahal, ang aking bayaw, mahal, siya'y mapatakbo, mahal, na tama lang kanyang patakbo, mahal, hallelujah. Sa pag-aakala niya, mahal, yung kasalubong niya, siya ay pagbibigyan, mahal, hallelujah. Dahil nga, nag-iisang kalsada lang nagagamit namin, mahal, hallelujah. Sa biglaan niya, mahal, na pagpreno, mahal, talagang sa pagkuwari niya, mahal, abutin niya yung mga nakaparadang sasakyan, mahal, hallelujah. Hallelujah. Ako talagang, mahal, ay napasigaw ng malakas, mahal, ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa kabagan ng mahal, Panginoon, talagang ito hindi niya nabangga, mahal, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal, Panginoon, sa pag-iingat tayo, mahal, sabi ka pa nga ng aking beloved bayaw, mahal, sabi sa akin, buti bayaw, nandiyan ka, hallelujah. Sabi ko, hindi na, mabuti nandito ang ating pinakamahal na Panginoon, tayo pinag-iingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Lord. Kaya napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga pag-iingat yan, maging sa Maynila, mahal, talagang grabe, mahal. Hallelujah. May isang pagkakataon doon, mahal, sa aking pagmamaniyo, mahal, talagang may isang taxi na nag-serve sa kaliwa, mahal, hallelujah, dahil mag-u-turn siya, mahal, hallelujah. Dahil sa aking minamaniyong truck, mahal, medyo mahina ang preno, mahal, hallelujah. Ito'y talagang mababangga kong, mahal, sa aking sarili lang, mahal, talagang sa aking pakiwari ko rin, mahal, sa aking sarili, talagang mababangga kong, mahal, hallelujah. Dahil sa ganung kalagayan, mahal, ako'y napasigaw muli ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa kahabagan naman, Panginoon, talagang ito hindi ko nabangga, mahal. Kaya salamat sa pag-iingat na yan naman, mahal, hallelujah. Amen, praise hallelujah. the Lord. Maging sa mahal, yung sa aking pagtulog, mahal, ako'y nabangungot na talagang, mahal, hallelujah. Sa ang bangungot, mahal, talagang yung diwa, mahal, talagang alam mo, mahal, hallelujah. Ngunit ang aking katawan, mahal, hindi ko magalaw talaga, mahal. Pilit kong ginagalaw, mahal, hallelujah. Hindi ko magalaw, mahal. Ngunit sa aking isipan, mahal, ako'y nanalangin sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y nanalangin sa ating pinakamahal na Panginoon dahil gusto kong gumalaw, hindi ako magagalaw, mahal, hallelujah. Hallelujah. Ang ginawa kong, mahal, ako'y nanalangin sa isipan lang, mahal, hallelujah. Na sabi ko, mahal, Panginoon, patawarin mo ako, ganun. Hindi ako magagalaw sa kalagayang ito, mahal, Panginoon, bahala ka na sa akin. Ako'y nanalangin talaga, mahal, hallelujah. At ako'y natulog muli, mahal. Sa kabangan nating pinakamahal ng Panginoong Isus, ako'y muling nagising, mahal. Kaya napakabuti, mahal, ang ating pinakamahal ng Panginoon sa mga maliit na bagay, mahal. Talaga ako'y lagi kong pinapasalamat ang ating pinakamahal ng Panginoon. Sa araw-araw, mahal, hallelujah. Maging dumarating yung mga pagsubok, mahal, yung hallelujah. Yung minsan, yung nag-iisip ka, mahal, sa buhay-buhay, ngunit aking inaalala yung
kadakilaan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Yung mga pagsubok namin nalagpasan dahil sa kanyang kabagan lamang. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa aking buhay, mahal na talagang sa kalagayan kong mahal na ito mahal dahil nung nagdaang 2018, mahal talaga ako'y nagkaroon ng stroke, mahal sa aking sarili, mahal dahil sa aking pagkukulang, mahal. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil walang anumang katmahal, pagtitiwala, pag-ayuno, panalangin sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako'y talagang pinapalakas ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa ako nga mahal, dahil minsan napupunta ako sa mga center mahal, dahil ako minsan nagkukuha na ako mahal, nagre-renew ako ng PWD mahal. Hallelujah. Kasama yung health certificate mahal sa doktor mahal. Hallelujah. Ngunit sila mahal, pag ako pupunta sa kanyang harapan sa doktor mahal para kumuha ng health certificate, ako i-interview mahal ko anong maintenance ko mahal. Hallelujah. Doon na pumpasok yung pagkapatuto ko sa kanila mahal, maging sila man din mahal na mga mahal. Kaya ako lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga palangin mahal. Tapos magkasunog na buwan din mahal, ako nagpabunot ng ngipin mahal. Talagang sa pagbubunot ng ngipin, sinasabi ng doktor na dapat daw mayroong baksin mahal, hindi na bubunutan yung walang baksin mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon mahal, sa kalakasan talagang mahal na doon muli pumasok yung pagkapatuto ko mahal. Hallelujah. Maging sila man din mahal, nagtataka sila mahal. Hallelujah. Na sa aking kalagayan mahal, talagang ako mahal, talagang binunutan nila ako ng ngipin mahal na walang anumang. Hallelujah. Sabi-sabi mahal. Kaya ako'y lubos na kapasalamat maging sa resita sa aking gamot mahal. Talaga ito'y tinapok ko mahal. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagpalangin mahal. Yung mga kagalingan mahal. Talagang napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya lubos na pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon mula sa pagpapalang material, pinansyal, pisikal, at higit sa spiritual na pagpapala. Kaya ang lang kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Arnel Lodado, sa buhay na patotoo. Tunay po mga minamahal na ang Diyos ay handang tumugon sa lahat ng ating po mga pangangailangan. Ang ating pinakamamahal na Panginoon ay patuloy na hindi po siya nagpapabaya sa bawat mananampalataya, sa bawat mga anak niya po na naglilingkod sa Kanya. Purihin po ang Diyos. At tunay po mga minamahal, wala na pong pinakamalagang bagay na sandali ng ating buhay, kundi po ating pong paglilingkod sa Diyos, ang ating Diyos, ating palukuran, ang ating pinakamamahal na Panginoon na kinakailangan nating paglingkuran ng ating buong buhay. Purihin ang tilang Diyos. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon at isa pong magandang madaling araw na po sa ating lahat. At tayo po patuloy po na makikinig po na mga pinagpalang patutuo. At kung handa na po ang ating beloved Sister Nida Bakuyag, ating pong binibigay po sa kanyang buong pagkakataon at sasundan po siya ng ating beloved brother Ariel Alonso. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus na lagi nating inaalala mga turot aral ng ating kagalang-galang na mahal na Pastor Weldes Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa lahat po ng mga beloved preachers, beloved workers, ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri at nagpasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutiang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Alam niyo mga minamahal, sariwain ko na naman po kung paano po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa gawain ito dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na siya po may karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, dati po talagang nandyan na talagang napakahirap ko po talagang akayin sa ganitong gawain. Nandyan yung napakatigas ang aking puso po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal, nung ang aking anak ay nagkaroon ng karamdaman po mga minamahal,
ito po, dinala ko pa rin po sa hospital po mga minamahal. Nandyan na talagang specialist ang doktor na po ang tumitingin sa aking anak. Ngunit wala pong kagalingan. Dahil ang gamot po na ginagamot ko po mga minamahal, ito po pansamantalang kagalingan lamang po. At hanggang sa nandyan na lahat ng mga itinuturo po nila sa akin na ang aking anak ay para gumaling po. Ginawa ko na po lahat po mga minamahal. Ngunit bigo po ako. Nandyan po mga minamahal na ipinaisip ng mga Panginoong is yung kapatiran po natin na laging nagbahagi po ng kabutihan ng malapayin sa gawain ito. Alam yung mga minamahal, nung naalala ko po mga minamahal, lumapit po ako sa kanila at ako po sumama po mga minamahal sa gawain pa po mga minamahal dyan po sa Medako ng Marikina pa po mga minamahal, araw po ng linggo yun. Tunay po mga minamahal na nandyan po mga minamahal na yung unang dalo ko po mga minamahal, napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sapagkat po nandyan yung sa mga papuring awit po mga minamahal na talagang noon ko lang po mga minamahal mapakinggan ng mga papuring awit na talagang grabe po yung naramdaman kong kagalakan po mga minamahal, ang naramdaman ko po mga minamahal, hanggang sa mga ganitong patotoo po mga minamahal ng mga kapatiran po na iba't ibang klaseng mga patotoong na aking napakinggan po mga minamahal, na tunay nga nang sabi ko lalo po akong namangha po mga minamahal dahil po yung mga patotoo ng ating mga kapatiran ay talagang nandiyan yung mga karamdaman nilang wala ng kagalingan po sa hospital po mga minamahal. Nandiyan po na nung sila po ay dumalo dito sa banalagawangin ito at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal Panginoong Hesus, sila po ipinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na sa aking pakikinig ng mga patotoo po mga minamahal ng mga kapatiran. Nandiyan na nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal na ansa nung pagkatapos na po ng banal gawain po mga minamahal, ako po ay tinanggap ko pong ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang Diyos, Hari ng aking buhay po mga minamahal. At tinanggap ko pong bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal na patuloy po akong dumadalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Hanggang po, wala pa po akong 1 buwan pong dumadalo po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, grabe po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sapagkat po mga minamahal, yung aking anak po na wala na nga po akong ginagamot, wala na po akong ipinapahid na kahit anuman ointment po mga minamahal sa kanyang balat po mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bungat panalangin po ng ating malapastor, Wildy Estrada Almeda, ito po inilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nandyan din po yung mga nandyan din yung mga himala na naranasan ko po mga minamahal, na ako po mga minamahal ay nakunan po mga minamahal at nandyan na nag-bleeding po ako, inabot ng 1 linggo po mga minamahal, at ang pitos po mga minamahal ay andyan po mga minamahal ay nandito pa po sa aking sinapupunan at ito'y bulok na po mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sapagkat po mga minamahal, hindi ko naisip po mga minamahal na ako po ay magpapunta po sa ospital o magparas pa man po mga minamahal. Tanging ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po'y sumampalataya at nagtiwala, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, dumalo sa banal na gawain. Tunay po mga minamahal, nandiyan po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa bungat panalangin po ng ating malapastor po, Wildy Estrada Almeda, yung pitos po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan, ito po ipinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At yung ganyan din po mga minamahal, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na
Nung Huwebes lamang po mga minamahal, hallelujah. Dahil po mga minamahal, nung Huwebes po mga minamahal, kami po mga minamahal ay, ako po mga minamahal ay, nagmamadali po ako mga minamahal na magsampay po mga minamahal. Kinuha ko po yung sinampay ko po sinampay ko po sa loob ng bahay namin dahil mag-prepare po kami na papunta po sa Bible study po mga minamahal. Sa hindi po inaasahan po mga minamahal nung naisampay ko na po yung kurtina po mga minamahal. Nung aking pagbaba po mga minamahal, bababa na po ako mga minamahal na tumungtong po ako sa dalawang upuan po mga minamahal na hindi ko po naisip po mga minamahal na yung laruan pala ng aking beloved na apo po mga minamahal na may gulong po ito mga minamahal. Nung pagbaba ko po mga minamahal, doon po sa tapat ko po mga minamahal na naapakan ko po ito mga minamahal at yung laruan po mga minamahal, natrak-trakan po mga minamahal. Ito po mga minamahal ay nabiyak po ito mga minamahal at nag-slide po ako mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At alam niyo mga minamahal, grabe po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat nung pagka-apak ko po, nag-slide po ako mga minamahal, talagang nasambit ko po ang hallelujah in Jesus name, sabi ko po mga minamahal, tumama po itong kaliwang piging ko po mga minamahal dyan po sa sahig. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po yung pong ulo ko po mga minamahal hindi po tumama po dyan sa simento po mga minamahal. Bagkus yung aking kamay po mga minamahal yun pong naiano ko po dyan po sa sahig po mga minamahal. At alam niyo po, grabing himala po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahan-dahan po ako mga minamahal, napahiga po mga minamahal. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala po sa pagpo-provide ng lahat ng aming pangangailangan sa araw-araw. Nagpapasalamat din po ako sa mga Panginoong Yesus na patuloy po kaming ginagamit bilang mga aawit dito po sa banal na gawain ng aking beloved manugang po mga minamahal bilang mga awit po. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa pinansyal, material, physical, lalo digit ang papapalang espiritual. At bilang karagdagan po mga minamahal, kami po'y mag-aalay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang.
just because you are my Father. I am your child. I am acceptable. Never change, and you never fail. I open my heart to embrace you. I love you, I trust you, my Father. Rekindle your first love and me. You'll never change, and you'll never fail. I open my heart to embrace you. I love you, I trust you, my Father. Rekindle your first love in me. Rekindle your first love in me. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kaburihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved sister ni Dabakuyak, sa pinagpalang buhay na patutuo at ganoon din po sa mga pagpapalang ating pong inaalay sa ating pinakamamahal na Panginoon na papuring awitin. Amen. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po, mga minamahal ko, sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. Kung handa na po ating beloved brother Ariel Alonso, ating pong binibigay po sa inyong pong pagkakataon at sundan po siya ng ating beloved sister Abelina Rosario. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabuo ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Comun Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa ganito ang pagkakataon na ito upang makapagpatutuo ulit at may payag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat maalala ko na lamang po nung hindi pa po ako nakakilala sa gawain na ito. Andiyan na walang kapayapaan sa aking puso at isipan. Andiyan na kung saan-saan ko hinahanap yung kapayapaan na yun, bagamat pansamantalang kapayapaan na lamang ang naibibigay nito sa akin. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ako'y nakakilala sa gawain na to. Nung ako po ay grade 11 po, andyan na grabing kalungkutan ng aking nararamdaman. Di ko alam kung ano yung nagkukos ng kalungkutan ko na yon. Bagamat nung umuwi ako sa bahay, andyan na nalangin ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Na akin sinabi sa panalangin na gusto kong dumalo sa isang church. After ng panalangin ko na yun, 3 days na yun, andyan na inimbitan ako ng classmate ko sa gawain na to. Andyan na sa patuloy na pagdalo sa pagyaya ng classmate ko na pagdalo dito, andyan na grabing kapayapaan sa puso't isipan ng pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, bagamat andyan na yung mga challenges, trials sa buhay, andyan pa rin yung kapayapaan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus na hindi matutumbasan ng kahit anuman. Ako nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus sapagkat nung
nakaraan lamang po, andyan na kakauwi lang po namin, andyan na, nanggaling po kami sa Bible study. Andyan na, sinabi ko na mag-fasting ako. Andyan na, pagkadating po namin, andyan na, natulog po ako. Andyan na, nakamulat po ang aking mata na nagising ako, bagamat hindi ko po may galaw ang aking pangatawan. Andyan na, sobrang kinabahan ako at natatakot. Bagamat sa pakikinig sa mga patotoo, andyan na, naalala ko yung laging sinasabi na kapag nasa oras ng kagibitan, andyan na sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Andyan na, ayun po yung ginawa ko. Andyan na sa pagsigaw ko ng hallelujah, praise the Lord, andyan na, wala pong lumalabas na boses sa aking bibig at hindi ko pa rin po may galaw ang pangatawan ko. Bagamat sa ikatlong pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, andyan na naigalaw ko pa ang aking pangatawan at may lumabas na boses sa aking bibig. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus, hallelujah. Sa lahat ng papalang pinansyal, pisikal, lalong-lalo po sa spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na upuri pagdadakilay sa ating pinakamamahal na pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Ariel Alonso, sa pinagpalang patutunayan. At habang nagpo-formation po ating mga beloved children's choir, tayo pong umawit. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Amen. Praise the Lord. Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord.
Juan, sa papuring awitin niyan. Tunay po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tunay po mga minamahal, sa ating pagtitiis, may pagwagi po natin ang lahat po ng mga pagsubok po sa ating mga buhay. At tunay po mga minamahal, nandiyan po ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pamagitan po nating pagtitiis, tunay po mga minamahal na ating dakilang Diyos, ay patuloy mga minamahal na umaantabay po sa atin upang mapaglabanan natin lahat ng mga pagsubok sa buhay. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ko ay tuloy-tuloy na po sa ating pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. At kung handa na po ang ating beloved Sister Abelina Rosario. Amen. Ating pong binibigay po sa kanyang buong pagkataon. Ito po ay sundan po ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, at paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved veteran and visitors. Hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may ipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Nasave po kami dito sa congregation na ito. Talagang may pananakit po ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Maghapon po yan. Talagang napakasakit. Hallelujah. Ngunit nung na-sweet ko po yung telebisyon namin ay nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hindi nagtaga-hinanap po namin ang gawain ito. Natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kahabagan niya sa aming buhay. Hallelujah. Dahil nandiyan po siya palagi, talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Pag may nararamdaman po sa aking mga katawan, talagang inililehans ko po yan sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandiyan pang pinapagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aking mahal na mga anak dahil sa kanilang pagtatrabaho. Hallelujah. Hanggang sa papuntang trabaho nila hanggang sa pag-uwi, nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Wala po tayong maigaganti sa kanyang kabutihan. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maglingkod po tayo sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Puri po nga po pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Abelina Rosario sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo.
Ating pong binibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved brother Fernando Di Guzman at sundan po ng ating pong beloved sister Gemma de la Cruz. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Ako po nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating magulang sa Panginoon, sa mga aral at turo na iniwan sa atin, minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Almeida, at ganun din po sa ating minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa mga beloved children, Almeida family, sa mga beloved pastoral workers, sa beloved elders, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang minamahal na anak, Sister Buboy Nier, at ganun din po sa inyong mga minamahal na kapatiran sa Panginoon. Praise the Lord po sa inyong mga minamahal. Praise the Lord. Isang magandang umaga na po sa atin lahat, mga minamahal. At muli po akong nagluluwalhati, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat sa biyaya ng Diyos na ibinigay sa amin, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, ang kaligtasan na ibinigay sa atin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, at ganun din po sa aking taglay at kalakasan sa pag-iingat sa araw-araw ng aking pamumuhay, mga minamahal, sa biyaya ng Diyos na walang hanggan, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal, napasalamatan ko ang mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, na ako po ay nakakilala sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Ako na rin po ay pinagpala ng Diyos, mga minamahal. Pinagkalooban po ako ng isang sasakyan, mga minamahal. Praise the Lord. At bahay pa po, mga minamahal, na Praise dalawang the Lord. palapag po, mga minamahal. Yan po ang pagpapala na binigay sa akin ng mahal na Panginoon. Hindi po sa lahat ang kapayapaan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Mga minamahal, nang ako po ay hindi pa nakakilala sa gawain ito, mga minamahal, sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. 25 years po kami doon, mga minamahal. Ang aking father, mga minamahal, at ito po ay nag-retire, mga minamahal. Year 1985 po, mga minamahal, umuwi dito sa San Carlos, mga minamahal. Kami po ay naiwan po doon, mga kakapatid, mga minamahal, sa isang minahan, mga minamahal. Doon po, kaya napakaganda po na lugar na yun, mga minamahal, sapagkat ang lahat po ng benefits, mga minamahal, ng isang kumpanya ay nandun na po, mga minamahal, wala ka nang isipin. Libre po ang bigas, mga minamahal. Doon po ako lumaki, mga minamahal. Iisa lang po ang reliyon, doon po, mga minamahal, yung namulatan natin, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po, mga minamahal, sa aking kabataan, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Sapagkat maaga po akong nabarkada, mga minamahal. Dahil po sa barkada, mga minamahal, doon po, mga minamahal, pag-iinom ng alak, mga minamahal, paghitit ng marijuana, mga minamahal. Yan po, kaguluhan, mga minamahal, ng aking buhay, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, ay napatrubol, mga minamahal, sa mga empleyado, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, napatrubol po ako, mga minamahal. Doon po ako naban, mga minamahal. Hindi na po ako nakabalik doon po, mga minamahal. Ngayon po, umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Year 1987, mga minamahal. Hindi pa, ang daan po, ang daan po yan, mga minamahal. Sa Barangay Biga, mga minamahal. Hindi pa yan nasiminto, mga minamahal. Napakadelikado po dyan na lugar, mga minamahal.
Doon po mga minamahal, lahat ng barkada, natuto po ako ng barkada mga minamahal. Nandun po puro ang mga standby dyan mga minamahal. Sila po ay adik mga minamahal. Diyan po mga minamahal, pag-iinom ng alak, napasama po ako dyan mga minamahal. Subalit, mayroon po akong isang kapatid mga minamahal na nauna na nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. Year 1995 po mga minamahal. Siya po mga minamahal, ang karamdaman niya po mga minamahal, ito po ay wala ng kalunasan mga minamahal. Naubos na po yung binayad sa kanya ng kumpanya mga minamahal. Nihintay niya na lamang po mga minamahal, pinag-uusapan na po siya mga minamahal. Subalit nung ito po ay napanood niya lamang po sa TV screen mga minamahal. Ang beloved pastor mga minamahal ay nangangaral po ng ebanghelyo ng kaligtasan mga minamahal. Ang sabi niya po mga minamahal, lahat ng may karamdaman mga minamahal, ipatong ninyo sa TV screen at ako'y manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang sabi ng ating beloved pastor mga minamahal. Yung po napanood ng aking kuya mga minamahal, nabigyan po siya ng pag-asa mga minamahal. Ngunit itong gawain na ito hindi niya po alam mga minamahal. May isang taga-Bagyo po mga minamahal na hindi namin kilala mga minamahal. Siya po mga minamahal ay nagbigay ng sulat mga minamahal. Diyan po sa gawain sa San Carlos, sa dako po ng Bonifacio mga minamahal. Doon po, dumalo po yung kuya ko po, mga minamahal. Natanggap niya po yung kagalingan na matagal na hindi gumagaling yung sakit niya, mga minamahal. Siya po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. It po, stand po yan, mga minamahal, ay gumaling po yung sakit niya, mga minamahal. Praise the Lord. Yung po, mga minamahal, 1998 po yan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay kanyang hinanyayahan sa gawain ito, mga minamahal. Overnight prayer po yun, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Nang ako po ay dumalo, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Pagpasok ko pa lang, mga minamahal, may isang malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Sa aking kabaguhan, mga minamahal, sapagkat hindi ko pa alam na banal na presensya pala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo po yun, mga minamahal. Nasa kalagitnaan po ng papuring awitin, mga minamahal, umawit ang mga awit, mga minamahal, sa solemn song, mga minamahal. Nandiyan po ako sa kalagitnaan yan, mga minamahal. Ako po ay lumuha, mga minamahal. Luha ng kagalakan, mga minamahal. Nang ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ipinangaral ang mga ngaral, mga minamahal. Ako po'y dali-dali na pumunta sa harapan, mga minamahal. Tinanggap ko po ang mahal na Panginoon, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Nang ako'y nabautismuhan, mga minamahal, pag-ahon ko pa lang, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, umuwi po ako, mga minamahal, na may kagalakan, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko po, mga minamahal, ay nandoon po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nagpatuloy po akong dumalo ng dumalo. Nandoon po yung kagalakan ko po, mga minamahal, sa kabagbuhan ko po, mga minamahal. Grabe po ang kagalakan ko po noon, mga minamahal, nang nakilala ko ang mahal na Panginoon. Talagang lahat ng ipinapangaral sa banal na pulpito, mga minamahal, nandun po yung pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Talagang masaya po ako noon, mga minamahal. Subalit, ako po ay nagtrabaho sa Baguio, mga minamahal. 7 years po ako doon, mga minamahal. Patuloy na dumadalo, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal. Masayang masaya po ako, mga minamahal. Subalit, sa tagal na pagdalo ko po, mga minamahal, dahil sa trabaho ko po, mga minamahal, minsan na lamang po ako dumalo, mga minamahal, hanggang mawala na po yung isa, mga minamahal.
doon po bumalik po yung dati ko pong bisyo, mga minamahal. Wala na po akong kagalakan, mga minamahal, sa aking... Yung po, mga minamahal, habang tumatagal, mga minamahal, dahil wala na po akong kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi na po ako dumadalo, mga minamahal. Ako'y umuwi uli dito sa San Carlos, mga minamahal. 2009, mga minamahal, ako po'y nagtrabaho sa Santa Cruz, mga minamahal, isang minahan, mga minamahal. 10 years po ako nagtrabaho dyan, mga minamahal. Kasama ko po yung kuya ko po, mga minamahal. Bali, ang produkto po dyan, nickel, saka chromite, mga minamahal. Dumadalo po kami sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. Doon po patuloy kaming dumadalo po dyan, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, nasa kalagitnaan po kami ng bundok, mga minamahal. Doon po kami naghahanap ng mga produkto, mga minamahal. Minsan lang po, mga minamahal, akong dumalo, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po'y nakakadalo po ng linggo, mga minamahal. At nagbabahagi rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kasamaan ko sa trabaho, mga minamahal. Ang Diyos ay nagbabago ng buhay, mga minamahal. At nagpapagaling ng mga karamdaman. Lahat po yan, nakarinig po yan, mga kasamaan ko sa trabaho. Sila po'y tagataas, mga minamahal. Great sila dyan, mga minamahal. Ayaw nilang pakinggan yan, mga minamahal, sapagkat tagataas po sila, mga minamahal. Ngunit nausurban nila sa amin, mga minamahal. Sa aming pamumuhay, mga minamahal, napakagaang, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ako po'y nagtrabaho sa underground, mga minamahal. Mahirap ang trabaho po doon, mga minamahal. 2014, mga minamahal, impisan po namin yan, mga minamahal. Binutasan namin ng 160 meters, mga minamahal. Pagdating sa 160 meters, doon po lumabas po yung ore, mga minamahal, na chromite, mga minamahal. Pero 2 taon namin, hinukay po yun, mga minamahal. 2016 bago namin nahukay po yung chromite na yan, mga minamahal. Marami pang nadisgrasya, mga minamahal, dahil sa mabigat na trabaho, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nandiyan po ang pag-iingat ng Diyos sa akin, mga minamahal. Sa unat dalangin ng ating kagalang-galang Pastor Will D. Almeida. Alam niyo po, mga minamahal, may isang nilinisan po namin yan, kinatanggalan po namin ng huwis dahil nagbardown po yan, mga minamahal. Sa back niya yan, sa taas yan, mga minamahal. Hindi namin alam na babagsak po yun, mga minamahal. Pagkatapos namin, nalinisan yan, mga minamahal, at titingguran po namin. Pag-alis namin, mga minamahal, pagbalik namin, nagbardown na po. Ngunit wala na po kami doon, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung kasamaan namin, mga iba, talagang nababagsakan ng mga bato, yan, mga minamahal. Hanggang sa 2019, mga minamahal, nag-layoff na po dahil delikado na po yung trabaho namin, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy, mga minamahal, hanggang 2019, hanggang ngayon po, mga minamahal. Nagpapatuloy, mga minamahal. Alam niyo po yung walang kagalakan sa pagdalo, mga minamahal, ibinalik ng Diyos, mga minamahal, yung kagalakan sa pagdalo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Maraming mga himala na ginawa ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Mga biyaya, pagpapalak, pagbabago ng buhay, mga minamahal, kagalingan. Meron din pa akong migraine, mga minamahal. Ito po is ng pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung stand po, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung bisyo ko po, mga minamahal, sa pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga unti-unti po itong nawala, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Kaya, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, mga biyaya at papapala na yan, pagbabago ng buhay, mga minamahal. Talagang mamamayan tayo ng mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, malinis sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Hindi na tayo pwedeng magkasala sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat may Kristo na tayo sa puso, mga minamahal. Iingatan na lang natin ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At mas lalo po yung kapayapaan, mga minamahal. Dati po ako, gala po ako yan, mga minamahal. Kahit saan po ako nagpupunta, mga minamahal. Hindi po ako nag-i-steady sa bahay. Ngunit ngayon, mga minamahal, bigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa biyaya na yan, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Sa mga nais magpalista po, mga minamahal, amen. Sa mga nais pa pong magpasalamat sa mahal na Panginoon sapagkat mga ilan-ilan na lang po yung natitira dito po na nakalista, mga minamahal. Amen. 3 po sa beloved brothers at 3 rin po sa beloved sister, mga minamahal. Amen. Tayo po muna umawit, mga minamahal. Ating pong ipagpag yung ating pong mga inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay ang di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay ang di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of that Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of that Jesus, we have a sure victory. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Amen. Hallelujah. My Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord.
How I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, oh how I love the name, how I love the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, what a mighty God we serve. Yes, here. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong ibinibigay mo pagkakataon mga minamahal sa ating pong beloved Sister Gemma de la Cruz at sundan po ng ating pong beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Unang umaga po sa ating lahat. Ang pinakamataas ng pagpupuri, luwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Jesucristo po lang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, worker, beloved brethren, and visitor. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pong sasariwain nung ako po ay nakilala ko ang gawain ng Jesus Miracle noong 2023 po. Noong ako po ay tatawid po, nagkataon din po na tatawid din po yung isang kapatiran natin na brother. At ito po ay marami pong sasakyan, kaya hindi po kami agad po na nakatawid. Kaya ako po ay inanyayahan po niya ng may gawain po doon sa circle sa may Quezon City. At ang sabi po ng brother po ay marami daw pong mga gumagaling na makaramdaman katulad po ng cancer sa gawain ng Jesus Miracle. Kaya nung ang sabi ko po sa brother po ay, sige po, pag-iisipan ko, yun po ang nasabi ko po sa kanya. Kinabukasan po, naalala ko po yung paanyaya po niya na may gawain po doon sa circle. Linggo po yun. At ako po ay sa panahon pong iyon, ako po isang driver-operator ng jeep po. At naisipan ko po na lumabas para bumiyahe, mamasada po. At nung naalala ko po yung sinabi ng brother, ko po ay bago ako nag-signboard po ng Pilcoa, papunta po ng City Hall ng Circle, ay nag-wish pa ako na kung mapupuno ako sa oras na ito ng pasahero, dadalo ako doon sa gawain ng Jesus Miracle sa may Circle.
Yun po yung aking nasa isip. Pero nung ako po ay napuno at bumaba po halos lahat sa may MRT, naisip kong muli na bumalik para mamasada. Subalit naalala ko po yung pinangako ko na pag ako'y napuno ay dadalo ako sa gawain ng Jesus Miracle sa may circle. Kaya't ang ginawa ko po ay pinihit ko na lang po yung manobela at ako po ay pumasok doon po sa circle at nagpark. Pagdating ko po doon, nakita ko ang mga kapatiran na talagang mahahaba po yung mga suot na puti, mahaba ang mga buhok. Namangha po ako sa kagandahan ng kanilang mga kasuotan po. Hanggang sa ako po ay nakikinig po ng awitin ng Joyful Song. At nung ako po ay nakaupo doon sa may gilid, nilapitan po ako ng mga kapatiran. At sila po ay nagpatotoo sa mga nangyari sa buhay nila. Hanggang sa ako inabot na po ng tanghali at ako po ay umabot na rin po ako ng pahapon na rin po at tumanggap na rin po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hanggang sa ako po ay talagang hindi ako iyakin, pero nung ako'y tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay ako talaga ay umiyak na po ng umiyak sa hindi ko maunawaan kung sa kagalakan po. Hanggang sa ako po ay nabautismuhan ng banal na tubig ng mahal na Panginoong Hesus. At ako po ay may karamdaman din po ako na pasumpong-sumpong tulad nung hika, saka po arthritis, pasumpong-sumpong, saka po ulcer po. Yung mga panahon pong iyon. Subalit nung ako'y nakatanggap ng banal na tubig sa mahal na Panginoong Hesus, ay mula po noon hanggang ngayon, hindi na po sumumpong yung karamdamang iyon. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At noong time nung naglinis po ako sa bahay po, ng araw din ng Miyerkules po iyon, ay bigla na lang po akong nakagat po ng alupihan na pakalaking alupihan po. Napakasakit po talaga yun. Sobrang sakit at saka mambilis po siyang namaga at saka nangitim. Kaya po ako ay dali-dali na rin pumunta sa gawain sa may Sabarte po. Dahil araw din po yun ang gawain ng Miyerkules po yun. Kaya pagdating ko po doon, naghanap po ako ng beloved preacher na magningi ng panalangin at magpalihans doon sa nangyari sa aking kamay na kagat. Dahil talaga pong namaga po siya, tinakpan ko pa nga po, tinalian ko pa nga po ng panyo para hindi po makita na talagang namamagat, nangingitim. Nung nalihans na po siya, tapos nag-umpisa na po ng papuring awitin ng Joyful Song. Hindi pa po natatapos yung Joyful Song, ay naipapalakpak ko na po yung kamay ko. Praise the Lord. At noong aking pong buksan yung aking panyo na nilagay po, laging gulat ko po at bumalik na po na wala na po yung pamamaga sa kayong pangingitim. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at instant po na pinagaling yung aking kamay na namamaga. At noong may isang kapatiran po na nagpatotoo at narinig ko po yung tungkol po sa ngipin na gusto niya ayaw niyang ipabunot po yung ngipin niya dahil sa takot po siya sa dentist. Kaya nanalangin siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kusa na lang po siyang matanggal. Nung nasabi po niyang iyon ay talaga pong natanggal yung ngipin po niya na masakit. Kaya noong ako naman po ay nagkaganon din po na masakit din po yung aking ngipin at ayaw ko rin po yun na ipabunod dahil takot din po ako sa dentist po. Naisip ko po yung panalangin ng ating kapatiran na walang imposible sa mahal na Panginoong Hesus na ganon din yung mangyayari sa akin. Kaya nanalangin ako sa mahal na Panginoong Hesus na
matanggal din pong kusa yung aking ngipin na sumasakit dahil nga sa takot po ako sa dentist. At nung ako po ay pumunta po sa Batangas po at sumakay po ako ng bus, nakaiglip po ako. Pagkaiglip ko po, ay bigla na lang po akong nagising po ako at para kung bakit parang may kindi yung bibig ko. Subalit alam ko naman na hindi ako kumain ng kindi. Nung pagkaluwa ko po, nakita, ngipin ko po yun na natanggal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa panalangin ko po na matanggal yung ngipin kong kusa naalis po. Kaya nagpasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang pagpupuri at pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen! Praise the Lord. Palakpakan po natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved Sister Gemma de la Cruz sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ating po munang ipag-pray yung ating pong coffee break. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilat mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa unang dalangin po namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat malapinoon sa coffee break na aming pong pagsasalusaluhan at malapinoon aming pong idinadalangin na ito po yung basbasan, magsilbing panggising po ng aming mga inaantok na diwa malapinoon at ibalik mo po ito malapinoon ng siksik, liglig, umaapaw na pagpapala malapinoon. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and
purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuko. Amen. Atin na pong binibigay mga minamahal ang pong pagkakataon sa ating beloved brother Romel Morante. Amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Abigail Villarus. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagulhati at pagparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon na isa rin po akong kinabagan ng mahal na Panginoon na makakilala po sa gawain pong ito. Ay nagpapasalamat po ako sa pagpapala po na pinagkal po sa akin ang makakilala po ako dahil ang aking buhay ko po noon nung ako po ay wala pa po sa ministeryo pong ito ay wala pong kapayapaan. Napakagulo po ng aking buhay. Talagang ang bisyo ko pong ang pag-inom ng alak ay yan po hindi ko maalis-alis. At yan po ay sanhi ng nagbibigay ng kapahamakan po sa akin. At ganoon din po sa aking mga panalita ko po ay nakapagmumura. Ang pagsisinungaling din po ay yan ay nagagawa ko po noon. At talagang ako rin po ay mahihilig sa mga babae po. Talagang grabe po ang aking mga bisyo ko po noon naman di kaayaya. Mga kasamaan na aking ginagawa ko po noon nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung may nag-share po sa akin na mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po ay wala pong sawa na mag-share po sa akin hanggang sa dumating na po yung oras na ako na rin po ay kinabagan ng mahal Panginoon, makadalo at nagpabautismo na rin po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nagbabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus, ang aking mga sasamang gawa ko po noon ay yun po ay inalis ng ating mga pinakamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa aking mga panganak po ng aking mahal pong asawa ay akin pong itong naririnig po sa ating beloved mga ngaral na pag may problema, tayo po ay manalangin at puri sa ating Panginoong Jesus. Yun po ay aking ginawa ko po sa aming tahanan. Yun po ay gumigising po ako ng kalgitnaan ng gabi upang panalangin ko po yung aking problema ko pong yun. Salamat sa mahal na Panginoon. Yung aking problema ko rin pong yun ay inilutas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yun po ay aking pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pagsama din po namin ng aking mahal ko pong asawa. Grabe din po noon nung ako po ay wala pa po sa mahal na Panginoon. Parehas po kaming hindi po namin alam ang Panginoon, hindi po namin makita. Talagang sarado po ang aming isipan, hindi po namin, yan po ay naging sanhi ng aming awayan po namin noon
dahil kami po ay pares pong nasa sanlibutan. Grabe po kayo mag-away noon. Umaabot po ito sa punto ng aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko na po ito sa pisikal. Yan po ay nakakalungkot po dahil kinakalungkot ko po yan dahil grabe po. Hindi ko po alam ang nangyayari po sa amin. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay sa aking patuloy pong pagdalo at pananalangin yung aking pag-usama po namin ng aking mahal kong asawa sa aking pananakit ko po sa aking mahal ko pong asawa. Yun po ay pinalitan ng mahal na Panginoon ng kapayapaan sa aking pag-usama po namin. Salamat sa ating pinagkalapang Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Napatotoo ko na rin po ito. Matagal ko na rin po itong hindi napapatotoo yung aking mahal ko pong anak na siya po ay 6 na buwan pa lamang po. Ang aking mahal ko pong asawa ay hindi niya po namalayan dahil sila po ay nagpapahinga po sa taas po. May medyo taas po. Hindi niya po namalayan ito na yung aking 6 na buwan ko pong anak ay nahulog po ito sa, kung hindi po ako nagkakamali, 5 feet. Ngunit yung taas po, nagkahulugan niya po. Ngunit alam niyo po, bumagsak po siya sa lupa. Siya po ay 6 na buwan pa lamang po noon. Ngunit alam niyo po, pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. Yung aking mahal ko pong anak, grabe po, nahulog po siya. Umiyak po siya, pero salamat sa mahal na Panginoon na yung aking mahal kong anak, siya po ay pinag-ingatan ng ating pinagkakapang Jesus. Hindi po namin siya dinala sa ospital. Siya po ay ipinatingin lamang po ng aking mahal kong asawa sa mga manghihilot. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na hindi po nagka-problema yung aking mahal ko pong anak ngayon. Yun po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. Ayun po ay ikinuwento ko po sa mga tao po na aming pong kasalmuhan na grabe, sabi po nila, siya ay sinalo daw ng anghel ng mga Pinoon. Sabi ko, yan po ay pinag-ingatan po ng ating pinagkalapang Jesus. Salamat sa ating pinagkalapang Jesus at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Pinoon. Marami po ang mga disgrasya po na nangyayari po sa mga anak ko po na muntikan na po silang mga aksidente, masagasaan. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na sila po ay pinag-ingatan ng ating pinagkalapang Jesus. Salamat sa ating pinagkalapang Jesus na ako po ay kinhabagan ng mahal na Panginoon na kung wala po ako sa mahal na Panginoon ay siguro po hindi ko na po alam kung ano na po ang mga nangyayari sa aking mga anak ko pong yan. Kaya yan po ay pinapasalamat ko sa mahal na Panginoon na kinhabagan po ako ng mahal na Panginoon na makakilala po. Kandito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Romel Morante sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Na tunay na nag-iingat sa bawat isa sa atin. Yung 5 feet na taas, mga minamahal, sa isang 6 na buwan na sanggol. Amen. Ito po ay napakadelikado na po, mga minamahal. Amen. Subalit sa anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Sa mga lingkod ng Diyos, sa mga nagtitiwala sa mahal na Pinoon. Amen. Nariyan lagi ang pag-iingat niya sa bawat isa sa atin. Maging yung ating mga mahal sa buhay, iniingatan ng ating dakilang Diyos, alang-alang sa atin, mga minamahal. Amen? Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. God bless po. Ating beloved brother Romel Morante, tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patulong. Narito po ating pong beloved sister Abigail Villaros, sundan po ng ating pong beloved brother Harrison Marquez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila itangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dobleng pagbati at paggalang po sa ating beloved parents in the Lord. Patuloy rin po natin inaalala ang mga banal na turo't aral na iniwan po sa atin, ating kagalang-galang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida at maging sa atin rin pong beloved assistant pastor
Lina C. Almeda, at ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, at sa inyo po mga minamahal. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil maalala ko lamang rin po yung talagang kabutihan na ginawa po natin pinakamamahal Panginoong Jesus sa akin nang ako po'y sinumpong nakaramdamang UTI that day mga minamahal. Wednesday midweek service po, during congregational singing, talagang nakaramdam po ako ng pananaki ng akin tiyan. That time hindi ko po yan pinansin mga minamahal, dahil ang nasa isip ko po ay maya-maya mawawala po yun mga minamahal. Ngunit hindi ko po inaasahan na talagang matapos ang congregational singing, choir singing, maging yung mga giving mga minamahal, talagang imbis na mawala po yan, at talagang lumala pa po yung sakit na aking nararamdaman that time mga minamahal, to the point na talagang umiiyak na po ako sa aking upuan. Ngunit ako po'y patuloy na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. After po ng ating preaching during altar call, talagang tumawag po ako sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus na nalangin at humingi ng kapatawaran sa mga nagawa ko pong kasalanan. Andyan na kinas out ko po yung karamdamang yan at sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil after ko pong tumalon, sabay sigaw ng Hallelujah, praise the Lord, at talagang himala natin pinakamamahal Panginoong Jesus, dahil naramdaman ko po yung instant na kagalingan na pinagkalo po natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagpapasalamat ko po yan, talagang nawala po yan parang isang bula mga minamahal sa himala at kabutihan lamang po natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako rin po yung nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil maalala ko lamang rin po isang kabutihan po na ating pinakamamahal na Jesus, talagang himala niya po. That day mga minamahal, Sabado po, after din po ng ating Friday overnight service mga minamahal, bago po kami umuwi ng aming tahanan, napag-decidean po ng aming beloved Papa at mga kapatid ko po na talagang kumain po sa lugawan mga minamahal. And since papunta po kami ng bayan, may dalawang choir na nakisabay na rin po sa amin that day mga minamahal. So bali 6 po kami mga minamahal. And nung nandun na po kami sa lugawan, so kanya-kanyang order na po mga minamahal. Bukod sa lugaw, talagang meron pa pong puto, kung anong talagang gusto nilang kainin mga minamahal. And nabigla na lamang po kami mga minamahal dahil kalaginaan po ng aming pagkain at nagkikwentuhan po kami talagang, sabi po nung beloved kuya na nag-work doon is, sagot na daw, kumbaga paid na daw po yung aming kinain mga minamahal. At talagang nagulat po kami mga minamahal. Din tinuro niya po yung isa pa pong kuya na nakatayo sa aming gilid. Siya po pala yung ginamit natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang nagbayad na po doon sa aming pagkain, at habang nagpapasalamat po kami mga minamahal, at talagang sinagot niya rin, nagbigay na rin po siya ng soft drinks mga minamahal. Talagang maraming salamat sa ating pinakamamahal Panginoon, dahil that overnight talagang iba yung gutom din mga minamahal. Ngunit talagang doon lang namin na-realize mga minamahal, dahil after po namin kumain, balak na po namin umuwi, pero dumaan po muna kami sa bayan upang bumili ng aming ulam mga minamahal. And habang anong magbabayad na po mga minamahal, doon lamang namin na-realize na yung pitaka po ng aming beloved Papa ay naiwan po pala sa aming tahanan. Kaya kung hindi po talaga hinipo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung beloved kuya na naglibre po sa amin, talagang kumbaga mag-aambagan na po kami mga minamahal. Ngunit tunay na alam na ating pinakamamahal Panginoon sa ating sitwasyon, nandiyan nakasama po natin siya lagi. Kaya pinagpapasalamat ko po yan, talagang himala po na ating pinakamamahal Panginoon, maging pagpapala niya po. At sa himala natin pinakamamahal Panginoon, yung dala po naming dala naming pera mga minamahal ay sapat din po pambayad ng aming ulam. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal Panginoon sa patuloy niya pong pagpapala at provide po ng aming pangangailangan sa araw-araw, maging sa pag-iingat niya po sa aming beloved mama. Talagang ilang years na po siya nag-work doon, ngunit ang patuloy pa rin po siya pinag-iingatan na ating pinakamamahal Panginoong Jesus. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus sa patuloy niyo pong paggabay sa amin pong pag-aaral. Andyan yung katalinuhan at sa kanyang kahabagan sa aming mga kakapatid ay patuloy niya pa rin pong ginagamit sa kanyang banal-lubasan bilang mga awit. Kaya ang pinakamataas po na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tangis sa ating
pinakamamahal pang Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang paluto na yan. At tunay nga po mga minamahal, God provided. Amen. Ang Diyos ay nagkakaloob ng Kanya pong pag-provide sa lahat ng ating po mga pangailangan. And sabi nga, bago nga dumating yung problema ng isang Kristiyano, may solusyon na kaagad ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you. At tayo tuloy na po mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Harrison Marquez. At siya po sundan ng ating pong beloved sister Marisol De Vera. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, maluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamalapas po lamang. Amen. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and beloved visitors. Hallelujah, praise the Lord. Simula po nung ako po ay nakakilala sa ating Panginoon po Jesus, dati-dati po mga minamahal, nung di pa ako nakakilala mga minamahal. Dati po mga minamahal ay, nandyan po yung mga masamang aking ginagawa noon mga minamahal. Hindi po ako nagsusuot na may kabanalan. Hindi rin po ako, di rin po ako sumusunod sa aking mga magulang. Ako'y naging pasaway sa kanilang mga minamahal. Minumura ko din sila mga minamahal. Nandiyan din po yung mga masamang gawa ng masamang aking ginawa noon mga minamahal. Pero po nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamapo Jesus, nung una po, nung aking beloved pinsan ay dinala ako sa gawain ito. Nung una mga minamahal, ako po ay nag-aalangan pa mga minamahal. Kasi po mga minamahal, namulat po ako sa dambuharang relihiyon na yan. Minulat kami ng aking mga magulang po, mga minamahal. Nung una ko pong dalo po dito mga minamahal ay parang ano po ako mga minamahal ay sobrang tagal po ng gawain mga minamahal. Yun po ang inaano ko po noon mga minamahal. Kasi po mga minamahal nung ako po ay nasa dambuhalang relihiyon mga minamahal, 3 araw lang po mga minamahal ay 3 oras lang po mga minamahal ang gawain mga minamahal. Pero sa gawain ito mga minamahal sobrang haba po mga minamahal. Nung una po mga minamahal, di ko po tinanggap ang bautismo sa ating Panginoon po Jesus. Nung aking beloved pinsan po ay nung aking beloved pinsan po ay pinipilit niya ako sa gawain, dumalo sa gawain itong mga minamahal. Yung aking beloved pinsan po mga minamahal, pag ako'y nakikita sa kanilang tahanan mga minamahal, pag ako'y dumadaan ay hindi ko yung pinapansin mga minamahal kasi po ayaw ko pong dumalo sa gawain noon mga minamahal nung di pa po ako nakakilala mga minamahal. Pag ano po mga minamahal, tinataguan ko po yan mga minamahal pero hindi niya po ako tinitigilan na ako'y mag-share ng Word of God mga minamahal. Hanggang sa yung aking beloved pinsan po ay umalis sa amin tahanan mga minamahal, sa aming lugar mga minamahal. At nung ano po mga minamahal, binigyan niya po ako ng isang Bible mga minamahal. Yung Bible na yan mga minamahal ay binabasa ko yan mga minamahal hanggang sa may tumubong panampalatay sa akin mga minamahal. Nung pagka bulay-bulay ko sa banal na aklat mga minamahal natin Panginoon po Jesus, nung umalis po ako sa dambuhalang relihiyon ng mga minamahal kasi po mga minamahal, bawal po pala sumaba sa mga rebulto mga minamahal. Yun po ang una ko pong naano po sa akin mga minamahal. Nung ano po mga minamahal, lumipat po ako ng ibang relihiyon mga minamahal. Christian born again din po yan mga minamahal. Pero nung pagkalipat ko po doon mga minamahal, walang pagbabago sa akin mga minamahal. Nandyan pa rin po yung pagmumura ko. Hindi po ako nagsusunod may kabanalan mga minamahal. Hanggang sa aking pagdalo sa relihiyon na yan mga minamahal, sa born again Christian na yan mga minamahal ay sa aking pagdalo na yan mga minamahal. Sa pagpupuri nila mga minamahal ay ako po ay napapikit nung nagpupuri po doon mga minamahal hanggang sa nung pagkaano po ng minamahal
sa aking pagpikit, nakita ko ang logo ng logo ng Jesus Miracle Crusade. That time po mga minamahal. Nung sa aking ano po mga minamahal, ako po ay nagtaka kung bakit yung logo ng Jesus Miracle Crusade ang nakikita ko pag ako ay pumipikit at nagpupuri. That time po mga minamahal, doon po sa relihiyon na yun mga minamahal. Noong hanggang tinanong ko po ang aking beloved pinsan, that time po mga minamahal, sabi niya sa akin, bro, hinahanap ka ng ating pinaka-Jesus. Praise the Lord, amen. Yung po ang una ko pong mga minamahal, hanggang sa ako'y nahipo mga minamahal, nahipo ang aking puso't isipan mga minamahal, at ako'y, hindi ko namamalayan ako'y nakadalo nung Wednesday, that time po mga minamahal. Praise the Lord. Nung pagdalo ko po ng Wednesday mga minamahal, una-una po ay, nandiyan po yung mga hadlang pa rin po mga minamahal. Yung hadlang na hindi po ako mapabautismo that time. Gusto ko na po talaga magpabautismo noon mga minamahal, pero hinahadlangan ako ng kaaway mga minamahal. Nandiyan po yung wala pong tubig sa pastoral mga minamahal that time po mga minamahal. Hanggang sa patuloy pa rin po akong dumalo that time po mga minamahal hanggang natanggap ko ang bautismo na ating pinaka-Jesus. Nung una po mga minamahal, nung ako'y nagtataka, ba't parang ayoko na pong magsuot po ng, una-una pong binago ng ating Pilipinas yung aking pagsusuot ng hindi ka may kabanalan mga minamahal. Right. Yun po, nagtaka ko bakit hindi na ako nag-short that time po mga minamahal, yung pala ako ay binago ng ating Pilipinas. Praise the Lord, amen. Lahat ng may karamdaman din po ako mga minamahal sa tuwing gabi po mga minamahal noon. Pag malalamig na panahon tulad ng ganito po, ulan ng ulan, yan po yung mga minamahal. Nandiyan po yung pag-uubo ko na sobrang lala mga minamahal, para po siyang tibin. Walang tigil mga minamahal. At nung mga minamahal, hindi pa ako nakakilala, palagi po ako sa hospital that time po mga minamahal. Madaming gamot ang pinapatik sa akin mga minamahal. Yan, tinitik ko din yan mga minamahal, pero pansamantalang kagalingan lang po ang akin nadarama. Pero nung ako'y nakakilala at patuloy akong dumalo sa gawain ito mga minamahal, yung ubo na yan mga minamahal, pinagaling ng ating Pilipinas. Praise the Lord, amen. Ako'y lubos sa papasalamat sa ating Pilipinas sa oras, sa araw-araw ng kanyang pag-iingat sa akin pagpasok sa aking trabaho, pag-iingat niya sa aking mga buong sambahayan mga minamahal, lahat ng pagpapala na binibigyan niya po sa amin sa oras, sa araw-araw mga minamahal. Lubos ko din pinapasalamatan sa ating Pilipinas na hindi po ako karapat-dapat, pero ako'y kanyang nirapat-dapat, ako'y kanyang ginagamit sa kanya banal na ubasan bilang isang manutugtog at mga awit. Lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinaka-Jesus. Hanggang dito na lang po, mataas na pupuri, pagsamba, maluwalhati, papasalamat sa ating pinaka-malpuyos pa lamang. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang parutuan na yan. At tunay nga po mga minamahal, talagang kapag tayo pinag-usapan ng mahal na Panginoon, tatawagin tayo. Amen? At may iba't ibang kaparaanan yan. Kadalasan mga minamahal, yung sabi nga ng ating mga kapatid, hindi niya pagpikit ng kanyang mata, nakikita niya Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo yun. Talagang ako rin, nung ako po yung nakakilala sa mahal na Panginoon, talagang dahil maraming mga dinadalo ang mga religion before. Ngunit nung ako na po mga minamahal magtanong sa Diyos, saan ang katotohanan? Doon po makita na magpa-plus parati yung gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at yun ang dahilan mga minamahal na kapag-desisyon na aking hanapin ang Diyos sa pamagitan ng ministeryong ito. At hindi ako nagkamali, hindi tayo nagkamali. Amen? Tayo lahat mga minamahal ay pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, beloved Sister Mirasol de Vera, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating beloved brother Pedi Castillo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating ginagalang na mahal na Pastor Wilder Sada Almeda, at ganun din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si St. Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng elders na kabiling natin ngayon, sa lahat po ng beloved workers. Ako po ay nagpapaabot ng
Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa aking buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal, itong mga last 2 weeks mga minamahal, ang abang lingkod talagang dumadanas ng hindi maganda sa aking kalusugan mga minamahal dahil may halos dire-diretso mga minamahal, halos araw-araw, laging ganon mga minamahal na every time nakakain ng iyong abang lingkod, hindi pa ako natatapos kumakain mga minamahal, talagang sumasakit na yung aking tiyan hanggang sa aking likod mga minamahal. Na yung pangangasim mga minamahal, grabe yung pangangasim hanggang sa loob ng aking bibig mga minamahal na ang hirap mga minamahal. Dumating yung time mga minamahal na natutulog na yung inyong abang likod mga minamahal, talagang nagising ang inyong abang likod sa sobrang sakit ng aking tiyan ng madaling araw mga minamahal sa loob ng mula 1 o'clock mga minamahal hanggang magpo-4 na. Talagang hindi talaga ako makapakali mga minamahal. Hindi ko makuha yung posisyon ko dahil hindi lang basta hindi makatulog mga minamahal dahil talagang masakit talaga yung aking tiyan mga minamahal hanggang sa may aking likod mga minamahal. Hindi ko alam yung posisyon kung tatayo, uupo, dadapa, talagang wala talaga mga minamahal. Dumating sa time mga minamahal na talagang naisip ko mga minamahal, sabi ko, kung yung dating karamdaman ko pinagaling ng mahal na Panginoon, alam kong ito pagagalingin din ako ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Yung karamdaman kong dati na halos mas nanganganib yung aking buhay mga minamahal dahil nagbibilidang yung abang likod. Pero yun mga minamahal, talagang wala akong naramdamang sakit, pero mas masakit ito mga minamahal, talagang masakit, hindi halos talaga tiis yung sakit. Kaya, alam niyo kung ano yung ginawa ko mga minamahal dahil talagang hindi ako makatulog na masakit talaga siya. That time talagang patawarin ako ng mahal na Panginoon dahil talagang naisip ko talaga, sabi ko, parang hindi ko kaya ng magtagal kasi parang sabi ko, kung ganito rin lang, sana mahal na Panginoon, yung konting ano na lang malapain, kahit konting kaginhawaan lang, mabawasan lang yung sakit na nararamdaman ko. At that time talaga mga minamahal, piniisip sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na sa oras na iyon, mga minamahal, talagang binuksan ko yung aking cellphone, mga minamahal, at patutog ako ng mapupuring awitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. That time, sinasabayan ko yung papuring awitin na yun, mga minamahal, hanggang sa hindi ko na namamalayan, mga minamahal. Ako'y pinatulog ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Hanggang sa naramdaman ko na nabawasan yung kaginhawaan, hindi siya totally talaga nawawala. At saka mga minamahal, pag darating yung oras ng pagkain, mga minamahal, makita ko lang yung pagkain, mga minamahal, ando doon sa aking isip, mga minamahal, yung takot kung kakainin ko ba to o hindi. Dahil natatakot ako dahil pag kumain ako, mga minamahal, talagang ando doon yung sakit ng aking sikmura, mga minamahal. Na kung yung dati kahit ano yung makita kong pagkain or kahit ano yung pagkain na nandiyan, talagang kahabagay ng mahal na Panginoon, talagang yung gana sa pagkain ay pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Pero sa panahon ngayon, mga minamahal, talagang bawat kinakain ko, mga minamahal, iniisip ko or tinatandaan ko, mga minamahal, kung ano doon yung gusto ng aking tiyan at kung yung ano yung ayaw. Dahil kung ayaw, talagang hindi ko talaga uulitin dahil talagang sobra yung sakit. Kaya kahabagan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, siguro mga 2 days ng aming abang likod, mga minamahal, na kahit papano nakakaramdam ng kaginhawaan buhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na ando doon, patuloy na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus ang kagalingan, mga minamahal. Kaya't labis-labis ko yan ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus.
Labis ko rin pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na bagamat hindi karapat-dapat patuloy na ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat ng kapurihan pasasalamat para lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagparang patuto na yan. At yan po mga minamala ay patunay na kapag tayo po'y nasa pangailangan in terms of pagkagalingan ng ating mga karamdaman ay huwag tayong bibitaw sa ating pananampalataya. Lalo tayo magpuri, tayo maghingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. But sometimes talagang hindi natin maiwasan tayo po'y magkamali. At kapag tayo po'y naghingi ng kapatawaran, sabi nga mga minamahal, yung mga karamdaman na yan ay talagang bunga yan ng mga ating pong mga pagkakasala. At most of the time, amen? Dahil mayroon din mga karamdaman siyempre na sabi nga pagsubok ng mahal na Panginoon. Pero sabi nga naman kadalasan yan ay talagang dahil sa ating mga pagkamali. At nakita niyo mga minamahal, kapag ginagawa natin, nagpupuri tayo, tayo humingi ng kapatawaran, amen? Tayo nanalangin sa Diyos, pinagagaling tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yan po parati gagawin natin mga minamahal sapagkat sabi nga natin mga minamahal, walang bagay na imposible sa ating Diyos na pinaglilingkuran. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, beloved Brother Peddy Castillo sa kanyang pasalamat. Ating pong pinaganda mga sumusunod, ating pong beloved Sister Heidi Aquino, beloved Sister Aisa Corpus, ating beloved Sister Alma Milo, ating beloved Sister Ashley de los Santos, at ang ating pong beloved Sister Eileen de la Cruz. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinamataas na pagpupuri, pagwalhati, paparangalan sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kinagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ating inaalala ang mga turo na ating minamahal na kagalang-galang Pastor Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabawati sa beloved Almeida family, beloved mga ngaral, mga manggagawa, mga kapatiran sa mga bisita. Ano po kayo napababot na madaling araw na po mga minamahal. Pasalamat ako dahil nakasumpong ako ng tunay na gawain na sa mahal na Panginoon. Pasalamat ako dahil hindi man ako karapat dapat kinahabagan ako ng Panginoon. Sa papasalamat ako sa kanya kabutihan sa akin na ako ay binigyan ng kalakasan ng mga Panginoon. Pasalamat ako sa lahat po na biyaya na pinagkakaloob niya sa akin. Pasalamat ako dahil nga po ay sa kabila ng aking kahinaan ay nandiyan ang mga Panginoon para ako ay gabayan. Pasalamat ako na sa kabila ng kanyang kaputihan, kinahabagan ako ng Malapinon na hindi man karapat dapat. Iginawang mga awit ng Malapinon. Salamat ko sa lahat po ng mga pagpapala niya mula sa physical, material, financial, hanggang sa spiritual na pagpapala. Salamat ko sa lahat po niya binigyan sa akin ng pananampalataya, binigyan ako na karunungan, nakaragdagang karunungan. Binuksan niya ang puso't isipan ko, ang pangunawa ko. Pasalamat ko dahil nga po sa kanya, sa lahat po na ako'y pinagaling sa aking karamdaman, nilatas na aking problema. Pasalamat ako sa lahat po ng pagsubok. Ako ay tinayo ng mga Panginoon. Pasalamat ako sa lahat po na pangaral ng ating mga magulang sa ating mga Panginoon. Pasalamat ako. Pasalamat ko sa
dakilan niyang habag sa ang Panginoon. Dahil dati ay manginom ako ng alak. Dati na may mga bisyo ko na hindi kaya. Sinasalamat ako ang Panginoon dahil sa ako binago ng Panginoon. Inalis yung ang mga karamdaman ko. Pinagaling ako ng lubusan ng Panginoon sa mga karamdaman ko na sa kahinaan ko. Salamat ako na pinalakas ako ng Panginoon. Pasalamat ko sa kanya na naunawaan ko ang lahat. Pasalamat ko pasalamat ko sa lahat po na kabutihan niya na mula sa anak ko ay natutong umawi, natutong manalangin. Pasalamat ako sa kanyang kabutihan dahil hindi man karapat dapat ako ay ginawang mga awit ng malapay noon sa lahat po ng kasi dahil sa aking kahinaan ay inuunawa ako ng malapay noon. Salamat ako sa mga aking mga ngaral. Magpasalamat ako sa manggawang. Magpasalamat ako sa mga kapatiran, sa mga bisita. Salamat ako sa lahat na kanila. Pasalamat ko sa kanilang sa kanilang pagdalo. Pasalamat ako sa lahat. Lahat po ng kapurihan, pasalamat, padakila sa ating Panginoong Panginoon lamang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ito lang po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo. Umawit muna tayo sa ating mahal na Panginoon para tayo po ay magising. Handang-handa na po tayo. Maya-maya lamang po, aawit na po yung ating pong mga minamahal na mga aawit ay dapat nakaredy tayo. Gising na gising talaga tayo mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambay ng pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy na po tayo mga minamahal. Ito na po ating mga kapatid, ating beloved sa Heidi Aquino. Amen. At siya po sundan ng ating pong beloved Sister Aisa Corpus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang unang pagbati at pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ako din po ay nagpapaabot ng paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako'y bumabati sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito, at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, ako pinagpapaabo ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako pinagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa Kanya. Ganon din, lubos ko ring pinapasalamatan ang kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat nariyan nga po mga minamahal, dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan po ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa, at kapag sobrang dami po yung lumabas, tunay na nahihirapan po akong huminga. During that time po mga minamahal, talagang naranasan ko rin pong mag-take po ng mga gamot na reseta po ng mga doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natamo. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kumpletong kagalingan po ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Praise the Lord. Ganon din mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat last week Wednesday po, nung ako po umakyat sa dako ng Baguio, that time po mga minamahal, talagang diretso po yung pag-ulan. Nung una talagang nag-alangan din po ako umakyat, pero dahil need po sa aming trabaho, talagang nariyan na napilitan po ang inyong abang lingkod na umakyat ng Baguio. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat sa aming pong pagbiyahe talagang nariyan na nagkalat pa po sa daan yung mga gumuhong lupa, mga bato. Nariyan na natatakot po kami, ngunit lubos ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nakaakyat po kami ng Baguio ng maluwalhati at ligtas. Ganun din po lalo nung pag-uwi sapagkat ako na lamang po mag-isang umuwi that time kasi yung mga kasama ko talagang doon po nag-i-stay. So ako lang po yung umuwi mag-isa, at ganun din, nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pag-ingatan akong muli, at tunay na hindi nagkulang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nakauwi po ako dito sa dako ng Pangasinan ng maluwalhati at ligtas, kaya lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din po, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw po na paggabay po sa bawat isa sa amin. Nariyan na nagpapasalamat ako sa patuloy na pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pang-araw-araw po na pangangailangan namin, magmula po sa material, sa financial, sa physical, lalo po ang pagpapalang espiritual na bagamat hindi man po karapat-dapat, sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal, praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating beloved Sister Aiza Corpus sa kanyang pasalamat. Siya po sundan ng ating beloved Sister Alma Milo. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, sa ating pong beloved ordained preacher, beloved workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang madaling araw na po. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong ito na ako po'y
makapagpahayag muli ng kabutihan niya po sa aming buhay. Ma-share ko lamang din po mga minamahal, noon nga po na hindi pa po kami nakakakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawang ito. Nandyan nga po na sobrang napakagulo po ng aming buhay na mamula pagkabata ko po hanggang sa ako po ay magdalaga. Talagang andyan nga po na naranasan po namin sa buhay na wala pong kapayapaan sa aming pong puso't isipan dahil po ang aking pong mahal na ama ay talagang nga po siyang manginginom sa aming pong barangay at talagang kapag siya po ay nalalasing talagang naghahanap po palagi siya ng kanyang kaaway, mga minamahal. Ganon din po pagdating po niya sa bahay, lagi po silang nag-aaway ng aking pong mahal na lola dahil lagi po kasi niyang naririnig ng aming beloved lola na lagi po niyang minumura ang aming pong mahal na nanay, kaya sila pong dalawa yung nag-aaway ng aking pong beloved lola. Andyan po na nagsasalitan po sila ng salita. Andyan din po mga minamahal na may time din po mga minamahal na yung kanyang kainuman po mga minamahal ay hinahabol po siya ng itak mga minamahal, at kami naman po dahil mga bata pa lamang po kami noon mga minamahal, talagang naghahabulan po kami para lamang po patigilin siya mga minamahal. Hindi po namin alam kung hanggang kailan po yung mga pagbabagong yun, ngunit pupuri nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil makilala po namin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi man po agad-agad na binago siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ngunit andyan nga po na sa patuloy na pagdalo at paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ito po ipinagkalob sa amin natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na siya po ibaguhin sa kanya pong nakaraang mga ginagawang pag-iinom at pagkikipag-away sa mga kapitbahay po namin. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noon nga po mga minamahal, sobrang hirap po ng aming buhay mga minamahal. Ultimo po yung 7 pesos po na mantika, hindi po namin mabili yun mga minamahal. Bagkus inuutang pa po namin yung sa tindahan mga minamahal. Ganon din po yung itlog mga minamahal dahil 5 po kaming magkakapatid. Kapag piniprito po yan na aming pong beloved nanay, maalala ko po noon mga minamahal, yung isang itlog mga minamahal, kinakalat po niya yan sa kawali para lamang po magnipis at maging mahati po niya yan sa limang hatian mga minamahal. Ganun po kahirap yung buhay namin mga minamahal, ngunit nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil siya nga po ay great provider mga minamahal sa patuloy na paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa pagbibigay po ng katapatan sa pagbibigay mga minamahal. Talagang andyan nga po na hindi po kami pinagkukulang ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at binigyan din po kami ng masasakyan na magamit sa ating pong pagpunta po dito sa banal na gawain dahil noon din po mga minamahal, naranasan po namin na mga bata pa lamang po kami mga minamahal, nilalakad po namin yung bukid hanggang kami po ay makarating po ng highway para lamang po makatipid po kami ng aming pong pamasahe patungong banal na gawain. Nagpapasalamat po ako dahil hindi po nagkulang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinagkalooban po niya kami ng mga masasakyan po namin na magamit po sa pagdalo sa ating pong banal na gawain. Pinapasalamatan ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na nung dalaga rin po ako mga minamahal, andyan po na hindi po normal po yung aking pong period dahil sa isang taon po mga minamahal, 3 beses lamang po akong datnan po mga minamahal na hindi po yung normal sa bilang isang babae dahil dapat po ay every month po dapat yun mga minamahal. At andyan din po na tuwing bago po dumating yon sa akin yung period ko po mga minamahal, talagang may sobrang masakit po sa part ng left side ko po sa puson ko at may nakakapa po akong bukol dyan mga minamahal. Ngunit hinahayaan ko na lamang po at ipinapanalangin ko na lang po yun sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa ako po ay magkaroon ng asawa mga minamahal. Ganon pa rin po yung nararamdaman ko at andyan nga po na pinag-pray ko po yun sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na Panginoon, sabi ko pong ganon, kung wala po akong karamdaman, bigyan mo po ako ng anak, mahal na Panginoon, sabi ko pong ganon. Andyan nga po na after po ng aming kasal, after 1 month po nun mga minamahal, nakaramdam po ako ng hindi maganda po sa aking katawan dahil lagi po akong nagugutom noon mga minamahal at tinry ko pong gumamit po ng pregnancy test dahil sinabihan po ako ng aking pong beloved ate, ngunit parang sabi ko parang hindi yata okay kasi hindi naman normal yung period ko, sabi ko pong gano'n, ngunit
nung nag-try po ako mga minamahal, hindi ko nga po alam dahil first time ko pong gumamit noon na hihintayin ko pa po pala yung result noon. Kaso nung mga 10 minutes pa lamang po, akala ko negative pa po yun mga minamahal. Buti hindi ko po tinapon yung ginamit kong yun, binulsa ko lamang po. Kasi nung una negative po yung nakita ko. Nung pag-uwi ko po ng bahay, nilabas ko po yun mga minamahal. Biglang naging 2 guhit po yun, kahit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil sinagot niya po yung panalangin ko. At hindi lang po yun dahil nung ako po ay mga anak mga minamahal, andyan nga po na hindi po naging madali po sa akin yung panganganak ko dahil nasa bahay pa lamang po ako noon mga minamahal ay nagle-labor na po ako noon hanggang sa may lumabas pong dugo sa akin. Tinakbo po ako sa hospital noon mga minamahal. Inabot po ako ng halos mahigit 1 araw po noon sa pagle-labor ko mga minamahal. At andyan po yung pagsusumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sobrang nahihirapan na po ako sa aking paghinga mga minamahal. At andyan nga po na habang nagle-labor po ako, bumababa po ako sa kama at lumuluhod po ako noon kahit sinisita na po ako ng mga nurse dahil gusto ko po magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon at humingi ng kahabagan niya na ako po'y tulungan niya po sa aking panganganak. Andyan nga po na habang ako po ay nagle-labor, binabanggit ko palagi yung in Jesus name mga minamahal hanggang sa ako po ay dinala na po sa delivery room. Andyan nga po na paglabas po ng aking baby, hindi rin po yan agad umiyak mga minamahal at hindi rin po agad ibinigay sa akin dahil nakainom daw po siya ng tubig mga minamahal. Habang nandun po ako sa labas noon mga minamahal at hinihintay ko po siya na nanalangit po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na gawin po niyang healthy po yung aking mahal na anak at maging ligtas po siya mga minamahal. At hanggang nga po na nung ibinigay na po sa akin ng nurse, nagpapasalamat po ako dahil sinabi nga po niya na healthy po yung baby mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po mga minamahal, hindi rin po ako agad na-discharge noon dahil andyan nga po na sa sobrang dami po ng dugo na lumabas sa akin, napakababa po ng aking hemoglobin na kinakailangan daw po akong saksakan ng 3 bag na dugo mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan lang po nating pinakamamahal na Panginoon simula nung kami po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon ay hindi po ako nakukonfine sa hospital bago nung nanganak lamang po ako kaya hindi po talaga ako sanay nun sa hospital mga minamahal. Ultimo, kumain po mga minamahal ay ayaw ko po kaya ang ginawa ko po na nampalataya po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon at pumirma po ako ng waiver at hindi ko po pinasaksak yung dugong yon mga minamahal. Umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil maglalakad pa lamang po ako noon mga minamahal, talaga nandidilim na po yung paningin ko. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, paglabas ko po at pag-uwi ko po ng bahay, after 2 weeks po mga minamahal, andyan pa na pinalakas po ulit ako nating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga kabutihang gawa niya po sa aming buhay. Ganon din po mga minamahal na 3 weeks nga po mga minamahal, andyan po yung habagat na dumaan sa atin. Andyan po na sobrang daming ulan po yung binuhos nito mga minamahal at talagang apektado po lahat ng mga negosyo. Andyan isa rin po kami doon mga minamahal dahil na-pending po lahat yung mga delivery po namin mga minamahal. Andyan po na puro labas po lahat yung ginagastos, wala pong pasok lahat mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil siya po yung great provider po namin na hindi po niya kami pinabayaan. Praise the Lord, amen. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala pinagkakalam niya po sa amin. Magmula sa pagpapalang financial, physical, material, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya lahat po ng kapurihan at pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At yan na ba nagtatapos ang ating pong paikinin na mabuhay na patotoo dahil gawal na po tayo sa oras. At habang naganda ating beloved choir, tayo muna tumayo, umawit muli sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God
shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and renew the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and your right spirit within me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating samahan, mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Calvary.
I will sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horses and its rider fell into the sea. I will sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horses and its rider fell into the sea. Jireh, my provider, his grace is sufficient for me, for me, for me. Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me. Trouble is in my way, I can tell my night from day. When I'm tossed from side to side, like a ship on a raging tide, I don't worry, I don't fret. My God has never failed me yet. Troubles come from time to time, but that's alright. I don't need to worry because I have confidence. Lord, you're gonna see me through. No matter what the case may be, I know it's gonna be true. I have confidence. Lord, you're gonna see me through. No matter what the case may be, I know it's gonna be true. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Let the
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Holy goodness, hallelujah, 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 hallelujah. Holy goodness, hallelujah, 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 hallelujah. Napakabuti ang Diyos mo, minamahal. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ikaw wala pa inoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Amen. Puri ikaw, Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Isang katanungang napakasarap pakinggan. Nasaan kaya tayo mga minamahal kung wala man na Panginoon? Marami na siguro sa atin napahama. Marami na siguro sa atin mga minamahal, wala sa naman dito. Dahil sa mga grabing kinalalagyan natin, pero
Kinupkup tayo ng Diyos. God has given us another chance. A second chance. Huwag mong babaliwalain ito, mga kapatid. Tinubos tayo ng mahalagang dugo ng ating mahal na Panginoon. Huwag mong ipagpalit ito sa kung anumang bagay lamang. Napakabuti ng mahal na Panginoon sa ating buhay. Para sa huling awitin, magsigmang bawat isa. Gisingin natin ang ating mga diwa. Siguraduhin natin mga makaabot sa ating mahal na Panginoon ang ating mga pagpupuri. Tayo natin tumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos naman banal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na Panginoon. Salamat po. Parati mo'y panapaalala sa amin ang aming kalagayan nung kami wala pa sa iyo. At patuloy namin mapasalamatan lahat ng mga ginawa mo sa aming buhay. Sa oras na tumal na Panginoon, sa ipagpapatuloy sa uling awitin, humingi kami kapatawaran. Bawat sa aming malapay noon, patawarin mo kayo malapay sa mga kami sumpungan sa pagkasana. Malapay noon, lahat ay makadama ng banal na presensya na yun. Sa aming kalagitan sa oras nito. Pagpalay mo kaming lahat, malapay noon. Ito ang aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Lahat ng demonyong hadlang aming sinasaway sa mga pangalan ni Jesus kasaw. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Yes, oh Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Just like
praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala, sa mga biyayang ating natatanggap ko. Kung namasukat ang pag-ibig mo, buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko ito'y Di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking O Diyos, salamat po sa iyong espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na bumuhos doon sa Kalbaryo. Oh, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude of my heart has to express. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. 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 Amen. Praise the Lord. To God be the glory. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay nga napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Amen. Ang Diyos ay talagang, sabi nga, when you sing unto the Lord with understanding, ay napakahalaga po niyan, mga minamahal. Sapagkat ang bawat papuring awit, ito po ay panalangin para sa ating mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Bago po lahat sa kamentulutan ng ating pong beloved preacher. Ako po bati na isang magandang umaga na po sa ating pong minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, overnight prayer. Magdamagang pananalangin po ito, mga minamahal.
sapagkat tunay nga po mga minamahal sa Panginoon, ito'y isa sa mga ganpanin ng mga anak ng Diyos para ating pong may sagawa yung ating pong mga kanya-kanyang kaligtasan. Amen. Ang mga tao, mga minamahal, mga Kristiyano dito, sila po mga minamahal, sa mabas, may trabaho pa. Amen. Dito Sabado, pero hindi yon nagiging hadlang upang amin pong puntahan ng Diyos sa kanya pong banal na gawain, mga minamahal, at siya'y amin pong mapuri sa buong magdamag na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, kaya naman galak na galak naman ang ating Diyos na buhay. Amen. Lahat ng ating pong mga pangailangan, amen, siya po nagkakaloob sa bawat isa sa atin. And we give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, at ang galing po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cumuna Almeda. Sa ating pong mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin yon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat po ng handa makinig sa pagpapaliwanag ng pagbibigay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. Sabi dito sa aklat ng Mateo, ang kabanata 6, talatay 33. Sabi diyan, datapwat hanapin muna ninyo ang kaniyang kaharian at ang kaniyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dalawa ang kailangan ganapin. Alam ko mga minamahal, sa bawat araw may pangangailangan ng mga anak ng Diyos. Amen? Shelter, clothing, food. Yan po mga minamahal, basic necessities po yan. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, mayroong dapat gampanin ang anak ng Diyos. Amen? Para ating pong matanggap ang mga bagay na ito. Unang-una mga minamahal, sabi diyan, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian. Amen? Seek ye first the kingdom of God. So, ibig sabihin mga minamahal, paano ba mahanap ang kaharian ng Diyos? Amen? Paano ba matukoy ang daan, mga minamahal, ng kaharian ng ating mahal na Panginoon? Sapagkat isa yan sa sikreto para ating pong matanggap ang mga kaloob ng ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan tinuro sa atin ng ating pong ginagalang na Evangelista Wildy Estrada Almeda, ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cumuna Almeda, na talagang ating pong natutunan na dapat sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon ay hindi po laktaw-laktaw. Amen? Mainit kasi isang bagay, pero isang bagay sa utos ng mahal, hindi naman. Dapat kung ano ang kalooban, buong kalooban ng ating mahal na Panginoon, ay talagang dapat iyon ang ating pong sinusunod mga minamahal. Sapagkat pag sinabing seek ye first the kingdom of God, mayroong pangalawa, and His righteousness. At ang kanyang katuwiran, mga minamahal. Amen? Paano masabi natin mga minamahal na katuwiran ng mahal na Panginoon? Ito yung kanyang mga utos. Ito yung kanyang mga palatuntunan na binitawan sa atin mga minamahal upang atin pong ganapin. At sinasabi nga ng mga talata, mga minamahal, na ang mga utos na ito, sabi nga, langit, lupa ay mapaparap, ngunit ang salita ng mahal na Panginoon, hindi ito magbabago, magpakailanman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag nagawa natin ng dalawang bagay na ito, nahanap natin ang kaharian ng Diyos, at ang pangalawa mga minamahal ay ating pong naganap ang kanyang katuwiran. Eh sabi niya, lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa inyo na mahal Panginoon. And all these things shall be added unto you. Pag sinabing all these things, mga minamahal, ay hindi po lang patungkol sa pera yan. Amen? Dahil hindi lahat ng bagay, mga minamahal, na ikayang bilhin ng pera. Ang kagalingan mo, maski na ikaw maraming pera, kung walang kagalingan na ibigay ng Diyos, wala pa rin darating sa iyo kagalingan. Amen? Kaya nga triple blessings. 3 John 1:2 sabi diyan, I wish above all things that you may prosper, be in health, even as the soul prospereth. Ibig sabihin mga minamahal, pinansyal, tapos ang pangalawa mga minamahal is physical, at ang pangatlo ay ang spiritual na pagpapala. Ito yung blessing ng Diyos.
na hindi basta-basta ipinapalit dapat ng mga anak ng Diyos. Sapagkat kung walang Diyos na magbigay niyan, ikaw man ang pinakamayaman sa ibabaw ng mundo, hindi mo madadagdagan ni isang segundo ang buhay mo. Amen? Pero sabi nga ng Biblia, mga minamahal, ang kapayapaan, nagkakalob niyan ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay makatulog ng payapa, mga minamahal, regalo yan galing sa mahal na Panginoon. Ang kagalakan, amen? Hindi mo mabayaran ng mga yan, mga minamahal. Amen? Maraming mayayaman na tao, mga minamahal, pero tumatalon sa building. Bakit? Hindi nila makita ang kanilang kapayapaan sa pamamagitan ng mga halagang hawak nila, sa pamamagitan ng napakaraming perang meron sila. Hindi nila mapunuan ang isang bagay, something longing in their hearts. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal. Amen? So kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, kailangan hanapin ang kanyang katuwiran. Ano ba ang mga utos ng Diyos? Ano bang katuwiran ng mahal na Panginoon? Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi dito sa Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Ngayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ito po'y katotohanan, mga minamahal. At I don't know kung paano natin ang ilan mga minamahal pinipilit baluktutin ito. Pero napakasimpleng salita ito, mga minamahal, ngunit powerful. Amen. Sapagkat sabi nga mga minamahal, ito yung tinatawag na susi ng pagpapal. Kadalasan mga minamahal, ang tao kapag dating sa pinansyal ay medyo napakahirap bitawan dahil akala nga nila ito'y napakahalaga masyado, mga minamahal. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, ito'y susi ng pagpapala. Amen? Na kapag yung ikaw ay nagbigay ng may katapatan, ibinigay mo sa Diyos ang para sa mahal na Panginoon. Sapagkat we cannot deny the fact na sa bawat pagpapala na mayroon tayo, ating natatanggap ay galing yan sa mahal na Panginoon. Sabi ng Ecclesiastes 5:19. Amen? Brother, bigayan ng mahal ko sa buhay, nag-abroad O kung hindi siya pag-ingatan doon, siguradong mapapahamak yan. Di makapagpadala ng pera sa'yo. Amen? Ay, brother, nakuha ko yan sa aking halamanan, aking hayupan, yung aking pong business. Kung hindi pag-ingatan ng Diyos ang iyong business, mayroon kayang darating sa iyo na mga pagpapala? Walang darating sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yan po'y katotohanan ng katotohanan, mga minamahal. Kaya tayo nagtatamasa at tumagal tayo ng some of us, 10 years, 5 years, 3 years, 20 years, 30 years. Amen? Sa paglilingkod sa mahal na Panginoon dahil ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Amen? Tayo po mga minamahal ay pinayabong niya sa bawat araw, mga minamahal. Kanya pinapakita parati ang kanyang pagmamahal sa bawat sa atin. Ngunit ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kapag pagdating na sa pinansyal, ayaw na nating sumunod. Dahil akal natin yun ang mahalaga. Pero sabi niya, hanapin mo ang kanyang katuwiran. Hanapin mo ang kanyang kaharian. Amen. Ano bang kaharian ng Diyos? Mga minamahal, ano bang katuwiran ng mahal na Panginoon? Ang utos niya, mga minamahal, ang utos niya, ibigay mo ay ikasampung bahagi at mahandog. Sapagkat yan ay bahagi ng mahal na Panginoon. Brother Job, saan yan? Saan mababasa yan? Amen? Sabi ng Biblia, mga minamahal, si Malakias 3:7-8-9. 7:8-9. Kapag hindi mo binibigay ang kasampung bahagi at handog na sa pasamahal na Panginoon sa kanyang banal na gawain, tayo po ay natuturing ang nagkakasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Hindi po nagsasabi niya, basahin niyo yan. Amen? Hindi ko na babangkitin kung bakit anong salita dyan, masakit kasi, kung minsan nasasaktan tayo. Amen? Pero yan ay katotohanan na katotohanan, mga minamahal, na kapag hindi tayo nagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog, mga minamahal, natuturingan tayo mga magdalako sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? At masakit yan. Amen? Kung sa tao nga nasasaktan tayo, di lalo na mahal na Panginoon kapag sinabihan tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang mahal na Panginoon ba after doon sa aking kasabubay? Oo. Amen? Dahil ang purpose natin kung bakit tayo mga minamahal niligtas ay para sumunod, matakot sa Kanya at sumunod sa Kanyang banal na kalooban. Hindi po pwedeng hanggang tayo lang dito ang
maligtas dun sa kalangitan. Malungkot yun. Marami pang mga kaluluwa hindi pa naglilingkod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kinakailangan abutin ang ating minamahal kababayan. Kung ang ating mga kapatid na nauna sa atin, mga minamahal, hindi nagtapat, hindi aabot ang banal na gawin sa San Carlos City. Amen? Lahat tayo pupunta pa doon. Mapalad na may mga pamasahe. Mapalad ang mga napunta ng Maynila. Paano yung mga kababayan natin na talagang medyo nahirapan ng biyahe? Amen? Kaya pinagpala tayo dahil may mga Kristiyanong pinagpala at sila po'y nagtapat sa pagbibigay. Kaya umabot dito ang ating pong banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Saan ka nakikita mo minamahal banal na gawain? Libre. Amen? Kung mangupa tayo, magkano upa? Buwanan. Amen? Ang kailangan lang natin mga minamahal, may pangangailangan ng iglesia, sustain. At yan mga minamahal, nararamdaman na natin yan kapag mayroong pangangailangan ng iglesia. Kapag mayroong pong mga gastusin na darating ng iglesia, pinagpapala tayong lahat. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo yun. Kapag nakakaramdam na tayo ng pagpapala, ibig sabihin may gastusin na dapat ganapin magligtas ng kaluluwa. Amen? Ang masama, kapag tayo pinagpala at nakakalimutan natin yung tinatawag na paghanap sa kanyang kaharian, paghanap sa kanyang katuwiran. Amen? Hindi mo na binibigay ay kasapong bahagi at handog. Ay, pera ko to. Ay, mayaman ng Diyos. Naintindihan ako ng mahal na Panginoon. Doon tayo nagkakamali, mga minamahal. Yan ang sinasabi ng talatang 9. Kayo'y nangagsumpa ng sumpa. Ha? Amen. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi niya, no, kayo'y nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Amen? At yan, darating dyan mga minamahal, paano gagaling karamdaman mo? Babalik yan. Amen? Pinagaling ka na, tapos dahil sa pagnanais mo na makaipon na marami, lalo ka nawawalan tuloy. Bakit? Hindi mo pinanghawakan ang salita ng Diyos. Amen? Pero sabi ng Biblia, sa sino man nagtitiwala sa mahal na Panginoon, kailanman hindi niya ipinapahiya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong gagawin natin? Sa ikasampung bahagi, tandog. Sabi ng talatang 10, dalhin niyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon naman, ngunit kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. See? Ang mahal na Panginoon nagsabi niyan. Hindi kami, hindi ang mahal na pastor, hindi ang ating labador ng preacher. Amen? Ang sabi ng Panginoon na mahugbo. Kung tayo mga minamahal ay dahil tayo ay precious in the eyes of God, tayo mga minamahal ay talagang mahalaga sa mata ng Diyos, mga minamahal. Ibig sabihin mga minamahal, tayo po ay talagang pinangungusapan ng mahal na Panginoon. Na kapag tayo pinangungusapan, kailangan mo lang manampalataya sa kanyang salita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi niya, dalhin mo ang buong kasampung bahagi sa kamalig. Yung kasampung bahagi tandok. Amen? So once na dala-dala mo yan, mga minamahal, pagdating ng Miyerkules, pagdating ng Biyernes, pagdating ng Linggo, mga minamahal, kada banal na gawain, amen? At kung sakasakaling yan ay weekdays, walang banal na gawain, for example, Martes, ay siguro ito makarating, ipamibigay mo yan sa huwag sa sino-sino, kundi sa mga nangangasiwa. Amen? Dahil talagang yan po mga minamahal, sometimes kasi kapag patulugin mo pa ng isang gabi, makakaisip ka ng kung ano-ano, magagalaw mo talaga yan. Kaya para maiingat talaga tayo, pinupunta na natin kaagad. Bakit? Ibig sabihin, mga minamahal, may mga gastusin na kailangan ng banal na iglesia na mahal na Panginoon. Amen? Kuryente, tubig, yung maintenance natin. Makakapagpuri ba tayo ng maayos katulad nito kung walang nangangasiwa sa atin? Kung walang nagbibigay sa atin ng instruction? Amen? Walang, windang-windang tayo lahat, mga minamahal. Amen? Pero mapalad tayo, mga minamahal. Nagkaroon tayo ng mga minamahal, ng mga beloved workers, beloved ordained preacher na dito sa atin, mga minamahal. Pinagsisikapan tayo pangasiwaan. Amen? Sa totoo lang, iba-iba ugali natin. Sa totoo lang, sakit sa ulo. Amen? Pero nandoon, kahabagan ng mahal na Panginoon. Glory to God lang. Amen? Tayo lahat ay pinagbubuklod-buklod sa isang layunin. At yan ay ganapin ang ating katawagan. At yan po mga minamahal ay magligtas ng kaluluwa. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano yung kasampung bahagi? Kasampung bahagi, tithes.
10% of all the blessing. Ano yung handog? Sabi ng mga Kristiyano sa Malapastor. Malapastor, magkano? Sabi ng aming handog. Tithes namin 10%. Sabi ng Malapastor, tapatan mo ang iyong 10% ng iyong handog. So 10 plus 10 is 20. Kaya doon pinanganak yung 20% giving. Pinakamababa, pero nasa standard ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi yan pinag-uusapan patungkol sa 200. Hindi yan pinag-uusapan patungkol sa 2,000. Ang pinag-uusapan diyan, mga minamalayang pagtatapat. Depende sa kung anong dumating sa iyong pagpapala. Sabi ng Biblia, mga minamahal, bawat isa pagpapala dumating sa iyo, ay kunin mo ang iyong bahagi. Ecclesiastes 5:19. Basahin niyo yan, mga minamahal. Sa bawat pagpapala dumating sa iyo galing sa Diyos, kunin mo lang ang iyong bahagi. Huwag mong kunin lahat. Sabi, kunin mo ba? Bakit? Ibibigay mo sa Diyos ang bahagi ng mahal na Panginoon. So kapag ikaw ay tumanggap, for example, ng 1,000 times 0.2, pinakamababa yan, 0.2. Amen? So that is out of 1,000, that is 200. Kung 1,000 ang tinanggap mo, huwag ka na mag-complain, meron ka ng 800 eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung minsan mga minamahal, kinukumplin pa natin, ay si Brother Jobin, kinukuha yung 200 ko. Wala akong 200, di na ako dadalo. Amen? Hindi ganon. Kung pinagpala ka ng 1,000, eh dito, times 0.2, that is 200. Di bigay mo, may 800 ka na. Ayaw mo ba nun? At gusto mo bang tumanggap ng mas malaki pa? Di 10,000. Ha? Hingi mo sa malapit Panginoon, gusto ko 10,000 times 0.2. Amen? That is 2,000. Oh, malaki-laki na yan. Amen? Bakit? Eh, meron ka namang 8,000. So, hindi magiging masakit, mga minamahal. Hindi magiging mabigat. Bakit? Sa bawat pagtatapat mo, grabe naman ang dumarating sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. O, sinong lugi dyan? Amen? O, kaya tayo na, isipin nyo mga minamahal, isipin nyo. Ito'y katotohanan ng katotohanan. Na-experience na namin ito lahat. Ito'y sikreto. Totoo yun, mga minamahal. Lahat muna nang hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Oo, totoo yun. Tinan nyo na lang, ha? Kung hindi ka nagtatapat, walang bubuksan dungawan sa langit. Amen. Amen. Totoo yun. O so, ibig sabihin, gusto mo tapat. Okay, sige, tapat ka na. Ang malapay nung gusto ko magtapat, subukan ko. Sige, magkano kailangan mo? Eh, siyempre 200. Gusto sabi ni Brother Jobin, 200 eh. O sige, pag 200, anong katapat nun? Pag 20%, eh di ba? Yung 200 mo. 800 na lang. Amen? O, tas tapat naman yung 800 mo sa ikabubuhay mo. Pag kulang yung 800 sa ikabubuhay mo, magtapat ka pa, manalangin ka pa na mas marami. Mana Panginoon, kulang yung 800 na napupunta sa akin dahil 200 sa iyo. Baka pwedeng taasan ng konti. Magkano man lang, gusto ko ba na Panginoon, eh medyo malaki-laki ng konti. O sige, 10,000. So, ibig sabihin, kaya pag nagbigay ka ng 10,000, 8,000 na sa'yo, yung 2,000 huwag mong gagalawin. Mayroon ka nga 8,000 eh. Kaysa naman wala. Di ba? O, kung sasabihin, kulang pa yung 8,000, mahal na Panginoon, mahal na ng kuryente. Sige, manalangin ka. Sabi ng mahal na Panginoon, hindi mahirap ang Diyos. Napakayaman ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, mga minamahal, ay siguraduhin malinis ang puso at clear ang purpose mo kung bakit ka humingi ng pagpapala. Ang mahirap kung minsan humingi ng pagpapala, maging dahil ikaw wala mo pa sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Dahil kapag nakita mo na yung pagpapala, napupokus na tayo sa pagpapala. Nakakalimutan natin na ang Diyos ay siya nagpala. Amen? Kung natanggap natin ang pagpapala, tamo na dapat puri pa masyado. Dapat pagpakainit ka pa, pinagpapala ka eh. Amen? Ang masama kapag pinagpapala, lalo tayo nang hihina. Eh, bakit? Sati na yung isip natin. Doon na tayo sa pagpapala. Kung minsan, nawawala na sa pangalan ng Panginoon. Amen? So yan ang kailangan gawin natin, mga minama. Magtiwala tayo. Kapag tayo nagbibigay, hindi tayo nawawalan. Lalo tayong nagkakaroon. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Sabi nga ng ating parating narinig, we can never outgive God. Sa pagdating sa pagbibigay, hindi natin mahigitan ang mahal na Panginoon. Amen? So kaya kailangan ang nasa atin ang desisyon ngayon, mga minamahal, pagpapala o sumpa. Kung gusto mo ng pagpapala, sumunod ka. Kung gusto mo ng sumpa, wala naman siguro may gusto sa atin ng sumpa. Kaya nga tayo naglilingkod eh.
Lahat tayo nandito dahil gusto natin pagpalain tayo ng mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Atin na po kahawakan yung ating po ikasampung bahagi at ating po mahandong. Ito ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother June Amaro. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Aking po iniling mga minamahal na tayo natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang salita ng Diyos. Dahil ito po minamahal mangaral, ating beloved elder, our preacher, Brother Marlon De Vera. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder sa pagpaliwanag sa kalagayan ng buhay. Tayo po mga minamahal ay magkaisang manalangin. Ating po itaas sa ating mga kamay, tanda ng pagsuko, paggalang sa ating mahal Panginoon. Dakilang palang Diyos, mga sa pangalan ng Jesus, maraming salamat sa buhay, sa kalakasan ng pagkakataon, mahal Panginoon, na sa oras na ito, sa araw na ito, kami narito sa Malagawa, patuloy ka pinapupuri sinasamba, niluwalhati. Salamat sa mga naunang yugto ng Malagawain, mahal Panginoon, yung nilisang matagumpay.
At kami, mahal na Panginoon, sa oras na ito, naninikluhod, lalo na yung abang likod, mahal na Panginoon, humingi ng kapatawaran sa lahat na yung mga kasalanan, nabanggit man ng yung mga labi, naisipan na sa puso, at nagawa na pang dimulta, upang mahal na Panginoon, huwag itong maging hadlang, at nang aming matanggap ang iyong masaganang papalang mahal na Panginoon, sa pamagitan ng salita. Gamitin mo, mahal na Panginoon, ang pag-aaral na ito, mahal na Panginoon, magsilbing kasagutan sa iyong mga katanungan, mahal na Panginoon, maging gabay upang malaman namin ang mga dapat naming gawin, mahal na Panginoon, hanggang sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon. Pagpalain mo kami at sinasaway namin, tinatalian ang manggawa ng kaaway, hadlang, kawalan ng panampalataya sa salita, mahal na Panginoon, kawalan ng focus, cast out in the mighty name of Jesus. We bind you, Satan, in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Amen. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Ang pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Patuloy natin pinababuot ang karapat-dapat na paggalang, pagparangal sa mga taong ginamit nating mahal na Jesus para sa ating kaligtasan, sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wedis Almeda, sa ating pong beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda. Isang upalang umaga na po sa mga beloved children, sa ating beloved pastor workers dito po sa dako ng San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders sa inyo po mga minamahal. Isang palang umaga po sa ating lahat at sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle City International Ministry. Lahat ng nagagalak na pag-aralan ng salita ng mga Panginoon, magsabi ng Amen. Amen. Praise the Lord. At ating po kunin mga minamahal, ating pong kwaderno, ang parulat at Biblia. Amen. Narito po mga minamahal, ating po pabugad na talata dito po sa Pahayag, ang kabanatay 3 ang talatay 20. Revelation chapter 3 verse 20. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 3, talata 20, ito po ang nakasulat. Narito ako'y nakatayo sa pintuan at tumutugtog. Kung ang sino man ay duminig ng aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kanya at hahapong kasalo niya at siya'y kasalo ko. Amen. Amen. Palagpakan natin ang ating mahal na Jesus. God bless sa pagkabasa sa salita ng mga Panginoon. Mga minamahal, ang tema, mga minamahal, ang ating aralin sa umagang ito, mga minamahal, ay you don't have to meet there's Jesus halfway. You just have to open the door. Amen. Hindi mo kailangan na salubungin ang mahal na Jesus sa kalagitnaan. Buksan mo lamang ang pinto. Palagpakan natin ang ating malapay. Mga minamahal, ang iyong abalingkod na inspire, mga minamahal dito, ito'y linya na tumatag sa akin nung napanood ko po, mga minamahal, yung pelikula na Left Behind. Kung napanood niyo na po yun, mga minamahal, ay pinipicture lang doon, mga minamahal, kung talaga ano ang mangyayari, mga minamahal, sa mga Kristiyano, mga minamahal, lalo na sa mga tao, mga minamahal, kapag sila ay mapang-iwanan doon sa pagbalik ng mahal na Panginoon. At may tagpo, mga minamahal, na talagang yung mga nanunumbalik at naniniwala, sumatiwala sa mahal na Panginoon ay nabanggit yung itong linya na sabi ng isang main character, mga minamahal, ay you don't have to meet there's Jesus halfway, you just have to open the door. Mga minamahal, kumusta ang bawat isa sa atin sa oras na ito? Lahat ng masaya, lahat ng okay lang, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Lahat mga minamahal lang, nakararamdam mga minamahal lang ng kaunting panghihina mga minamahal, o ang ilan mga minamahal talagang nandoon pa rin mga minamahal sa mga maraming problema mga minamahal, ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Alam natin mga minamahal na sa taong ito, 2026, ay patuloy pa rin marami ang ating mga daladalahin, ating mga kinakaharap. Amen? Mga minamahal, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. May mga kababayan tayo o ilan sa atin apektado ng baha. May baha pa rin sa lugar kahit wala ng bagyo. Apektado ng bagyo. Amen? May mga kababayan tayo o maging may mga kapatiran tayo na sila'y apektado, mga minamahal ng nagdaang mga bagyo. Mayroon pa rin tayong kinakaharap na mataas na presyo ng bilihin. Amen? Problema sa trabaho. Maaring kawalan pa rin ng trabaho o sa loob ng trabaho, may
struggle na kinakaharap mga minamahal, maaaring sa katrabaho o ano pa bang rason mga minamahal, o maaaring sa tindi ng uri ng trabaho. Mayroong problema sa pamilya, ang masaklap yung iba sa atin, pagod na. Mga minamahal, itong tema ng ating aralin ay hindi lang ito patungkol sa karaniwan na salvation for the baguhan o sa mga sanlibutan nasa labas. Ito ay may kinalaman pa rin sa mga Kristiyano na bagamat naglilingkod na, mayroon pa rin tayong mga doors, mga minamahal, o pintuan na kinakailangan nating buksan para sa malapaynoon, upang ang malapaynoon ay makapasok sa ating mga buhay. At tayo, mga minamahal, bilang Kristiyano ay maging talagang masabi natin, mga minamahal, na maging ganap talaga, mga minamahal, at maipaabot natin sa malapaynoon yung sa pusong pagpupuri, pagsamba, at lubusang maparangalan, mga minamahal, at maluwalhati ang malapaynoon. Palakpakan natin ang ating malapaynoon. Alam niyo, mga minamahal, sa mga sakuna, sa nangyayari, mga minamahal, kalamidad, ang rescuer, mga minamahal, kapag yan ay sasaklolo, hindi niya kinakailangan na makipag-meet halfway doon sa kanyang ililigtas. Hindi niya pwede sabihin, dito ka, umusod ka dito, lumapit ka sa akin para maligtas ka. Hindi ganon. Ang rescuer, mga minamahal, kahit pa man sa bingit ng kamatayan, susuungin niya. Ang dapat mong gawin, ang sabi niya, stay ka lang dyan ha, huwag kang gagalaw, hintayin mo ako, hintayin mo ang hudyat ng pagliligtas. Same thing, mga minamahal, sa ating mga buhay pagdating sa malapaynoon. Amen? Kinakailangan natin, mga minamahal, buksan lamang ang pinto na ito, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating malapaynoon. Hindi natin kailangan, mga minamahal, maging perpekto bago tanggapin ang malapaynoon. Yan ay para sa mga sanlibutan. Amen? Dahil ang kanilang prinsipyo sa buhay, tsaka na lang ako dadalo kapag wala na akong kasalanan. Amen? Yung iba naman ang masaklap, kahit hindi ka maging religyoso, kahit hindi ka magsimba o dumalo sa anumang churches, ang mahalaga gumagawa ka ng mabuti. Sa palagay nila sa mga bagay na yan, ay nakikipag-meet sila sa malapaynoon halfway. Sa bagay na yan, akala nila 50% ng kaligtasan nagmumula sa kanila, nagmumula sa atin, another 50% sa malapaynoon. Palakpakan natin ang ating pinakamalapaynoon. At magsabi ng praise the Lord. We just have to open our doors, mga minamahal, para sa malapaynoon. Ang pagbubukas ng pintuan, mga minamahal, ay napakahalaga. Basahin natin, mga minamahal, dito sa Roma, ang kabanatay 5, ang talatay 8. Ganito po ang pagkasabi, datapuat ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal pa Jesus. Dala pa rin, mga minamahal, ng mga tao yung mindset, mga minamahal, sabi ko nga sa inyo, kailangan munang malinis ang kasalanan o yung asin wala ng kasalanan, magiging na silang perpekto, mabuti bago lumapit sa malapaynoon. Tandaan natin, mga minamahal, sa ating binasa, minahal na tayo o mahal na mahal tayo ng malapaynoong Jesus noon pa mang tayo ay makasalanan. Yan nga ang dahilan, mga minamahal, kung bakit ang malapaynoon nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako, mga minamahal, hindi mo na kailangan na salubungin o takbuhin ang malapaynoon sa kalagitnaan ng iyong paglalakbay dahil ang malapaynoon nandyan na mismo. You just have to open the door. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Kung pagod na tayo, mga minamahal, ay hindi natin kailangan magpanggap na okay lang tayo. Dahil may mga tao, mga minamahal, na bagamat nakaramdam ng pagod ay nagpe-pretend pa rin na okay sila. Kapag nasa gawain tayo, ang kitang-kita naman, lupay-pay naman. Amen? Kaya nga sabi ng mga tumatayo sa pulpito, bakit napakahirap nating pumalakpak? Bakit kailangan pang i-remind at sabihin na, alat magsabi ng Hallelujah, praise the Lord. Alat magsabi ng Amen. Ang sabi ng beloved ordained preacher, mga minamahal, sa tuwing meeting,
kapag narinig na nakapuntos ang malapay noon sa pamagitan ng nagpapatutuo, nagsasalita sa harap, hindi na kailangan pang hintayin. Papalakpak ng Kristyano, magsabi, Amen! Hallelujah! Praise the Lord! Bakit palagi minamahal na sabi ng Tuhan sa pulpito, bakit para tayong talunan? Para tayong naghila ng isang mabigat na bagay, napilit natin talagang gusto minamahal na matulungan ang bawat isang mapagaan. Subalit, ramdam natin na yung iba, kahit anong gawin, minamahal ay nandun pa rin. Parang may kabigatan pa rin. Dahil maaring merong pintuan sa ating buhay na hindi natin pa nabubuksan para sa ating malapay noon. Upang siya'y lubusan minamahal na makapagtrabaho sa ating mga buhay. Basahin natin mga minamahal. Dito sa Santiago, ang Kabanata 4, ang talatay 8. Kindly po, Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 4, ang talata po ay 8. Ganito po sinasabi, magsilapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Maglinis kayo ng inyong mga kamay, kayong mga makasalanan, at dalisayin ninyo ang inyong mga puso, kayong may dalawang akala. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapay noon. Maminamahal, sabi rito, partikular sabi rito sa 4:8, magsilapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Magaglinis kayo ng inyong mga kamay, kayong mga makasalanan, at dalisayin ninyo ang inyong mga puso, kayong mga may dalawang akala. Sa unang linya, mga minamahal, magsilapit kayo sa Diyos at siya lalapit sa inyo. Hindi ibig sabihin, mga minamahal, na kung ang hindi ibig sabihin, mga minamahal, na kinakailangan nating takbuhin nga ang malapay noon sa lubungin sa kalagitnaan. Ang ibig sabihin lang yan, mga minamahal, ang malapay ng Jesus, kapag kumakatok sa ating buhay, siya ang laging nag-i-initiate. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Nasa pintuan ng malapay noon, laging nasa atin ang malapay noon. Pero hindi lang natin yung nararamdaman. Amen? Pero ang malapay noon laging nasa atin. Napakalapit ng malapay noon. Ang paglapit na tinutukoy doon sa unang linya, mga minamahal, ay hindi nangangahulugan na baka kasi ang sabihin ng ibang mga minamahal, base sa ating tema, you just have to open the door. Bakit kinakailangan sabi ng binasa natin dito sa 4:8, kinakailangan lumapit. Ibig sabihin ng paglapit na tinutukoy, mga minamahal, yung pagbubukas mo pa lamang, yung moment na i-open mo ang door na yan, mga minamahal, ay yan na ang unang paraan, mga minamahal, ng paglapit mo sa malapay noon. Upang siya'y makapasok, mga minamahal. Dahil, tanungin ko kayo, mga minamahal, magagawa ba ng Diyos na iligtas ang taong sa Kanya hindi sumasampalataya? Maililigtas ba, mga minamahal, ayon sa divine rule ng malapay noon, maliligtas ba ang taong hindi sumasampalataya? Hindi, mga minamahal. Kaya yung tinatawag na paglapit, yung moment na paunlakan mo ang malapay noon, buksan mo, welcome mo ang malapay sa iyong buhay, yan ang unang step na matanggap mo ang kaligtasan mula sa malapay noon. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapay noon. Ano-ano nga ba itong mga pintuan na ito o pinto sa ating buhay? Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, hindi lang ito tema tungkol sa mga sanlibutan. Ito'y maaring may kinalaman sa mga Kristiyanong naglilingkod na, pero may kulang pa rin. Tila baga parang hindi nararamdaman ang malapay noon. Tila baga parang wala namang kasagutang nangyayari. Baka akala mo lang yan at guni-guni dahil merong mga pintuan sa ating buhay na hindi totally nabubuksan. Mga minamahal, narito ang mga ilan, mga minamahal, na pintuan na kailangan buksan ng mga Kristiyano, buksan natin. Una ay pinto ng patawad, pagpapatawad. Lahat ng marunong magpatawad sa kanyang kapatid pumalakpak sa ating malapay noon. Alam magsabi ng praise the Lord. May mga ilan, mga minamahal, may hinanakit pa rin sa ating kapwa. Kung nakararamdam tayo ng hinanakit sa ating kapwa, sa ating pamilya, sa ating magulang, sa ating kapatid, sa ating anak, o higit sa lahat sa mga spiritual leaders, sa mga nangasiwa sa atin, ibig sabihin, yung pintuan ng pagpapatawad, hindi pa totally na-open. Dahil kapag ka ang Kristiyano, pag ikaw ay i-correct ng iyong magulang, hindi ka magdadamdam. Magpapasalamat ka. Same thing din, mga minamahal, sa ating mga kapatiran, na walang ibang ginagawa kundi i-remind tayo at lalo na turuan tayo ng beloved pastor, beloved children nila, mga nangangasiwa sa atin. Kapag ka tayo na-review, mga minamahal, at hindi ka nagkaroon ng hinanakit,
isang tunay na bagay, open na open ang door, mga minamahal. At yung kapatid, mga minamahal, nagkasala sa iyo, kailanman ay hindi mo yan, mga minamahal, aalalahanin pa. Sabi nga, mga minamahal, natututo tayong magpatawad kasabay ng paglimot. Amen? Hindi pwedeng magpatawad na hindi mo nakalimutan yung ginawa dahil mayroon at mayroong hinanakit pa rin. Pangalawa, mga minamahal, pinto ng pagsuko ng lahat ng mga bagay sa Diyos. Ibig sabihin, kaya ba nating buksan yung pintuan na kung saan kaya nating isuko ang lahat ng bagay para sa Malapaynoon? Palakpakan po na natin ang ating Malapaynoon. Pinipilit kasi ng mga ibang Kristiyano na i-manage ng mag-isa ang mga bagay-bagay tungkol sa mga anak, tungkol sa ating anak, tungkol sa ating trabaho, tungkol sa ating kinabukasan. Sa ating anak, Malapaynoon, i-bless mo itong aking anak. Pagpalain mo na lumaking may takot din sa iyo. Halos lahat ng kasabihan, sinabi na natin. Halos lahat ng salawikain, shinare na natin. Grabing disiplina natin, pero kung hindi mo rin pala na-impart sa kanyang buhay ang salita ng Malapaynoon, hindi siya ma-encourage na makilala, tumanggap sa Malapaynoon, maglingkod sa Malapaynoon, yan ay wala pa rin saysay. Kulang pa rin, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Sa ating mga trabaho, Malapaynoon, i-bless mo itong aking trabaho. Pero lagi kang puyat. May burnout. May anxiety. Bakit? Hindi ka maganda ugaga kung paano mo ma-please ang mga kliyente. Ang mga customers, sabi mo, hindi ako na kakausap. Mas gusto ko ako kumausap. Bagamat may iba naman na gustong tumulong sa'yo, pero gusto mo hakuin lahat. Iniisip mo na ang lahat ng bagay ay magagawa mo at may sayo sa iyong sariling paraan. Inaakala natin yan sa ating buhay, sa trabaho, to the point na mas lalo lang tayong nabibigatan. Alam niyo, mga minamahal, yung patutuo ng isang beloved elder natin, minsan inutusan ako, kausapin ko yung mas mataas kaysa sa amin dahil may kailangan ayusin. Sabi ko, bakit ako? Ang harap, hindi ko alam kung ano sasabihin. Pero, inopen lang niyo yung door. Ano ang sabi? Hindi ko kailangan akuhin. Hindi ko kailangan sarilinin. Hindi ko kailangan magmagaling. Ang kinakailangan ko, ang sabi ng malapastor, beloved assistant pastor, kung may kinakailangan gawin at hindi mo kaya ng Diyos, manalangin ka. Magpuri. Magpuri, manalangin. Pagdating mo doon, ang Santong Espiritu ang magbibigay sa'yo ng karungkalaman. Magugulat ka lang. Pagdating mo, oh, okay na pala. Amen? Hinipo kasi ng Diyos ang puso. May kakayahang humipo ang Malapaynoon ng puso ng tao. Kayang baguhin ang anumang pag-iisip. Kayang ayusin at baguhin ng Malapaynoon ang mga sitwasyon. Nag-aalala tayo, mga minamahal, sa ating kinabukasan. Malapaynoon, alam kong alam mo ang aking plano. Pero may subalit tayo. Sana sa petsa na lang na ito, Malapaynoon. Gusto kong Malapaynoon yung ganito, ha? Dapat sa ganitong paraan. Kapag ganyan tayo, mga minamahal, ibig sabihin, yung door na yan, mga minamahal, hindi pa totally naka-open. Palagpakan natin ang ating Malapaynoon. Hindi mo binibitawan ang bagay na yan kung kaya't nananatili ka sa kung anumang meron ka at iniisip mong parang hindi kumikilos ang Malapaynoon sa aking buhay. Ang kinakailangan natin gawin, bitawan yan, isuko ang lahat sa Malapaynoon, ipagkatiwala sa Kanya ang lahat. Palagpakan natin ang ating Malapaynoon. Pangatlo, mga minamahal na pinto ng takot at kahihiyan. May mga Kristiyano, maaring ilan sa atin, pag sinabing sa ating mga hindi lang dito sa San Carlos, kundi maaring sa buong Jesus Mayor Crusade, mga ilan sa mga miyembro ay nakaramdam na hindi pa totally mabuksan ang pinto ng tungkol sa takot at kahihiyan. Minsan tinanong, kapatid, okay ka lang ba? Pero nadidiscern ng ating kapatid, ng mga nangasiwa, na mayroong problema sa iyo at talaga nagbabago ang paraan ng paglilingkod. Pero ang sabi nila, okay lang po ako, mahal pastor, okay lang po ako kuya, okay lang po ako ate. Mga minamahal, may mga 10 years na sa paglilingkod, pero hindi na nararamdaman ang Malapaynoon. Pero nahihiyang aminin ito. Nahihiyang sabihin o i-share ito sa iba na parang hindi ko maramdaman ang Malapaynoon. Kahit more above 10 years na ako sa paglilingkod. Dahil nagkakaroon tayo, mga minamahal, ng takot o ayaw nating mapahiya
dahil baka i-judge tayo ng tao, kaya it's okay na lang na mag-pretend. Okay na lang na itago na lang ito. Hindi natin alam, yan ang nagiging sanhi kung bakit hindi mo maibigay ang pinakataas na puri, pagsamba, pagpalakpak sa mga Panginoon. Amen? Dahil kung bukas yan, mga minamahal, wala kang takot. Wala kang anumang kahiyan dahil ang gusto mo, amen, laging, mga minamahal, laging matulungan ka ng iyong kapatid, lalo ng Malapaynoon, upang ikaw ay mapalakas at lalong magpakainit sa paglingkod sa Kanya. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Maaring pinto ng tungkol sa ministeryo. Hindi pa nabubuksan ang pinto ng ministeryo, mga minamahal, amen? Audience lang ako, gusto ko, nakupo lang. Ayan. Dito lang ako sa upuan, tagapalakpak. Hindi, ayaw natin buksan ang Malapaynoon, nais tayong gamitin. Amen? Nais tayong gamitin ng Malapaynoon, mga minamahal, lahat ng naniniwala at gusto mo paggamit sa Malapaynoon, pumalakpak sa ating Malapaynoon. Kailangan natin buksan ang pinto na yan, mga minamahal. Dahil hindi lahat ng pagkakataon, yung mga nakikita nyo rito, mga minamahal, mananatiling sila ang nandito. Hindi, abang buhay, kasama natin ang beloved ordained preacher, si Ate Vine, mga beloved elders dito, mga minamahal. Ngayon, ang kanilang tanging hiling sa Malapaynoon, yung kanilang naituturo, na ipapasa, ay mapanatili, mga minamahal, sa ating puso. Upang kung dumating ang araw, mga minamahal, maaring tayo rin, mga minamahal, ang gamitin na maibahagi rin ito sa susunod na henerasyon. Palakpakan natin. Pero kung sabihin natin, ay, hindi na, si kuya na, si ate na, sila na. Wala, mga minamahal. Ang mangyayari dito, mga minamahal, magkakaubusan. Pero kung laging may gustong magpagamit, walang mauubos. Hindi mo mararamdaman yung nawawala. Bakit? Meron kasing nagpapagamit, may pumapalit. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pinto ng kahinaan. Mayroon pa rin mga minamahal na Kristiyano, hindi pa rin mabitawan yung bisyo sa buhay. Amen? Yung mga kahinaan, magagalitin pa rin. Amen? Mga Kristiyano pa rin, mga minamahal na, sabi nga, maaring ang layunin lang, mga minamahal, ay matignan lang yung kasiraan o kakulangan ng kapwa. Mga minamahal, we have to open this door, mga minamahal. Dahil ang Malapaynoon, kapag hinayaan natin pumasok sa ating buhay, mga minamahal, ang mga Kristiyano, mga minamahal, sabi nga, hindi kailanman matatalo ng anumang kahinaan. Amen? Laging magpapatotoo ang sabihin nila, ako'y lubusang binago ng Malapaynoon. Dati-rati, mga minamahal, ako'y manginom, sabi nila, pero nung binuksan ko ang pinto ito, tinanggap ko ang Malapaynoon. Isang araw, sabi nila patotoo, ako'y pilit na yayain ng aking mga kainuman noon. Pero gusto ko patunayan sa kanila, ako'y binago ng Malapaynoon at hindi na ako minom. Ngayon, nung ayaw nilang maniwala at siya'y pinor sa mga minamahal, nung pagkatikim niya, mga minamahal, idinura niya, bakit? Naglasang ihi, mga minamahal. Tinulungan siya, sinamahan, binago ng Malapaynoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. We just have to open this kind of door, mga minamahal. Susunod, mga minamahal, pinto ng paglalaan ng oras. Ang mga Kristiyano, mga minamahal, maaring laging busy, abala, walang oras. Pagdating sa prayer, mga minamahal, pagpupuri, pag-ayuno. Kaya nga sabi dito, mga minamahal, kung hindi tayo makapagpuri sa bahay, kinakailangan nating dumalo ng maaga. Pero kung nakapagpuri ka sa bahay, mga minamahal, sabi nga nila, mga minamahal, ang ilan dahil nalilate na makarating, dahil nagagaling sa malayong lugar sa trabaho, as nakapagpuri ka sa bahay. Pero yung iba, mga minamahal, ayaw lang manatili doon. Gusto nila makapagpuri sa bahay, makapagpuri rin sa tahanan. Lubusang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ating mahal Panginoon. Wala tayong sapat na oras, mga minamahal, na i-share ang ating naririnig na magandang salita ng mahal Panginoon. We just have to open this door, mga minamahal. Dahil yung ating pagdalo sa gawain ng mga Panginoon, yung pag-aaral ng salita ng mga Panginoon, ang tunay na spiritual learning ay hindi nagtatapos sa gawain ng mga Panginoon. Nagkakaroon ng tunay na application kapag tayo'y nasa labas. Na isi-share ba natin, mga minamahal, sa ating kapwa, sa ating katrabaho, mga minamahal, na nanatili bang makita sa ating buhay yung pagpapahalaga sa paglilingkod sa ating mga Panginoon. Yung oras, mga minamahal, amen? Nasabi nga, kahit simple lang, yung ibang mga minamahal, bakit tinuturuan tayo na bago ka kumain, nasaan ka man, siguraduhin mong makapanalangin ka. Yan ay pagbibigay ng oras. Amen? Sa simpleng bagay na yan, mga minamahal, kapag natuto tayong maglaan ng oras, mga minamahal, sa higit pang mga mahalagang bagay, matuto tayong maglaan
ng oras para sa mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At higit sa lahat, mga minamahal, pinto ng pag-asa at pananampalataya. Ito ay napakahalaga, mga minamahal. Dahil kung ito ay hindi buksan ng sino man, mga minamahal, unti-unti, mga minamahal, na talagang mawawala, magkakaroon ng pag-alinlangan. Amen? Kaya nga sabi, mga minamahal, yung mga patutuo, mga minamahal, yan man ay paulit-ulit o anumang uri ng patutuo, anuman ang ating narinig, kinakailangan ating sampalatayanan dahil yan ay salita ng mahal na Panginoon, hindi salita mismo ng sino mang tumatayo sa pulpito, mga minamahal. Once na kapag tayo, mga minamahal, ay nagpakita ng pagganap, mga minamahal, sa ating napakikinggan, mga minamahal, ibig sabihin, mga minamahal, ginaganap natin ang pananampalataya, ginagawa nating ganap, mga minamahal, na yung ating napakinggan, ating isinasabuhay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Ating basahin, mga minamahal, dito sa Juan, sa kabanata 10, malapit na tayo magtapos, mga minamahal. Last 2 verses na lamang po ito. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 10, talata 10, ito po nakasulat, hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Amen. Palagpakan natin ang ating pinakamahal. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Mga minamahal, hindi tayo iniligtas ng mahal na Panginoon at pagkatapos ay iiwan lang o pababayaan ng mahal na Panginoon. Nangako ang mahal na Panginoon ng kasaganaan, mga minamahal. Amen? Sa ating mga buhay, mga minamahal, kung napapansin natin na marami ang mga Kristiyanong dumadalo, subalit empty ang kanilang puso. Kapag napapansin nating may mga Kristiyanong naglilingkod pero pagod, mga minamahal, kinakailangan natin, mga minamahal, i-remind sila tungkol sa bagay na ito. Tandaan natin, ang ating pinag-aralan, mga minamahal, hindi lang patungkol sa simpleng kaligtasan para sa mga sanlibutan. Ito'y maaring sa ating mga buhay na Kristiyano upang malubos natin ang pagpuri sa mga Panginoon. Hindi na nasasabihin dito sa pulpito na parang napakabigat natin. Pagdating ng linggo, parang napakabigat ng ating mga kamay pumalakpak. Pag magsabi ng Hallelujah, praise the Lord, everybody shout praise the Lord, 3 beses pa bago ang bawat isa ay magsabi. Dahil maaring may mga pinto, mga minamahal, na hindi natin binubuksan. Nandito tayo. Pero dahil sarado ang mga ito, hindi natin lubusang matanggap ang pagpapala o pang tayo pagpalain ng mga Panginoon. Naalala ko, mga minamahal, yung isang patutuo o statement na kinurek, mga minamahal, sa pulpito about sa nagpapatutuan. Sabi, ako'y nagpapasalamat sa Diyos bagamat sa paglilingkod na ito ay may kahirapan. Hindi ako pinababayaan ng mga Panginoon. Naalala kong kinurek yun, mga minamahal, at sabi ng testimony leader, huwag nating sabihin, yung maaari nating baguhin ang sabi natin, nagpapasalamat ako sa Diyos na bagamat sa paglilingkod na to ay may mga pagsubok. Dahil baka mamay sa interpret, mga minamahal, na ang paglilingkod ay nagbibigay ng pasanin o bigat sa buhay ng tao. Sa tunay nga, mga minamahal, sa totoo lang, ang paglilingkod ay nagbibigay ng kagaanan sa buhay ng mga tao. Kaya tayo, mga minamahal, amen? Nung araw, mga minamahal, na talagang problema ng lipunan, sakit sa ulo, magnanakaw, may mga karamdaman. Pero nalaman natin, mga minamahal, na ang paglilingkod sa Diyos pala, mga minamahal, ay susi ng kaginawan at kalutasan ng problema. Doon natin nalaman, nung pinuksan natin ang door, mga minamahal, na paunlakan ang malapay noon. Hindi natin kailangang takbuhin ang mahal na Panginoon at makipag-meet up sa kalagitnaan. Dahil pag ginawa natin yan, sasabihin natin sa ating buhay, 50% galing sa akin, 50% galing sa mahal na Panginoon, kaya ako may kaligtasan. Pero ang mahal na Panginoon, sa kabutihan ng mahal na Panginoon, ang Diyos laging nasa ating tabi. Huwag nating isipin, mga minamahal, na malayo ang mahal na Panginoon. Huwag nating isipin na, Diyos, bakit ganoon? Parang wala akong maramdaman, parang walang kasagutan. We just have to open these doors, mga minamahal. Kapag nagawa natin yan, mga minamahal, isang tiyak na bagay. Pagdating mo, sabi nga, right of way pa lang, mararamdaman ang presensya ng Panginoon. Pag nandito ko pa lang, hindi ka matatapos pumalakpak, umawit sa mahal na Panginoon dyan sa iyong kinuupuan, hindi ka nagsasawang magpasalamat sa mahal na Panginoon. Bakit? Ramdam mo ang presensya ng Panginoon. Dahil bukas na bukas, mga minamahal, ang pinto nito, nasa iyo ang mahal na Panginoon. Huling talata, mga minamahal, dito sa Isaiah, ang kabanata 41, ang talata 10. Ating bubasahin. Amen. Ganito po ang pagkasabi, huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka. Oo,
aking tutulungan ka. Oo, aking alalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, ano ang pinto sa ating buhay na nakasara pa rin sa oras na ito? Kung meron mang isa na nabanggit, mga minamahal, kaya tayo nag-aral sa umaga ito ay upang hindi para i-judge, hatulan ang bawat isa, mga minamahal, o para ang sabihin na ang isa ay perpekto, ganap, at hindi nakagagawa ng anumang bagay. Ito'y sinabi, mga minamahal, upang agawin tayo mula sa gawa ng kaaway na dinidistract tayo sa ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ayaw kasi, mga minamahal ng mahal pastor, na beloved children, ng mga nangasiwa na tumatayo sa pulpito, na kapag nandito tayo, mga minamahal, ay just for the attendance lang, mga minamahal. Amen? Ang gusto ng bawat isa, sama-sama tayong nagpupuri, nagpapasalamat ng tunay sa ating mahal na Panginoon. Habang tinatahak natin ang landas patungo sa piling ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa buhay na ito ay hindi natin kailangan na salubungin ang mahal na Panginoon sa kalagitnaan. Tandaan natin, ang mahal na Panginoon ay laging malapit sa atin. Nasa atin lang, mga minamahal, ang mahal na Panginoon. Hindi natin kailangan maging mabuting tao. At saka natin tatawagin, tatanggapin ang mahal na Panginoon. Dahil kapag nasa atin ang mahal na Panginoon, sabi mo, minamahal, ng Galatians 5:22-23, pag tinanggap pala natin ang mahal na Panginoon, binuksan ang pinto na ito, sumati ang mahal na Panginoon, sumati ng Santo Espiritu ng mahal na Panginoon, magiging kusa ang paggawa ng kabutihan at kaluguran sa mahal na Panginoon. Hindi malayo ang mahal na Panginoon, ang kailangan lang natin ay buksan ang pinto na ito, mga minamahal. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Dito po nagtatapos, mga minamahal, ang pag-aaral salita ng ating mahal na Panginoon. Tayo po'y umawi sa ating mahal na Panginoon. Huwag mo sanang isipin, di kita natatanaw. Huwag mo sanang isipin, iniwanan na kita. Lagi kang nakikita sa paglipas ng araw. At aking nalalaman ang iyong pagdurusa. Amen, hallelujah. Huwag mo sanang isipin, di kita naririnig. Ang iyong dalamhati, ang iyong mga daing. Hallelujah. Hindi mo ba nalalaman na kita'y iniibig? Bawat patak ng iyong luha ay aking nababating. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin na. Si Jesus ay babalik na sa isang kisang mata. Huwag mo sanang isipin, nalimutan na kita. Dahil ang iyong pangalan sa palad ko'y isinulat na. Kung ako'y kailangan, kung ako'y hinahanap, hallelujah, tumawag ka't manalangin, at ako'y mangungusap. Huwag mo sanang isipin, di kita pinapansin. Huwag kalilimutan
ang inalay ko sa'yo. Kung ang aking buhay ay aking ihahain, tulad ng ginawa ko sa krus para sa'yo, magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin niya. Si Jesus ay babalik na, hallelujah, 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 sa isang kisap mata. Isang pamaminamahal, huwag mo sanang isipin nalimutan na kita, dahil ang iyong pangalan sa palad ko'y sinulat na. At kung ako'y kailangan, kung ako'y hinahanap, tumawag ka't manalangin, at ako'y mangungusap. Huwag mo sanang isipin di kita pinapansin. Huwag mong kalilimutan ang inalay ko sa'yo. Kahit ang aking buhay ay muling ihahain, tulad ng ginawa ko sa krus para sa'yo, magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin na. Si Jesus ay babalik na, hallelujah, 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 sa isang kisap mata, magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin na. Si Jesus ay babalik na sa isang kisap mata. This is the word of the Lord. Karamihan, kaya tayo pumaminamahal ay we don't care. Kasi akala natin di tayo pinapansin ng Diyos. Akala natin di na niya tayo naririnig. Akala natin wala na tayong halaga sa mata ng Diyos. But we are so precious in the eyes of the Lord. Napakahalaga mo at napakahalaga ko sa mata ng Diyos. Sabi ng Biblia, we are the apple of the eyes of God. Pag sinabing apple of the eye, paborito. At yan ang dahilan kung bakit giving us the chance, give us the strength na magpatuloy tayo, mga minamahal. Those doors na pinag-usapan, yung mga pinto na yun, sometimes naka-close because it doesn't matter to us. Kasi akala natin hindi tayo pinapansin ng Diyos. 30 years, 10 years, 20 years, 5 years, 2 years.
Ba't mo ipagpapalit ang kaligtasang binigay sa iyo ng mahal na Panginoon? Ba't mo bibitawan ang isang napakayamang pamana ng mahal na Panginoon? Sa oras na ito, nakikita ng Diyos anumang problema meron tayo. Anumang pasakit, anumang dahilan kung bakit hindi mo magawang pumuri, anumang takot meron ka, anumang kalungkutan meron ka, kabagabagan meron ka, problema, God knows all of them. Walang bagay na nalilingid sa mata ng Diyos. Pero sabi ng Biblia, sabi ng awitin, magpakatatag tayo. Amen? Kailangan mo lang mga minamahal, iasa parati sa Diyos. And that is our only hope. Tayong natin dumalangin. Heavenly Father, no one is hidden in your eyes. Walang bagay na nalilingid sa iyo mga mata. Lahat ng bagay, talastas mo. Maging ang hibik ng aming mga puso. Tumatakbo sa aming mga isipan. Laman ng aming kalooban. Alam namin wala kami may tatago sa iyo. Kadalasan laman nito ay puro pagkukomplain. Kadalasan laman nito ay pagkawala ng tiwala sa iyo. Kadalasan laman nito ay hindi pagtitiwala sa iyo mga salita. Sa pangungunang dalangin ng aming ginagawa, Minimal Evangelista Will Estrada Almeda, aming mga minamal na mamangagaw, humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng mga bagay nito. Help us to open the doors. Pumasok ka sa aming puso. Maghari ka sa aming puso. Bumunga ng kabutihan ang iyong paglagak sa aming puso. At maghanap namin ang iyong banal na kalooban. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, saan man kayo naroon ngayon, abot kayo ng mahal na Panginoon. Tanggapin niyo ang Diyos. Sumunod kayo sa panalangin ating gagawin. Ang panalangin ating gagawin ay pagtanggap sa mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, pananampalataya. Manampalataya kasi isang Diyos. Walang iba ang kanyang pangalan. Jesus. Siyang binigay sa silong langit lupa upang tayo mapatawad sa pangalan ni Jesus. At ang pangalawa ay ang pagsisisi. Kinakailangan magsisi tayo. Sa oras na tumingin ka ng kapatawaran. Kung ikaw ay hingin ng kapatawaran hindi sa tao, nakakasalan daw, humingi ka sa mahal na Panginoon. Ang Diyos, siya ay tapat at nagpapatawad ng lahat ng kalikuan meron tayo. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sa ating pumami naman ng mga bisita, ating beloved viewers, marami na sa inyo nakatanggap ng pagpapala galing sa Diyos. Ihakbang ninyo ang inyong mga paa patungo sa pinakamalapit na banal na gawain. Tanggapin niyo mahal na Panginoon sa bautismo sa tubig. At makukumpleto mo ang kaligtasan. Sabi ng Acts 13, be baptized in Jesus' name so that your sins be forgiven and you will receive power na. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang Diyos na nagpapagaling. Yung umiiyak, yung nanginginig, yan ay bautismo sa Espiritu Santo. Ang ilan, nakakadama sila ng malamig sa kanilang katawan. At yan ang dahilan kung natatanggap nila ang mga kagalingan sa kanilang mga karamdaman. Sa oras na ito, mga minamahal, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa lahat ng aking mga sasabihin. Itas yung inyong mga kamay at ipikit niyo inyong mga mata. Sabihin niyo lahat ng aking sasabihin. Sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Nagsisisi ako. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkasala. Mula no ako'y bata hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo kumana, Panginoon. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo na ang aking pangalan sa kalat ng buhay dyan sa kalangitan.
sampu ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Aming pinakamamalapis na ito yung mga anak. Tumanggap sa iyo. Tumugon sa iyong panawagan. Ano man dahil ang kanilang paglapit, tugunin mo sa iyong kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang hadlang na distansya ang makadlang sa yung pagpapala sa iyong mga anak dito. Ganapin mo sa kanila ang iyong pagkahabag. Bigyan mo sila ng kapatawaran sa pandalangin aming gilagat minababag sa Estrada Almeda. Patawarin sila sa lahat ng kanilang mga pagkasala. Gawin mo sila ito yung Christian sa isip sila at katotohanan. Isunod ang kanilang pamahalaan sa gatang buwis dyan sa kalangitan. Sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Nawa hindi una at ulit itong nagpaglilingkod. Simula pa lamang nawa tumalapay noon. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangailangan. Kung tayo may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapay ng Isus ay salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palaya siya natagawa ng kaaway. Sa oras sa pandalangin ng aming gilangat minababag sa Estrada Almeda, ay pumaminamal na mamangagaw, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, COVID-19, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness, kasaut in Jesus' name. Dengue, kasaut in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. We bind the power of darkness, pananaping palulapay-pay. Pagkababig sa Iglesia, we come to kasaut in the mighty Jesus. Kasaut in Jesus. Pagkapiling, kasaut in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating malapay noon. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Huwag magbibiro mga minamahal. Amen. Sapagkat natuloy nga po mga minamahal, hallelujah is a heavenly language. A powerful language. Amen. Ito'y pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. At po muna pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos ang ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos. To God be the glory. Tatadako na po sa ating pong announcement. Narito po ang ating pong mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy. Pangunahan po tayo sa ating pong announcement. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Jobin Ferrer. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa ating regular announcement mga minamahal na sa bawat isa sa ating buhay mga minamahal ay huwag nating kalimutan mga minamahal, ano ang bili ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda mga minamahal na tayo ay dumalo 3 times a week mga minamahal upang ang bawat isa tayo mga minamahal ay talagang makasigurado sa ating mga kaligtasan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa bawat isa, huwag nating kalimutan mga minamahal na tayo ay humayo mga minamahal dahil yan ang utos ng ating dakilang Diyos na tayo ay humayo at ibahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan kung tayo man ay may work, may trabaho, ating ibahagi ang salita ng ating dakilang Diyos at maging sa ating mga estudyante na ating ibahagi ang salita ng ating dakilang Diyos sa ating mga schoolmate, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos at maging sa lahat ng ating beloved brethren, lahat ng ating kababayan na saan man tayo dako
ng ating bansa at maging sa iba yung dagat. Napakahalaga po na inyong buksan ang pintuan ng inyong puso at tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay kahit sa saang bansa ang nandyan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. At kung kayo naman po ay malapit po dito sa lugar ng San Carlos Outreach, mga minamahal, tayo ay dumalo po dito, mga minamahal. Ang address po ng ating banal na gawain, mga minamahal, dito po sa number 157 Baybay Mamarlao along Palaming Road. Praise the Lord, hallelujah. At mayroon po tayong 3 times a week na gawain, mga minamahal. Ang schedule po ng ating banal na gawain sa araw po ng linggo, yan po, mga minamahal, ay mag-umpisa po alas 9 ng umaga at yan po ay matapos po ng alas 3 po ng hapon. At ang ating Wednesday midweek worship, mga minamahal, yan ay mag-umpisa alauna hanggang alas 5:30 ng hapon. At ang ating Friday overnight prayer, mga minamahal, katulad ngayon, mga minamahal, kagabi tayo nag-start po ng alas 9 at tayo ay matapos at alas 6 ng umaga, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at huwag po nating kalimutan, mga minamahal, 5 piso, 10 piso para sa ating TV and radio program, mga minamahal, na napakalaga na ang programang yan ay magpatuloy, mga minamahal, dahil ating napakinggan sa mga patotoo na sila, mga minamahal, ay talagang napanood ang ating banal na gawain through TV program, mga minamahal, at sila ay talagang pinagpala dahil sa kanilang mga karamdaman, sila po ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. At huwag nating kalimutan, mga minamahal, na manood sa ating PTV 8, mga minamahal, araw po ng Sabado. Yan po ay mag-umpisa po ng alas 10:30 at yan po ay matapos ng alas 12 hating gabi. Praise the Lord, hallelujah. At iniimbitahan po ang bawat isa na mayroon po tayong Bible study, mga minamahal, sa lugar po ng Barangay Tubag, sa residence po ng ating beloved sister Martha Tamundong. Yan po ay mag-umpisa po alauna o alas 2, I should say, at matapos ng alas 5 ng hapon. At maging sa Barangay Kalumbuyan, mga minamahal, mayroon din tayong Bible study. At kung wala po tayong ginagawa, ito ay tayo ay sumuporta, mga minamahal, dahil ito ay gawain ng ating dakilang Diyos. Ang umpisa po ng Bible study natin ay mag-start po ng alas 2 hanggang alas 5 ng hapon. Praise the Lord, purihin ang ating dakilang Diyos. At sa mga nais pong magpa-counsel, mayroon po tayong counseling sa ating beloved brothers po. Mangyari po na kayo ay lumapit lamang po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Bubinir. At sa ating beloved sisters naman po, kayo ay lumapit lamang po dyan sa information sa ating beloved sister Ate Bays. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. At after po ng closing prayer, mayroon pong practice ang beloved adults choir, and to be followed by youth choir, mga minamahal. At after ng closing prayer, mayroon po tayong lehans, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. Atin mo sabay-sabay na palakpakan na may galak ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung mayroon pa po tayong additional
announcement po. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo mga minamahal ay dako na po sa closing prayer. Tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos sa tagumpay ng ating magdamag na pananambahan. Praise the Lord, hallelujah, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother John Aquino. Praise the Lord, hallelujah.